Minsan po pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay si Bersigat. Ngunit bako natin pinungkatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus. And double honor, double paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus, sa ating kagalang-galang balings na Pastor Willie Alameda Bersigat, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Colmon Alameda Bersigat, at sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal na kailanman ay hinding-hindi natin makakalimutan. Bersigat, sa kanilang mga pagtuturo, pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa banal na gawain ito, Bersigat, dito po tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamamalapay Jesus at sa ating pagdalo ng pagdalo, Bersigat, na rin maminamahal, tayo pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas ang bigat ng problema, at sa mga gusto, tayo pinagpapala na ng ating pinakamamalapay Jesus. Bersigat, at nagpapabot dito yung maminahal ng magandang gabi na po to the whole family of Albedo children. Bersigat, sa lahat po ng ating mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved elders, sa lahat po nating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordin Pachico Bubunyir at katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sister Divine, Bersigat, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kabilang ating mga beloved pastoral workers, Bersigat, sa lahat maminamahal ng ating mga ginagamit sa dulang ng ating malapay Jesus, help of the church, sa mga choir, sa ating mga beloved instrumentalists, maminamahal, maging sa lahat ng ating mga kapatiran datihan man baguan, Bersigat, maging sa lahat maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus, Bersigat, maging sa lahat maminamahal, nakantabay po sa ating YouTube, sa Facebook, maminamahal, sa live streaming, maminamahal, live webcast, Bersigat, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, especially sa mga baguhan po na nanood po ng maminamahal na idinadagdag ng ating pinakamamalapay sa mga nanonood maminamahal sa ating banal gawain sa lugar na ito. Nanonood po kayo dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa Bersigat at narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan na muli tayong magpupuri maminamahal ng mga masyang awitin at mga mulumanay na awitin. Bersigat, sa bagay na yan, ating pong inimbitahan ang pinakamadami sa balapresensya ng ating pinakamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat pananampalataya po natin. Bersigat, narinig po maminamahal sa pagpatuloy mong gawain, masaksin niyo rin po ang mga pinagpalang mga kapatiran na maghahayag ng kanilang mga buhay ng patutuo kung paano po kumilos ang ating malapay sa kanilang buhay. And Bersigat, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas sa bigat ng problema, sa mga oras sila pinagpapala ng ating malapay Jesus, sa portion po ng pagpapatutuo, maririnig niyo yan. Bersigat, sa pagpatuloy mong gawain na rin po, maminamahal, ang mga pinagpalang mga awit sa ating pinakamamalapay Jesus, simula sa ating beloved youth and single choir, ating mga beloved adult choir, maminamahal, vice versa, maminamahal kung sino pong mauna sa kanila, at muli po nating dadamahin ang pinakawalis at banal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Bersigat, at sa pagpatuloy balgawain na rin din po maminamahal ang pinagpalang mga ngaral, maminamahal na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob natin ng ating mga kasumbagit handog. Bersigat, dito maminamahal, lahat ng mga Kristiyano, dito sinusubok ng ating pinakamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat, maminamahal ang pag-ibig natin sa ating pinakamalapay Jesus at ang pinangako natin malapay sa travel blessing, ang pagpapala ludigit, ang pagpapalang spiritual. Bersigat, ang huli, maminamahal, yung pangangaral banal salita ng ating malapay Jesus. Bersigat, kung sabi ko nga maminamahal, sabi ng bang lingkod, maminamahal, kung tayo literally kumakain ng mapagkain na nakapagpapabusog ng ating physical pangatawan at lumalakas tayo, Bersigat, kinakailangan din po na maminamahal, kumain din po tayo ng maminamahal salita ng Diyos. Ang pagkain salita ng Diyos, yung ating pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating pastoral house, hindi lamang po dito sa ating chapel, maminamahal, ating pinagsasambahan, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, ipinamumuhay po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Bersigat, yun po yung pagkain espiritual. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus, na sabi pa ng ating malapay Jesus, na wag daw natin pabayaan natin pagkakatipon na kagaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, natin mamalas na malapit ang araw. Ito yung araw na pagbalik ng ating pinakamalapay Jesus. Bersigat, at mga Kristiyano maminamahal, ay dito talagang pinagpapala ng ating malapay sa kanyang banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si Bersigat, at sa mga orso, bagamat ang iba maminamahal ay narin na pagod sa kanilang mga gawaing sa kanilang mga tahanan, Bersigat,
Ngunit maminumhal, sa mga oras to ay pinag-uutos ng ating malapay Jesus na tayo mag-overnight. Maminumhal, yung magdamagang pananalangin sa ating pinakamamalapay Jesus. Embrace God. Sabi nga ng mga ngaral, maminumhal, kung ating mapaglabanan, ating antok na diwa, maminumhal. Ito'y katumbas po, maminumhal ng sabi nga tatlong araw na pag-aayon o nakapangyarihan na manggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Embrace God. Upang sa lahat ng mga maminumhal na gawa ng kaaway, maminumhal sa ating pamumuhay sa labas, maminumhal, makasalamuha tayo maminumhal ng mga tukso, gawa ng kaaway, maminumhal, mapaglabanan po natin dahil may kapangyarihan tayo na nanggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Embrace God. Sa mga oras na maminumhal, hindi ko masyadong kapahabahan, maminumhal, maliwanag po sa ating pag-MC, maminumhal, tayo po na mag-start na, maminumhal, at tayo muling umawit sa ating pinakamamalapay Jesus. Bago tayo mag-start, maminumhal, magbukas po tayo ng taimtim na pananalangin sa ating pinakamalapay upang samahan sa patubayan tayo ng ating pinakamalapay sa ating bawat isa sa gawa sa kanyang banal na gawain. Praise God. Sa morso, maminumhal, hiniling ko po sa lahat ng mandar ito, tayo po tumayo, maminumhal, ang iba'y lumuhod. Praise God. At magtaas po na tayo ng ating mga kamay bilang tandang pagsugo sa ating pinakamalapay Jesus at malalangin tayo ng taimtim sa ating pinakamalapay. Praise God. Manalangin tayo, hallelujah. Dakilang pagpala po ng Ama, Diyos, at porsyal kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras no, sa malahating pagdating ng mga kapatiran na pinag-angatan po sa kanilang paglalakbay. Maraming salamat po mula pa Jesus at narito kami ngayon sa Balarpan. Kami nagkasama-sama, nagkatipon-tipon, napapagumbaba, may nagkabaga pa sa pagkulang, pagkakamali. Sama kami na nga sumpuan ng bawat isa nagkulang, nagkasala, patawarin mo kami, mula pa Jesus, sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalain po namin sa pangkalatang panalangin po. Namin kagalang-galang balins na Pastor Willie Sabida, mula pa Jesus lang sa po ang balagawain sa iyong pag-MC, upring prayer, pagawin ng Madiyopos ng Salimsong, sama mo kami, mula pa Jesus. Ibuhos sa yung pinakamanamit sa malaprasin sa aming galitan. Na rin, hallelujah, sama mo kami, malapayin sa hallelujah. Unite mo lahat ang tatay sa iyong banal. Pagpagitong ito, malapayin sa bilang daluyan, yung Santong Espiritu, malapayin sa hallelujah. Narinig po lang, isa mo malapayin sa hallelujah. Ang mga pinagpalang mag-ahayag ng kanilang mga buhayin patotoo, maminumhal. Na rin, malapayin sa hallelujah, hallelujah, ko pumibigay ng kanilang mga buhayin na patotoo. Paano ka kumilos kanilang buhay na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa mulubang makaramdaman, doon sa bigat ng problema, sa moros at pinagpapala mo sila ng triple blessing, lalo itong papalang spiritual, upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin, nanonood po namin, live webcast sa moros, sila rin po yung makumberte, itong mayroon pong mga banal gawain, malapit po sa kanilang sila dumuroon, at sila yung makapiling sa paglilingkod sa iyo. Malapos na rin, lang isang rin po mahal pa yun sa hallelujah. Ang mga pinagpalang mga awit simula sa ating mga beloved na adult choir, ating beloved youth and singles choir. Malapay sino pong mauna sa kanila, kanilang iaalay ang mga paboring awit sa iyo. Malapay sa rin, unite mo, malapay sa pangmuling daluyan na yung matamis sa balapay sa aming galitan. Na rin doon lang isa mo rin po pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob na aming mga kasabwakit. Handog, malapay sa rin, hallelujah, upang sa lahat ng paghinig, malapay sa mahipong kanilang puso, lalo sa mga datihan na rin hindi pa po na nakasunod sa bagay na ito, sila rin po mahipong kanilang puso upang sila pagpalayan ng triple blessing. Lalo di kitong pagpalang spiritual. Lang sa mo rin po ang huling YouTube gawain, ang paghangaram ng silta kung bibigay mensahe ng pag-aaral namin sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay sa iyo. Sama mo kami, malapay sa iyong banal gawain sa simulayan ka sa matapos, nataglayan kalakasan na nagbumula sa iyo, malapay sa paano mo kami iningatan, pinarating mo hatis will gawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin, hallelujah. Nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras to, lalo sa mga kapatiran po namin maglalakbay, magagaling pa ng malalayang lugar, may mga dalang sasakyan, ang iba'y naglalakad, ang iba'y namasahero, malapay sa sama mo, yung mga anak, malapay sa makarating sa iyong banal gawain na taglayang kalakasan na nagbumula sa iyo, malapay sa sama mo kami, malapay sa sama-sama po sinasaway, lahat ang urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin, naming kagalang-galang balins na Pastor Willie Sabida, abayan nyo cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras na tayo muli magpuri sa ating pinakamamalapay, praise God, hallelujah. As we got a made spirit work within us, as we got a baby glorify your name, knowing where my heart begin to worship, will be blessed because we came.
will be blessed because we came. As we God obey in spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that our heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, as we God obey yung Spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that our heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love who belong never ceases. His mercies never come to an end. There are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami sama-sama, tumigilis ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin isinulhal. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamali. Biyaya niya hindi nagwawagas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus. Oh, how what day that sweet, oh sweet, where
will I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what be that sweet, oh sweet where will I obey? I live for those Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick old and sweet and once I go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, it's everything to me. How do sick old and sweet and once I go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. How the sick old and sweet and once I go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, see walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. Don't storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, it's a faithful friend, hanging out on Him to the very end. Don't storm louder against the sky over the heavenly realm. Hallelujah. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, He won't alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. Don't stop louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend,
a faithful friend. I can count on him to the very end. No storm louder in the sky over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y manatili sa habang panahon. Kay Kristo'y manatili kahit kailan. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and gives me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had to be sweet, saved by waving soul, and thought but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, He had been sweet, saved by weary soul. Lord,
But Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. How it's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm wasted, hallelujah. Satan came to me, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly brings the gospel through. Ooh, said you must repent down to our salvation. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood of wool, Satan came to me, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Be you wonderful hands on the prairie. Lord, you for the mountain, raise up the mountain. Lord, give your mighty hand on me. You that's the clouds, better rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds to give us life bountifully. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Certainly, you that's the clouds, better rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds, give us the light bountifully. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Certainly, you lay your hand, my Lord, on her rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you've voted power, raise up the mountain. Lord, give your mind hand on me. You that's the love, better rain. Rain you made at sea. From the sea for the clouds, give us light of thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your hand, mighty God of thee. Your conditions from ages back, and now He touches me. Jesus, there's Jesus,
promise to God who's people, Jesus, there's Jesus. The promise to God who He, holy, holy is your name, mighty God who He. Your conditions from ages back, and now He touches me. With Jesus, there's Jesus. The promise to God who's people, Jesus, there's Jesus. The promise to God who me, there's happiness within my soul. For God has chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. With Jesus, there's Jesus. The promise of God who's people. With Jesus, there's Jesus. The promise of God who me. I don't have to hold the light and the top my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. Being that I want you, and I'm worthy. Who just lead us on in heaven, close to you. I don't have to hold the light and the top my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. Being that I want you, and I'm worthy. Who just lead us on in heaven, close to His Lord. Oh, gracious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be at His will, you and I. But if you can do, it's what I have you do. Oh, oh, they will lead us on in heaven close to you. And the house too long ago, I got a question. As time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking humans, Lord, please save me. Who just lead us on in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be at His will, you and I. But if you can go, this is what I have you do. Oh, oh, they will lead us far in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be at His will, you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, oh, they will lead us far in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, oh, they will lead us far in heaven close to you. Why complain about the goods and
you choose. Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no hope? Why complain when you have one of your own? But just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you lose? Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Because the love the world that it be said, those you ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. Because the love the world that He gave His Son, those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live up my soul. And to the old Lord, who will live up my soul. Yes, so my God, I trust in Thee. Who be the patient and is triumph over me? Yeah, not to wait on the patient. Yeah, not to wait on the patient. Yes, so my God, I trust in Thee. Let me be shared in triumph over His Lord. Hallelujah. Show me Thou ways, so Lord. Teach me Thy paths, so Lord.
Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace, let my aim's fire over peace, Lord, hallelujah. Remember now that since of my youth, remember that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace, and its fire over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise and whole. Oh, the beaten side, who let it go, it must find go. Oh, sweet was and honey, heading high and go. Dance, dance to the Lord our pride, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light leading the eyes. Oh, the beaten side, who let it go, it must find go. Sweet was and honey, and honey go. Oh, the beaten side, who let it go, it must find go. Oh, sweet was and honey, and honey go. The fear of the Lord is sleep, enduring forever. The just sweet of the Lord our dream, in righteous of the cattle. Oh, the beaten side, who didn't go, he once might go. Oh, sweet was and honey, and honey go. Oh, great is the Lord, and greatly to be praised, and sitting over God, in the mountain of holiness, beautiful celebration, the joy of God who heard. It's on side of the Lord I see, oh, great He's the side of the Lord I see, oh, the great King. Who great is the Lord, and it's great thing to be praised, and sitting over God, in the mountain of holiness, beautiful celebration, the joy of God who heard. He's the side of the Lord I see, oh, the great King. He's the side of the Lord I see, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. Let blessed be His glorious name forever and on. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want
blessed be stone stable heaven, and let the world be filled with His glory. Amen, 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 amen. He will to my words, oh Lord, consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Gratitude will I pray, my voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning, light to read my prayer, and to Him and will look high. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep for Himself. Yet such sheep for Himself. Be happy, oh hallelujah, and with your spirit within me, create me happy, hallelujah, with your spirit within me, Lord, hallelujah. Oh, cast me not away from Thy presence so long, and take the light of the Holy Spirit for me. Restore unto me the joy of my salvation, and with your spirit within me. Sang pusong naman sa akin ay ligay, binigyan mo ng mga damdamis, Lord, hallelujah. Sang pusong naman sa akin ay ligay, binigyan mo ng mga damdamis, Lord, hallelujah. At siyong harapan, huwag mo ako maalisin. Ang Espiritu Banal mamaghariin sa amin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo ang gawin mo naman. Siyong harapan, huwag mo ako maalisin. Espiritu Banal, maghariin sa akin. Hanggang nakatulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo ang gawin mo naman.
magmula ng Israel, hallelujah, makilala ka. Ang buhay ko'y handong siya, magmula na tanggapin kita. Ang buhay ko handong sila. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong hinago. Bilangan Israel, Panginoon, magpiling ko ako sa'yo. Gamitin mong Israel, patutuo sa dakilahan. Pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakilahan, binigyan pansin ang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilangan di Israel, Panginoon, magdilig ko ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakilahan. Pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakilahan, binigyan pansin ang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan paman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan paman. Diyos purihin ka, O Diyos purihin ka, Diyos na dakila, O Diyos na dakila, hamang-hamang-ha ang iyong mga gawas. Lord, tayo'y niligtas at tayo'y dinubos
sa pamamagitan ng handa niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ng pamahal. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailan pa man. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, simula ng pera, di ba laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may kasagutan. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nagkikita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahala. Isulod halun, kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos natin. Salamat. Hindi po tayo ng magkakapatid upang magkasama-sama. Kapatid, kahit may problema, say wala ng pera, di man laging masaya. Ganyan nga ang buhay na kay Jesus, laging may kasagutan. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga, tayo'y nagbabatian. Di nagkikita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos na ating Ama sa langit. Hindi mo niya tayo magkakapatid upang magkasama-sama. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang kumaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking tanggay. Sinikap kong lutasin ko, ikaw tunay. Iyong sama ka, buhay ko'y kumanda. Binigyan ko ng kulay, pinusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin, tumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumay iyong bitawin. Kaya ang awit kong ito'y halik sa'yo. Binigyan ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pang-ibig, Lord, hallelujah, ng pagpupuri, pasasalamat sa pang-ibig mo. Oh, ang
aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Susikaw ang nagdim ng gabay. Binigyan mo ko ng hawit, hawit ng buhay. At ang lumang iyong pinawin, kaya ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ko ng hawit, hawit ng pag-asam, ng pag-ibig is Lord, hallelujah, ng pagpupuri sa salamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ko ng hawit, hawit ng buhay. At ang duman iyong pinawin, kaya't ang hawit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, Lord, hallelujah, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. O aking Jesus, huwag ka nang pangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat di ay may at may ipamamana sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagka siya nangako, hindi kanya hiwalaan. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at luwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawing sa'yo. Ngayon nakakagulo, laganap na sa aring paligid. Pangamba'y dumatali sa puso, linis siyang napisal. Hallelujah. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Pananampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kaya, daghila mo, inibig mo ang
Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may kakanti ko? Ang araw ay napagkalapitan, iyong gugunitan, at aming ka nang makikita. Tayo'y magsama-sama, lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may kakanti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyayang binigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay hila mo, ibibig mo ang katulad ko, ano ang may kakanti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may kakanti ko? Ang araw ay napagkalapitan, gabi yung kukunita, at aming ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may kakanti ko? May gala, may duwa, siya sa piling ng Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho, iyawi siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahin ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog ka ay kapayapa, handog ka ay kagalakan, handog ka kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng puri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasamang sulhalin ay para lang sa Kanya. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kalakasan, handog ka ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, ang awit ng pasambahan ay para lang sa Kanya. May gala, may duwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho, may awit, may siya sa pagpupuri para sa Diyos. Ang puso, pinagpalan niyang lubos. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay kalakasan sa bawat puso't nagpamagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalakasan, handog niya sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasambahan ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo,
O Diyos sa buhay ko. Hanggang lang ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, pangalan ko'y dadakilain. Lang sa iyong may hawig, awit ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasang, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, ang pangalan ko'y dadakilain. Lang sa'yo may hahawig, awit ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasang, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupuri, ang pangalan ko'y dadakilain. Walang sa'yong may hahawig, awit ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasang, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasang, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, tawinan ka ng may tuwang. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magpapago, sa kapangyarihan ko, tayo'y ay lubos na magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may tuwa. Yes, Lord, hallelujah. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magpapago, sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na tiniwala. Tayo'y kanyang
papuri siya. O kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay hahawin ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Lampawan tayo sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Lampawan tayo sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. O kay sarap talagang magbuhi sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ihahawin ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Lampawan tayo sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Lampawan tayo sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko nawawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y ibig ko ni kaya. Di ko kayang isipin, hindi kayang saklahin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipihan, ako'y may lalapitan. Ikaw ay susan, aking sandigan, hindi mo ko pinapayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sulahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanahising kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanahising kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa
di pasalamatan na. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang namahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Mga labi ko, Diyos, sa'yo naari. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Yes, Lord, hallelujah. Mga labi ko, Diyos, sa'yo naari. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Aking kamay, itataas ka, pangalan ko'y luwalhati. Sapagkat ikaw, O Diyos, dakila. Napakasiyang magbigay papuri. Yes, Lord, hallelujah. Labis na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tudugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Tatas ang pangalan mo, magpakailanman, magpakailanman. Sa taglayong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis ko tuwang. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, dakila. Napakasiyang magbigay papuri. Labis na lang nararamdaman. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Pupurihin ka sa bawat tudugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo, magpakailanman. Napakasiyang magbigay puri. Labis na lang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tudugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo, magpakailanman. Magpakailan, purihin ka. Purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Yes, Lord, hallelujah. Kaya purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, hey! Magkasakit, pinangalig na pinakain. Mga pilay pinalahan, nakakita ang mata mula. Masasamang espiritu pinalayas. Kaya purihin ka, purihin nga, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa
sa pagpupuri di kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, O Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay hinubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay, ibinigay kami yung pinagpala, pagkat kami nagtiwala sa salita mo, aming Diyos dakila. Kaya purihin ka, purihin ka, O Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa pagpupuri, di kami mapapago. Halina't sama-sama tayo'y umawi na magpuri sa habang buhay. Kasi ang tunay, Lord, hallelujah. Halina't sama-sama tayo'y umawi na magpuri habang buhay. Kasi ang tunay, purihin ka, Diyos, purihin ka, O Diyos. Lagi itataas ang pangalan mo hanggang wagas. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri habang buhay. Kasi ang tunay, halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay. Kasi ang tunay, magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iuksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iuksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man, tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man, tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay daramang sa mukha hawak? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang daramang sa mukha hawak? Daramang sa kamay, daramang sa isip, daramang sa
sa buong katawan. Di ba ang hangsay buhay? Di ba ang hangsay buhay? Di ba ang hangsay buhay? Nadaramang sa buong katawan. Nadaramang sa kway, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. May kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso. Magmula ng kagabi si Jesus doon, may kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso. Mula ng kagabi si Jesus doon, may kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso. Mula ng tagapin ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-kamang kaniyang gawa. Sinagad kong babalik dito upang tayo'y kukunin niya darating. Kahiyang sa kalangitan, doon sa buhay na wala kang. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-kamang kaniyang gawa. Hinangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at darahitan. Sa kahiyang, sa kalangitan, doon sa buhay na wala kang. Sensasay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sensasay di nagbabago, walang kan magpakilan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the church that the Lord is. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the church of the living God. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the church of the living God. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus' name, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the name of Christ Jesus, we who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have show victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song and for me. Victory, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving. That's the Holy Ghost upon, giving me life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so holy, oh, my beings and my beings and my beings. It's so holy, oh, my beings and Jesus, my beings and hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's my being, my soul. Singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. And something pumping, pumping. It's my soul. And singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. And something pumping, pumping. It's pumping, my soul. And singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. It's something bumping, bumping. It's bumping, bumping, my soul. And singing and shouting, oh Jesus, save me. People understand Jesus, save my soul. It's something bumping, bumping. It's bumping, bumping, my soul. Singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. It's something bumping, bumping. Bumpy, yes, bumpy, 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 my soul. You're singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. Something bumpy, bumpy, yes, bumpy, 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 my soul. You're singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. There's something bumpy, bumpy, yes, bumpy, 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 my soul. You singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. There's something bumping, bumping, bumping. Yes, bumping, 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 my soul. You singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. There's something bumping, bumping, bumping. Yes, bumping, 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 my soul. You singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some
people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, bumping, yes, bumping, bumping my soul. I'm singing and shouting, oh Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, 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 yes, bumping, bumping my soul. I'm singing and shouting, oh Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, bumping my soul. Yes, bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, oh Jesus save me home. People understand, Jesus save my soul. There's something bumping, bumping, bumping my soul. He's the King, oh He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, at ito na sa may mahal, natatapos ating papuring masayang awitin sa ating mga lapang praise God, at bidadako na sa ating balmanin awitin, at sa mga oras to, tayo magpatuloy na, binibigyan pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother June Tumangdon. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved elder. Yan Aquino sa pangungano po sa ating pong joyful na awitin. Purihin natin tigilang Diyos. Tayo pinarako po sa ating pong malumanin na awitin. Bago pong lahat, tayo po magkaisang manalangin. Dumulog sa trono ng biyaya natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo po magsumam. Nakilala mo pagpalang Ama, Diyos na nasa langit, Ama naming banal, mahal na Panginoon Jesus. Purihin ka, O Diyos, sa iyong kagandang loob kabutihan, sa iyong mga pagpapala, pag-ingat, paggabay, O Diyos. Mahal na Panginoon, harito po kami muli, O Diyos, hallelujah. Upang kami po, O Diyos, hallelujah, mag-alay na aming papuring awitin, namang banal, O Diyos. Igawad mo sa amin, mahal na Panginoon, ang saganang pagpapala, mahal na Panginoon. Patawanan yung bawat sa amin, mahal na Panginoong Jesus, sa aming mga nagawang kalikuhan, pagkakasala, sa aming mga karumihan. Sa mga kami nasumpungan, mahal na Panginoon, aming mga sarili, di namin nabantayan, mahal na Panginoon. Kami nagkasala, mahal na Panginoon, nagkamali. Sa mga sandaling ito, Diyos, sa aming pagpupuri, mahal na Panginoon, kumilos ka sa aming kalagitnaan, O Diyos, ipadama mo sa amin, O Diyos, ang mahal na presensya, naming kalakasan, mahal na Panginoon, sa spiritual na buhay sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Huwag mong ikiling yung pandinig, O Diyos, mahal na Panginoon, sa aming mga papuri, O Diyos, sa aming mga kapatiran, mahal na Panginoon, naroon pa sa daanan, patungo sa ibang gawain, O Diyos. Narito, mahal na Panginoon, pa kami po, Diyos, ay magpuri sa magdamagang gawain, mahal na Panginoon, ingatan mo po ang aming mga kapatiran, patungo sa ibang gawain, at maging po, mahal sa aming mga kapatiran, narito na, mahal na Panginoon, hallelujah, gabayan mo ba sa amin, ipadama yung banal presensya, O Diyos, hallelujah, sa pangkalahatang dalangin, mahal na Panginoon, ang iyang tanglangisan, ang aming dearly beloved Pastor Evangelist Will Estrada, mahal na Panginoon, hallelujah, aming sinasaway ang lahat ng uri ng hadlang sa aming pagpupuri sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen, hallelujah.
pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko. Amen, hallelujah. Sa paglilingkod sa'yo. Salamat, Ama, hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin. Hallelujah, hallelujah. At ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos. Hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos. Hallelujah. Puri ka malapag sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. O salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtutuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin, hallelujah, na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, hallelujah, ang mga kahinaan ko'y pawin. Ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung di ko man magawa gawin na kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan, o nasa akin.
O sana ako'y patawarin. Hallelujah ka ba, Panginoon? Ang mga kahinaan ko'y pawin. At ang pag-ibig ko'y manatili nasa akin. Hallelujah, puri ka ba? Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan. Di mo ako pinababayaan, di man lang iyong iniwan. Hallelujah, purihin ka dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Hallelujah. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking nadarama kahit ako'y binibigo mo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Minsan pa, hallelujah. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko mamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumaramay. Buhay ko'y kulang pang ialay sa'yo, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mabilang at matandaan ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay, nasa aking paglalakbay. Kalwalatian mo ay aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay, nasa aking paglalakbay. Kalwalatian mo ay aking matanaw. Hallelujah, hallelujah. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamanghas sa biyaya mong bigay.
kapag ako'y nalulumbay. Kausakin ang siyang dumaramay. Buhay ko'y kulang pang ialay sa'yo. Sa kabutihan mong ibinigay, di ko mabilang at matandaan. Ano ang nais mo at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Minsan hallelujah, o masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalatian mo yayaking tanaw. Hallelujah, hallelujah. O masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo yayaking matanaw. Hallelujah. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noong nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago ba? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo ay nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Hallelujah, puri ka malabangin. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Hallelujah.
Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakahit. Iyong-iyo ang puso ko sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagpapait. Iyong-iyo ang puso ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Saan man ako'y lagi kong kapiling. Iningatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang daramtin ay bigay mo din. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan. Puri ka mahal ang Panginoon, hallelujah. Awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Turuan mong ako ay lumakad, hallelujah, berikan dakilang Diyos, hallelujah, na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, hallelujah, hallelujah, nais kong ika'y awitan. Awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Hallelujah.
hallelujah. Nais kong ikayawitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ako'y lagi kong kapiling. Pwede ka ba ng Panginoon? Iningatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang darating ay bigay mo rin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan. Awitan namin kayo, Diyos. Hallelujah, hallelujah. Awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang napagmahal, nais kong ika'y awitan, salamat, ihahandog ang aking buhay. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habag. Buhay ko ay kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't tumaramay. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan. Para bang ang naigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat, ako ay niligtas. Ang pangako niya'y hindi nahihiba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan. Para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat,
nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Hallelujah, hallelujah, wala pang hallelujah. O biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat, ako'y ay niligtas. Ang pangako niya'y di nagbibigay, di tulad ng iba. Kailan pa man, who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my heart? Who am I that the bright and morning star would chose to light the way for my ever-wandering heart? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am the flower quickly fading, have today and gone tomorrow. A wave that's in the ocean, a fever and the wind. Still you hear me when I calling, or you cast me when I calling, and you told me who I am. I am yours, I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look at me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that cleansed the sea would call out through the rain and calm the storms in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because what I am done, but because of who you are. I am the flower quickly fading, her today and gone tomorrow. A wave throws in the ocean, a vapor and the wind. Still you hear me when I calling, Lord, you cast when I am falling, and you told me who I am. I am yours, I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my heart? Who am I that the bright and morning star would chose to light the way for my ever-wandering heart? Not because of who I am, not because of what I've done, not because what I am done, not because of who you are. I am the flower
flower quickly fading, hurt today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, I'll be forever wind. Still hear me when I'm calling. Lord, you curse me when I'm calling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. I am yours. To worship you, we give your love. To you and morning star, only you will shine forever, always in our heart. We will know, we will love you made. As an everlasting band, you will not break. To worship you, we give your love. To you, a morning star, only you will shine forever, always in our heart. We praise you, Lord, for we know it's promise that you made. As an everlasting band, you will not break. Ooh, long ago, you became for me a shelter from the storm. I remember, Lord, how hard it was for me to come back home. Jesus, with His breath I think I can truly say how much I love you through the good and the bad, the happy and the sad. We will survive, you and I. Much more than a friend, till me till the end. To worship you, we give your love. To you, a morning star, only you will shine forever, always in our hearts. Bless you, Lord, for we know His promise that you made. As an everlasting band, we will not break. Ooh, long ago, you became for me the shelter from the storm. I remember, Lord, how hard it was for me to come back home. Oh, Jesus, with His breath I think I can truly say how much I love you through the good and the bad, the happy and the sad. We will survive, you and I, much more than a friend, till me till the end. When I look into your holiness, when I gaze into your loveliness,
when all things that surround me become shadows in the light of you. When I found the joy of reaching your heart, when I feel become enthroned in your love, when all things that surround me become shadows in the light of you, I worship you, my Lord. I worship you. The reason I live is to worship you. Oh, I worship you, oh Lord, I worship you, the Lord, hallelujah, hallelujah. The reason I live is to worship you. When I look into your holiness, when I gaze into your loveliness, when all things that surround me become shadows in the light of you. When I found the joy of reaching your heart, when my will become enthroned in your love, when all things that surround me become shadows in the light of you. I worship you. You worship you, hallelujah. Oh Lord, I worship you. Oh Lord, the reason I live is to worship you. Oh Lord, I worship you. Oh Lord, I worship you. Oh dear Lord, the reason I live is to worship you. I worship you, oh Lord, I worship you, oh dear Lord, hallelujah, hallelujah. The reason I live is to worship you. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. Give thanks
with a grateful heart. Oh, give thanks to the Holy One. Oh, give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks with a grateful heart. Oh, give thanks to the Holy One. Oh, give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks, give thanks, give thanks. Hallelujah. You are my heaven, always forgiven. I'm in love with you. You put together my love forever. I will live for you. I was in pieces, sprinkled with praises until you came. Now I live only to simply to worship your name. Well, I waited so long, now I see you belong. I'm not loving you. You took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the whirlwind that is spinning round. You stopped the spinning, gave a beginning from solid ground. Now love has purpose, love that the circle since I found you, Lord. I'll use forever, take me and never let me leave your word. Well,
waited so long, now I see you belong. I'm not loving you. You took me some years since I made and some dirt, but you pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong, and not in my heart. And I wonder why I didn't love you from this time. Now it's all so very clear. Why am I standing here? Everything's in black and white. Sometimes see your light. Well, I waited so long, when I see you belong, I'm not loving you. You took me some years and some pain and some dirt, but you pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from this time. I just loving the Lord more than anything else that I do. I just loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music, and now I sing your God. All praise look for me, because just loving the Lord more than anything else that I do. I am blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give in your life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give Him my life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my brothers? I am blessed, I'm blessed, I'm blessed. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, there's no doubt about it, it's everything I wanted anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, there's no doubt about it, it's everything I wanted anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, it's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. That is my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gave me dance for joy. Yes, that's a wondrous thing. I know that Jesus Christ is the King of Kings, and the sons of God believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. Oh, this my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. That is the Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. All living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly love is no life I know what Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy the Jesus within. He make my heart sing.
Walking in Savior's faith, happy in the modern day, living for Jesus my King. Ride the pathway for victory, ride the pathway today. If you keep your still rejoicing as you travels on life's way, and let the doubt move out, and let the proof look in, and let the song ring out, and let the joy begin. For without your God, you are sure to win. Guide the pathway today. Give me all in my life, keep me burning. Give me all in my life, I'm praying. Give me all in my life, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the Kings of Kings. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. But Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. Oh, Jesus is bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. So It's bubbling up inside, it's all over me, then it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, Jesus made me whole. Some people don't understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ang Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinakamalas sa pagbuburi, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, Kabuboy Nir, ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga tulot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Almeida. At ganoon din sa ating mga mahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Vinesir. At ganoon din, hallelujah, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. At ganoon din, hallelujah, ako bumabati sa ating mga mahal na kapatiran, hallelujah,
sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po minamahal sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Lubos po tayo muling pinagpala ng dakilang Diyos, muling pinagkatipon, hallelujah. Na lubos sa pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon dahil sa grabing pagpapala na patuloy pinagkakaloob sa bawat sa ating minamahal, hallelujah. At ngayon tayo nagkatipon muli upang ating purihin, sambahin sa Espiritu at katuwa na ating dakilang Diyos. Talagang tunay ito isang grabing pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isang dakilang pagpapala naman, ibubuhos ng dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah, talagang dapat natin pasalamatan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At minamahal, hallelujah, para po sa ating mga minamahal na bisita, tayo po minamahal na kung saan idadako na po sa mga pagpapasalamat, mga buhay na patotoo ng mga pinagpalang anak ng Diyos, hallelujah, na kung saan ay ito yung mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano na lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na kung sa minamahal, hallelujah, dati minamahal ng aming mga buhay, nandoon sa minamahal sa grabing kaguluhan na buhay, miserableng buhay, hallelujah. Nandoon minamahal talagang walang direksyon mang buhay, talagang walang kulay ang buhay, hallelujah. Talagang ang iba sa amin minamahal, hallelujah, talagang nandoon nagpapakamatay na lamang dahil sa frustration sa buhay minamahal. Nandoon minamahal ang iba, nag-aantay na lamang ng kamatayan sa grabing karamdaman. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil buot na makilala, hallelujah. Tunay naman mahal, talagang nagbago ang buhay ng mga anak ng Diyos, hallelujah. Nandun maging karamdaman, hallelujah, na mamamatay na lamang, muling binuhay at lubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At maging sa mga minamahal na bisita, maging sa mga tatayo po dyan, lahat po yung minamahal ay talagang hindi po yan scripted, minamahal. Yan po ay talagang hindi po yan drama-drama na mahal. Bagkos yan po ay mga ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Buhat nung masumpungan, buhat nung sila masumpungan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang sila lubos sa pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At mag-isa rin mga minabad webcast viewers, hallelujah, talagang kung inyong lubusan talagang gustong malaman kung ito'y sa katotohanan ng mahal kayo mag-observe o kaya tanggapin niyo na po ang ating pinakamamahal na Panginoon kayo magpabautismo upang kayo mismo magpasalamat sa Diyos. Kayo ang tatayo dyan upang purihin, pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah. Ating pong pinaghahanda, sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po formal na buksan ang mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Atin po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo sa ating mga beloved brothers. Hallelujah. Atin po pinaghahanda ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Pangalawa po ang ating beloved brother Arnel Nodado. Pangatlo po ang ating beloved brother Michael Fernandez. Pangapat po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Panglima po ang ating beloved brother Jun Sabangan. Pang-anim po ang ating beloved brother Romel Morante. Pang-pito po ang ating beloved elder. By the way, minamahal sa kanila pong portion na po. At sundan po din po siya ng ating beloved brother Peddy Castillo. Ating beloved brother Gerson Marquez. At ang panghuli po ang ating beloved brother James Milan. Sa ating mga beloved sisters naman po ang ating beloved, una po ang ating beloved sister Norma Binuan. Sundan po siya ng ating beloved sister Jonel Milan. Pangatlo po ang ating beloved sister Percy Benitez. Pangapat po ang ating beloved sister Martha Tamondong. At ang ating beloved lima po ang ating beloved sister Princess Joy Solomon. At pang-pito po ang ating beloved sister Arma Milo. At ang pang-walo po ang ating beloved sister Nida Bapuyag. At ang pang-siyam po minamahal ating beloved sister Ashley de los Santos. Amen, praise the Lord. Ito po mga minamahal natin mga kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binuan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po mga minamahal.
ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang, minamahal magulang sa Panginoon, sa mga turo at aral, minamahal at kagalang-galang Pastor Willie Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal, beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa buong angkan ng beloved Almeida family, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Bowen, sa kanyang minamahal na anak, Sister Vice Near, beloved pastoral workers, beloved elders, at ganoon din po sa inyo, minamahal na kapatiran, datihan man, baguhan, bisita. Praise the Lord po, mga minamahal. At muli po ako magpupuri at magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kung paano rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Meron po akong isang kapatid, mga minamahal, na siyang unang nakakilala sa ministeryo po ito, mga minamahal. Year 1998 po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Unang dalo ko po yan, mga minamahal. Fellowship overnight prayer po yun, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nang ako po ay dumalo, mga minamahal, meron po akong naramdaman na malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig po ito, mga minamahal. Sa kalagitnaan po ng mga papuring awitin, mga minamahal, soul and song, mga minamahal, ako po ay napaluha, mga minamahal. Grabe pong luha po yun, mga minamahal. Yung po ay luha ng kagalakan, mga minamahal. Nang ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Umaga na po yun, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Nang ako po ay umahon, mga minamahal, umuwi po ako, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po sa daan, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Ganun din po, mga minamahal. Wednesday po yun, mga minamahal. Ako na naman ay dumalo, mga minamahal. Ganun din po, mga minamahal, ang aking naramdaman, mga minamahal. Malamig na bagay na pumasok uli sa aking katawan, mga minamahal. At ganun din po ang pagluha, mga minamahal. Pagluha ng kagalakan, mga minamahal. Sa mga papuring awitin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Sa aking pagdalo, ganun po ang aking naramdaman po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Yung karamdaman kong migraine, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal, meron po, ang karamdaman po yan, mga minamahal. Basta't sinusumpong yan, mga minamahal, migraine po yan, mga minamahal. Ito po halos mabiyak po yung ulo ko po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, instant po yan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yan din po ang aking mga bisyo, mga minamahal, sa aking kabataan noon, mga minamahal, na hindi pa ako nakakilala sa misteryo pong ito, mga minamahal. Grabe po ang aking bisyo, mga minamahal. Talagang hindi ko po matanggal yan, mga minamahal. Pagbabarkada, mga minamahal. Paghitit ng marijuana, mga minamahal. Pag-inom ng alak, mga minamahal. Yan po, dala-dala ko po yan, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, ay napaaway, mga minamahal, dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal. Yun po ang dahilan ng aking pagka-ban doon po sa amin, mga minamahal. Ang gulong-gulo po yung isip ko po, mga minamahal.
Hanggang umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Dala-dala ko po yan, mga bisyo na yan, mga minamahal. Wala pong kapayapaan, mga minamahal. Wala pong kagalakan, mga minamahal. Kaya punong-puno ng mga problema, mga minamahal. Ang kagalakan ko po noon siguro, yung pag-inom ng alak, yung po, mga minamahal. Makasama ko po yung mga barkada ko po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Kristo, Lord, mga hallelujah. minamahal. Kaya lubos po akong nagpupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung po may dahilan po, mga minamahal, nang ako po'y nagtrabaho sa Baguio po, mga minamahal. Sanina rin po siguro yan. Trabaho ko po yan, mga minamahal. 6 na taon po ako sa factory, mga minamahal. Masaya po akong dumadalo, mga minamahal. Lahat ng pinapangaral nila sa pulpito, mga minamahal, na ginaganap ko po, mga minamahal. Masaya po ako, mga minamahal. Lagi po akong lumuluha sa kagalakan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Minsan po, ako po ay nanlamig, mga minamahal. Yung po, yung pagnalamig ko po yun, tuloy-tuloy po yun, mga minamahal, dahil sa trabaho ko po, mga minamahal. Napalayo na po ako dahil yung convention, malapit lang sa Scout Barrio po yun, mga minamahal. Napunta po ako sa Bukawkan, mga minamahal, sa kabundukan, doon po, mga minamahal. Natutok na po ako sa trabaho, mga minamahal. Yung po, unti-unti po, yung nanlamig po ako, mga minamahal. Yung kainitan ko po, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nawala po yun, mga minamahal. Yung kagalakan ko po, mga minamahal, ay nawala, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinili rin po siguro po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. 2009, mga minamahal. Nagtrabaho po ako dito po sa Santa Cruz po, mga mining, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nakakadalo lang po ako, minsan lang, mga minamahal. Nandun pa rin yung mga bisyo ko po, mga minamahal, na hindi ko po maalis-alis, mga minamahal, dahil po sa panglalamig ko po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, linggo lang po ako po nga pa sumasamba, mga minamahal. 10 years ko po nagtrabaho dyan sa mining na yan, mga minamahal. Sabag ng ating pinakamamahal na Panginoon, kalooban ng mahal na Panginoon na ako po'y ma-retrains, mga minamahal. 2019, mga minamahal. Dito po ako nanumbalik uli, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po yan ang pagdalo ko po, mga minamahal. 3 beses po akong dumalo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Bumalik po yung kagalakan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagdalo ko po, mga minamahal, naramdaman ko po ang pag-ibig ng Diyos sa akin, mga minamahal. At nabuksan ang aking kaisipan, mga minamahal. Yung po yung mga bisyo ko po yan, mga minamahal, na hindi ko maalis-alis, mga minamahal. Inalis po uli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Paglalasing na yan, kainaan ko po yan, pag-iinom, mga minamahal. Pag ako po'y nakainom, talagang di ko naisipin bukas pa, mga minamahal. Wala na po. Talagang bahala na, mga minamahal, pag ako'y nakainom, mga minamahal. Lahat ng aking sahod, mga minamahal, talagang napupunta lang dyan, mga minamahal. 20 years po ako nagtrabaho sa iba-ibang kumpanya, mga minamahal. Subalit, wala po, mga minamahal, nangyari po, mga minamahal. Dahil wala po akong kagalakan sa aking puso, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Nang ako po ay dumalo, mga minamahal, na ito pala ang kagalakan, mga minamahal, na nagkakaroon ng karunungan sa ating pinakamamahal na pagsunod sa kalooban niya, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bisyo ko po, mga minamahal, na hindi ko po matanggal-tanggal, mga minamahal.
ito po inalis ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon Hallelujah. Kristo. Hallelujah. At ganoon din po sa mga karamdaman, mga minamahal. Ito po'y pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. Kaya lubos po akong nagluluwalhati at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hanggang ngayon po, mga minamahal, masaya po ako. Mga minamahal na dumadalo at sumasamba sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang, mga minamahal. Pag-iingat sa aking buhay, patungo dito sa gawain, mga minamahal. Nagbibisikleta lang po ako, mga minamahal. Ngunit masaya po ako, mga minamahal, na dumadalo, mga minamahal. At alam ko po ang Diyos ay buhay, mga minamahal, sa aking puso, mga minamahal. Sapagkat siya ang ilaw ng aking buhay, ilaw natin lahat, mga minamahal. Siya ang gumagabay sa araw-araw ng ating pamumuhay, mga minamahal. Kung wala ang mahal na Panginoon sa labas, mga minamahal, nandiyan po ang mga gawa ng mga sanlibutan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na siyang pumipigil sa mga bagay na yan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa kalakasan, sa pag-iingat sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po sa mga pagpapala, pisikal, pinansyal, mga minamahal. Higit po sa lahat, pagpapalang espiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang kapurihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamataas, pagluluwalhati at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigyan ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Fernando de Guzman sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay na mahal, talagang laking pasalamat na natin sa ating dakilang Diyos. Talagang yung ating maging pagbabago ng mga buhay, talagang napakalaking kapayapaan po sa ating minamahal. Tunay minamahal, talagang kung noon tayo di sumusunod sa kalooban ng Diyos, hindi tayo kinahabagan minamahal, naging miserable yung ating mga buhay minamahal. Talagang nandun minamahal, talagang napakahirap na sitwasyon. Ngunit salamat sa dating dakilang Diyos, binago ang ating mga buhay, tayo binago ang ating mga pag-uugali na noon minamahal, talagang grabe ang mga bisyo. Ngunit tinanggalan lahat ng mga yan minamahal, talagang grabe ang pagpapalay minamahal. At lalo na tigit, may mga bonus pa minamahal na pagpagaling sa mga karamdaman at pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Kaya lubos po tayong pinagpala ng ating pinakamamahal Panginoon. Kaya tunay minamahal sa ating mga patuloy paglingkod, tunay ito walang kalunggihan minamahal. Ito'y grabing pagpapala, lagi minamahal. Kaya salamat sa pinakamamahal Panginoon, tayo kanyang kinahabagan. Palakpakan po natin pinakamamahal Panginoon. Members of the Lord, hallelujah. At sa din po pagtatagalan, din po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Norma Binuan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako po'y nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maipahayag ko po ang mga kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking vision na yan na ako po'y talagang nakikibarkada. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po nung
Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito na mahaba, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan, ang pagmamahal din po. Pinalitan din po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binihisan din po ako ng pananamit na may kabanalan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po nung year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil tiyan na talagang napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, talagang dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita, makahinga. Alam niyo po, nung ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan, tunay po ang aking pang-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat ang aking mga kapatid, takot po sila. Ako po talagang di ko rin po sinabi na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, tinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa Bulingit, talaga andyan na talagang ako po talagang in-examine po, niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, mayroon pong sumama po na bukol po na talagang napakalaki po. Alam niyo po, talagang tiyan na talagang sabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay tumor daw po ito sa matris dahil po yun po ang sanhi po na talagang marami pong talagang bukol pa po daw. Kaya sabi po ng doktor, dahil ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor, wala po akong kagalingan. Hallelujah, praise the Lord. Sa patuloy po yan, hallelujah, excuse me. Sa patuloy po yan, ako po inobserbahan, in-examine po. Alam niyo po, ang nakita po sa examination po, ang aking sakit daw po, cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa po talagang bukol po. Alam niyo po, sa patuloy po yan, nandun nga po ako sa hospital. Talagang tiyan na ako po talagang umiiyak po sa mahal na Panginoon Jesus na dahil sabi po ko po sa aking bilabod ate, sabi ko po ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi niya po sa akin, malilit pa po ang aking anak. Sabi ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po sa kanya, ayaw ko pong magkawat-awatak ang aking mga anak dahil ako lamang po ang naghanap buhay po sa kanila. Sabi po ng aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, nung nandun nga po ako sa ospital, talagang inobserbahan po ako, talagang marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Sabi po ng doktor, alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, andun po ako nakahiga. Halos ayaw ko pong gumalaw, nandun lamang po ako na nakahiga. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer. Dagang umiyak po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Nang sabi ko po, doktoran niyo po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, nung ako pipinasyalan po na aking bilabod ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi niya po sa akin.
Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, dahil nandun po ako na talagang halos ayaw ko pong gumalaw dahil naranasan ko po ang nag-bleeding na halos talagang nanginig po ang aking tuhod. Mahina po ako. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, dahil hindi ko po kaya sa kalagayan ko po ito, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi niya po sa akin, basta sumama ka. Sabi niya po, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin, dyan po sa Barangay Lukban pa po noon ang gawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Praise the Lord. Pinalakas po Hallelujah. ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa una't panalangin po ng ating kagalang-galang Pastor Willie Estrada Almeida, kabalikat po ng ating bilabad mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, noon po, nung baguhan po ako, talaga andyan, marami pong pag-uusig andyan dahil yun nga po, napakaliit po ang aming bahay. Talagang butas-butas po yan. Hindi ko po mapagawa dahil po ang hanap buhay ko lamang po ay nagtitinda dyan sa palengke. Ang paninda ko po, kinukuha ko po sa aking bilabad ate. Ate ko po talagang andyan na talagang nakatinda po ako pambili lamang po ng aming pagkain. 5 po ang aking anak. Kaya yun nga po yung aming bahay. Talagang hindi ko po yun mapagawa. Talagang ang aming tuwing bumabagyo, umuulan, nababasa po kami dahil andyan na talagang yung bubong po namin, butas-butas po yan. Dahil kawayan lang po ang bubong, pati lupa lang po yung sahig po namin. Saka yung aming higaan po, papag lamang po. Kasama ko po ang mga ako po. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Hindi ko po yung tinignan ang kahirapan po ng aming buhay. Kahit ako may tinatawanan dahil noon kahit isang gamit, wala po kami. Nilalakad ko po ang highway, boundary nagsahing hanggang sa highway ng Tandok po. Doon po kami nag-aabang ng sasakyan. Kaya nagpatuloy po ako, hindi ko po yung tinignan kahit gabi. Talagang 3 beses po akong dumadalo po. Kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang siya na ako po yung nagpatuloy po. Alam niyo po, ngayon po, sa kabagan lang po ang aming bahay po. Pinalitan na po ito ng bato. Hindi na po kami Praise the nababaso. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nababasa. Talagang naayos na rin po. Hallelujah, praise the Lord. Pinagkaloob niya rin po, pinagkalooban din po kami ng sasakyan na may sidecar po, na yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po talagang nakadrive pa po ng kanyang motor dahil nakatira dyan po sa
Barangay Malacanang po sa amin, Barangay Tandok, talagang pumunta pa po sa amin na talagang yung kagat ng ahas binalot niya po. Pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, nanginginig po yan sa takot dahil siyempre first time lang po niyang makagat ng ahas. Sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas, nanginginig po yan, umiyak po. Sabi ko po, sa oras na ito, sabi ko magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko po, dahil binalot niya po, nakita ko po yung kagat ng ahas, sabi ko po magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Pensos dahil kung tumalab ang kamandag ng ahas, marahil wala ka na, patay ka na. Pero sabi ko, pinag-ingatan po ang aking anak niya. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. praise the Lord, ng ating pinakamamahal na Pensos. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Sabi ko po sa aking anak, kung hindi po ako nakakilala sa mahal na Pensos, kung hindi ako dumadalo 3 beses, marahil wala ka na. Pero dyan, napakabait po ang ating pinakamamahal na Pensos. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po na talagang napakabait, nag-iingat po ang ating pinakamamahal na Pensos. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos, sa aking beloved manugang po na mayroon din po siyang bato sa abdo. Alam niyo po, nung nandun nga po sa Maynila, dahil may trabaho po siya, alam niyo po, nung andun nga po na talagang, dahil nakita po yung bato sa abdo niya, nung nagpa-ultrasound, marami pong gamot na ibinigay. Binigyan din po ng apple cider po. Yun po ang niresita po ng doktor. Tapos yung mga gamot po na kapsul po, alam niyo po, talagang nainom niya po 3 galon po. Dahil yun po, sabi po ng doktor ay malulusaw daw po sa apple cider. Kaya yun po, nung naubos na niya po yung 3 galon, yun po ang sanhi po, nanghina po siya, nanilaw po ang kanyang katawan. Halos hindi na po siya makatayo. Andun lamang daw po umiyak sa sulok dahil talagang nanghihina po siya. Hindi na po makakain po, 2 kutsara lang po. So, patsantabi po sa kumakain po, sinusukan niya po. Alam niyo po, nung tumawag po ang aking anak na sabi niya po, dito si May, sabi niya po talagang may sakit po siya, sabi hindi na po siya kumakain, sinusukan niya po, sabi po niya, sabi ko po sa aking anak, ibakasyon mo, sabi ko po, ipunta mo, ipauwiin mo dito sa San Carlos dahil isasama po namin sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crucis International Ministry, sabi ko po. Alam niyo po, nung siya po nag-resign sa trabaho niya po, talagang nag-resign po siya. Binayaran din po siya ng 20,000 lang po ang binayad ng kanyang amo. Alam niyo po, nung sa pagdating niya po dito, siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nung una po, talagang andyan na parang nagdadoubt po siya. Sabi niya, ba't nahihilo po ako? Hindi po ako makatayo, nanghihina. Sabi niya po, basta magpatuloy ka, basta sumama ka, sabi. Tuwing overnight, tuwing Wednesday, Sunday, sabi ko po, alam niyo po, sa patuloy po yan na sinasama po namin, 6 months po yan talaga. Alam niyo po, nung nainip na po, sabi niya po, uuwi na daw po sa Maynila dahil nandun po yung aking anak. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa Maynila po, siya po'y nagpa-ultrasound po. Alam niyo po, nung nagpa-ultrasound po siya, ang nakita po, talagang wala na po yung kanyang bato sa abdo. Clear na po yung ultrasound niya po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung anniversary po namin, 25 anniversary po namin ng Talipaw Hulusulo, talagang andun din po sila na talagang kasama po namin
yung mga anak niya po dahil bautismo na rin po ang kanyang mga anak. Lahat po sila. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan lamang po na patuloy po akong talagang bilang mga aawit po sa banal na ubasan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa lahat na mabiyat, pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you so much. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Last week and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother, sister Norma Bilbon, sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay mo na mahalaga niyang kabuti ang ating dakilang Diyos. At talagang lubos, grabe magpala sa kanyang mga tinawag na mahal. Hallelujah. Tunay mo na mahalaga rin sa kanyang patutuong na mahal maging sa tuklaw ng ahas. Talagang yan ay talagang minsan lamang talaga ang kagat ng ahas na yan. Talagang ikay talagang hindi lingkod ng Diyos. Talagang napaka-delikado niyan talagang kuha kagad ang buhay mo niya minamahal. Talagang grabe ang kamandag niya minamahal. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan minamahal, yan po ay tanda minamahal na talagang matuklaw man ng ahas. Grabe, totoo ang banal na kasulatan. Totoo ang sinabi ng pinakamamahal na Panginoon ng mga tanda minamahal. Kaya tayo lubos sa pinagpala minamahal. Yan ay isa sa mga patunay minamahal ng ating mga pangalan ay nakasulat sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Maging mga karamdaman na yan na pinagagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang yan ay mga tanda minamahal. Kaya lubos natin mga pinagpala minamahal dahil ang mga kagalingan niyan, mga pagkapalang yan, na patuloy pinagkakalob sa atin, pinakamamahal pa yan sa araw-araw natin paglingkod, yan ay mga bonuses lamang yung minamahal. Ngunit ang totoong pagpapala niyan, ang ating mga pangalan, nakasulat sa langit minamahal, tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago natin tawagin natin mga kapatid na sunod magbahagi ng buhay na totoo, tayo muna tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. I've just keep trusting my Lord as I walk alone. I've just keep trusting my Lord, for He gave me song. The storm cloud darkened the sky over the heavenly trail. I've just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. The storm cloud darkened the sky over the heavenly trail. I've just keep trusting my Lord, He will never fail. I've just keep trusting my Lord as I walk alone. I've just keep trusting my Lord, for He gave me song. The storm cloud darkened the sky over the heavenly trail. I've just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all, my great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all, my great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay.
Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal. May bagong buhay, purihin ng Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritong Banal. May pagpapala, purihin ng Diyos at siya'y sambahin. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kaysayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kaysayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kaysayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Amen, praise the Lord, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto at ating na po pinagkakaloob mong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Arnold Nodado. Amen, praise the Lord. Sundan mo siya natin beloved sister John Milan. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinapataas na magpuri, pagsamba, pagkaparangal, pulhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na puspo lamang, hallelujah. At ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pag-alala sa mga ganitong turo at aral ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, hallelujah. At sa ating beloved mamader, beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, hallelujah, na ang kanilang mga turo kailanman ay hindi natin malilimutan, hallelujah. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Mamahal, sa mga, ako rin po pala ay nagpapabot ng pagbati sa kanilang mga beloved children, hallelujah. At sa inyong mamahal mga kapatiran, sa lahat na maginagamit sa wasan na ating pinakamahal na Panginoon, sa ating beloved elders, hallelujah. Sa ating beloved preacher, hallelujah. At sa kanilang minamahal anak, hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast, isang magpalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Aming mahal, lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At muli naman ako'y nabigyan pagkakataon upang nakilain, sambahin, pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon na ginawa sa aking buhay, hallelujah. Una ko pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang patuloy na kahabagan niya sa aking buhay, hallelujah. Sa patuloy na pag-iingat sa araw-araw na aking pamumuhay, hallelujah. Sa kapayapaan, sa kagalakan, hallelujah. Sa katiwasan ng aming buhay, hallelujah. Sa pag-iingat sa
amin mahal, ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amin mahal, sariwain ko mahal kung paano kami nakilala sa misteryong ito mahal. Hallelujah. Nanong araw mahal, ako rin mahal, isang kabataan na walang pag-asa sa buhay mahal, batbat ng bisyo mahal, gaya ng pagsugal, pag-drugs, pag-inom, pagpunta sa mga mapulang ilaw mahal. Hallelujah. Talagang walang kapayapaan sa aking puso-isipan mahal, na ginagawa ko yung mahal dahil sa kaguluhan ng aking buhay mahal. Hallelujah. Mahal, bagaman ang aking beloved lola, hallelujah, siya lagi nagsasabi sa akin na may Diyos mahal. Hallelujah. Na nung araw mahal, aking beloved lola, nung araw mahal, ito'y masasabi kong magka-Diyos mahal dahil sa kanyang buhay mahal, nakikita ko mahal, maging sa kanyang pagkilos, pagsasalita mahal, talagang ito'y may takot sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit mahal, aking napapansin mahal, bagaman kanyang kalagayan mahal, siya ay parang may hinahanap pa mahal sa kanyang buhay mahal. Hallelujah. Dahil ang kanyang karamdamang sakit sa puso mahal, ito hindi gumagaling-galing mahal. Hallelujah. Kaya siya ay nagsasaliksik, naghahanap ng katotohanan mahal. Hallelujah. Sa patuloy na maghahanap ng katotohanan ng aking beloved lola mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, hallelujah, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina mahal. Hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved lola, hallelujah, ito nag-oobserba lang mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang maraming sikta dimensyon na kanyang napuntahan mahal, na sa kanyang nag-aakala mahal na parepero lang mahal. Hallelujah. Ngunit sa patuloy na pagdalong mahal, ang karamdaman ng aking beloved lola, hallelujah, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, pagbaptismo mahal, ang karamdaman ng aking beloved lola mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Mahal, ito ang naging daan ng mahal, kaya kami nandito sa misteryo ito mahal, na isa rin sa kinabagan, inabot ang manalangin ng ating beloved pastor mahal, 10 ng aking mahal sa buhay mahal. Hallelujah. Nagaya ko nung araw mahal, na sumasama rin ako sa aking beloved lola mahal, sa pagdalo-dalo mo mahal, dito mahal, dahil gusto ko rin magbago mahal. Hallelujah. Ngunit ang aking pagdalo nung araw mahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal, magpasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga mahal. Hallelujah. Kaya walang kapangyarihan, labanan ang kasalanan mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, talagang nandyan pa yung mga bisyo kong mahal. Hallelujah. Ngunit ang beloved lola mahal, talagang walang sawa na sinasabi sa akin mahal, maglingkod ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Isa puso, isa isip mahal, sabi ng aking beloved lola mahal, dahil totoo ang gawain ito mahal. Hallelujah. Totoo ang ating minamahal na pastor, totoo ang propeta mahal. Hallelujah. Kung ito nga mahal, ang aking beloved lola mahal, nagsasalita mahal, nagpapatutot, talagang ito yung naging naiiyak mahal sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ganung kalagayan sa aking buhay mahal, dahil sa aking problema, sa aking bisyo mahal, na talagang walang kapayapaan mahal, ako'y talagang sumama muli sa aking beloved lola mahal, at aking pinakinggan ang lahat na tumatay sa pulpitong ito mahal, sa mga patuto, pangangaral ng ating beloved pastor mahal, beloved mamater mahal. Hallelujah. Di naglaon mahal, ako'y tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa dako ng kunito nung araw mahal, kasamang pagtanggap, pag-ayuno sa dako ng pambaga mahal. Hallelujah. Yung aking minimiting, ninanais na magbago ang aking buhay mahal. Paglabas ko ng pastoral mahal, house mahal, talagang grabing kagalakan sa aking puso't isipan mahal. Hallelujah. Kasama mahal, aking nataw mahal, ang pagbabago ng aking buhay mahal. Hallelujah. Nalong araw mahal, talagang sa dako ng Marikina mahal, talagang ako'y talagang hallelujah pa, ako'y nalalasing, ako'y sabog sa drug mahal, ako'y nagwawala mahal, ako'y nagbabasag ng buting mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. May totoong nangaral mahal, totoong propeta mahal na nagpakal sa atin mahal. Hallelujah. Ng ating mga dalangin mahal, kung wala sila mahal, ito
hindi maririnig ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa kanilang mga panalangin, mahal. Hallelujah. Ako'y tinugon ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magbago ng aking buhay, mahal. Hallelujah. Kaya lubos-lubos na aking pasasalamat, mahal. Maging sa pag-iingat, mahal. Hallelujah. Maging dito, mahal. O nung araw pa, mahal. Sa dako ng Maynila, mahal. Sa aking pagkamaniho, mahal. Hallelujah. Tunay, dakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon sa mga kasiliti, mahal. Hallelujah. Sa aking pagsigaw lamang ng hallelujah, personal, hallelujah, personal, hallelujah. Nandiyan yung dakilang kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako'y iniingatan niya sa mga disgrasya, mahal. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat sa akin, mahal. Hallelujah. Maging sa aking buhay, mahal. Sa po na aking mahal sa buhay, mahal na kung sila man din nagkakasakit, mahal. Hallelujah. Walang anumang gamot, mahal. Sa panalangin, sa kupuri, mahal. Sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved pastor, mahal. Hallelujah. Ang aming makaramdaman, ang kanilang karamdaman, mahal. Ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya, totoo, mahal. Tayo'y magpatuloy, mahal, sa paglilingkod na ito, mahal. Hallelujah. Walang alinlangan, mahal. Talagang dakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal. Hallelujah. Patutuo ko rin, mahal, ang kang beloved tita, mahal. Talagang, nung araw, mahal, talagang siya man din, mahal, na nakikilala sa ating pinakamahal na Panginoon, siya hindi patuloy, mahal. Hallelujah. Di naglao ng panahon, mahal, ang aking beloved tita, mahal. Ito'y nagkaroon ng karamdamang kulang, mahal. Hallelujah. Na nung unang, mahal, sinasabi niya sa akin, mahal, kanya daw nalalabanan, mahal, dahil meron din daw siyang dinadasalan, mahal, na anting-anting, mahal. Kaya yung kulang, mahal, ito'y nalalabanan pa, mahal. Hallelujah. Ng aking beloved tita. Hallelujah. Ngunit ako sabi ko sa kanya, mahal, wala yan, mahal. Sabi ko sa kanya, aking beloved tita, hindi yan totoo. Hallelujah. Pansamantala lamang yan. Hallelujah. Ngunit ang totoong kagalingan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Di naglaon, mahal, ang karamdaman na aking beloved tita, mahal. Ito'y lumala, mahal. Hallelujah. Na namanas na ang kanyang katawan. Hallelujah. Talagang kahit saan siya pumuntang albularyo, mahal, o espesyalista manggagamot, mahal. Hallelujah. Maging sa sintlok, mahal. Hallelujah. Yung karamdaman na yung mahal, dahil siya nagpapagamot, mahal, talagang walang kagalingan, mahal. Hallelujah. Ngunit bago magpandemya, mahal, yung karamdaman niyang kulang, talagang ito'y lubala, mahal, na hindi sa mga tuwid na tayo, mahal, ito'y nakabaluktot na lamang, mahal, at hirap siya huminga, mahal. Hallelujah. Ngunit ang kang beloved nanay, mahal, sa dako ng Antipolo, ito'y kahabagan ng mahal Panginoon, ito'y naglilingkod, mait sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y lagi niyang sinasabihan ang kanyang kapatid, mahal. Hallelujah, na dumalo, magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ganung kalagayan ng aking beloved tita, mahal, ito'y sumamang dumalo sa dako ng Antipolo, mahal. Hallelujah. Nagbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, kasamang pag-i-stay, pagka-fasting sa dako ng Antipolo, mahal. Hallelujah. Di naglaon, mahal, kalagitnaan ng pandemya, mahal. Hallelujah. Ang karamdaman kulang ng aking beloved tita, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Lord, hallelujah. Lubos-lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nung pumunta siya dito, mahal, bagaman hindi siya natuloy dahil nung kasagsagan ng pandemya, mahal, kalagitnaan ng pandemya, mahal, siya hindi nakatuloy dyan dito sa dako ng Pangasinan, mahal. Diyan lang kami nagkita sa dako ng Tiplex, Binalunan, mahal. Talagang hindi siya pinayagan makapasok, mahal, dahil sa kahigpitan ng mahal. Hallelujah. Nung nakita ko siya, mahal, grabe kagalakan sa aking puso, mahal. Hallelujah. Nasya man din, mahal, talagang naniniwala, mahal, nadakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Grabe katuhan, mahal. Ito'y niyakap, mahal, at ito'y nahatkan ko sa noong, mahal, ang beloved tita, mahal, talagang, dahil talagang yung aming pinapangarap ng aking beloved lula nung araw, mahal, at makasama namin ang aking beloved tita sa paglilingkod dito, mahal. Hallelujah. Bagan matagal, mahal, huwag tayo magsawa manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah.
darating ang panahon mahal, tutugin na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang bilabid tita mahal sa kabagan ng pinakamahal na Panginoon, ito'y ginagamit sa aming pamilya mahal, sa pagdating sa pinansyal mahal. Kaya lubos-lubos ang ipasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang aking bilabid tita mahal, ito'y ginagamit na rin sa ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang upasan bilang mga awit adult score mahal sa dako ng Antipolo mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon mahal talagang. Hallelujah. Aking nilay, lagi kong nilay ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay mahal, maging aking kapatid mong mahal na talagang aking pangalan ng kapatid mong mahal na ay pangalan sa babae mahal. Hallelujah. Na nung araw mahal talagang ito rin mayroon din dadaluhan mahal, ibang sikta mahal na sinasabing dating daan ko ng mahal. Hallelujah. Na ito lagi kong sinisira ng mahal. Hallelujah. Sabi ko, tutuan Diyos sa aming ministeryo na talaga may propeta dito mahal. Sabi ko sa kanya mahal, itong niniwala mahal. Hallelujah. Talagang magaling managot-tagot mahal. Hallelujah. Ngunit sa kabangan mahal Panginoon, ako'y talagang hindi ako tumitigil mahal dahil yun ang aking pagmamahal ko sa aking mga kapatid. Hallelujah. Maging sino man mahal, talagang huwag tayo magsawa mahal, mag-share mahal. Hallelujah. Sabi nga ni Mama Mother mahal, talagang huwag nating tiisin mahal ating mga kababayan, lalo na ating mga labas mahal, na hindi bahagian ang salita ng ating pinakamahal. Hallelujah. Ganun ang aking buhay mahal, talagang hindi ako tumitigil mahal. Hallelujah. Sa kabagan mahal Panginoon mahal, talagang ito'y tumanggap na rin sa ating pinakamahal. Hallelujah. Na ito'y nakasaksiran na rin ng mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na sinasabi niya mahal, talagang totoo ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito mahal. Kaya ako'y lubos-lubos pasalamat mahal. Hallelujah. Sa mga palangin mahal na ang aking mga labas mahal sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, maging aking mga kapatid, magulang mahal, talagang kasama ko naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ito'y grabe kagalakan sa aking puso mahal. Hallelujah. Maging aking bilabid nanay nung araw mahal, talagang ipatuto ko rin sa inyo mahal kung gaano kabuti kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na bagaman mahal ang aking bilabid nanay mahal, talagang lagi itong sinishare na aking bilabid lola nung araw mahal, talagang ito'y matigas ang kanyang puso mahal. Hallelujah. Na sinasabi niya nga sa akin mahal, na akala niya ang lahat ng tumatay sa pulpiting ito mahal, ito'y binabayaran ng mahal ayon sa patutuin sa akin mahal. Hallelujah. Hallelujah. Dahil ang aking bilabid nanay nung araw mahal, talagang ito'y may karamdaman din na yung pangangati sa pamahal, talagang ito'y pag inaatake mahal, ito'y nagiging irritable mahal ang aking bilabid nanay. Maraming intimate na o gamot na ina-apply sa kanyang karamdaman na yung ngunit walang kagalingan mahal. Hallelujah. Ngunit nung naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy na paglilingkod, pagtatapat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang karamdaman ng aking bilabid nanay mahal, pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging ang kanyang ugali nung araw mahal, talaga ang aking nanay mahal, talaga ito yung may pagkatapang niya at mga malditang mahal. Hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa kabangan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Aking bilabid nanay mahal, ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Karapat-dapat purihin, dakilain, sambahan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aming buhay mahal, talagang nasalamatan ko ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa aking buhay mahal na, hallelujah, na binibigyan niya sa aking kalakasan mahal na patuloy mahal na talagang yung mga dumating sa aking pagsubok, sampu na aking pamilya mahal, maging sa aking beloved life mahal. Hallelujah. Na talagang magtitiwala lang sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Talagang ito'y aming nalagpasan mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na pasalamat sa magpalang mahal. Hallelujah. Mula sa mga palang material, pinansyal, pisikal, at higit sa espiritual pala. Hallelujah. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved
Brother Arnel Nodado sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay na talagang ipinakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang dakilang kapangyarihan na talagang grabe yung talagang karamdaman ng kanyang beloved lola na kung ating titignan yung karamdaman na yun na sakit sa puso mga minamahal ay talagang napakahirap yan na karamdaman mga minamahal ngunit dahil ang ating Diyos ay buhay at talagang nagpapagaling ng karamdaman at kung tayo ay talagang patuloy na talagang nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, walang mahirap na hindi kayang pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Imagine, mga minamahal, ang talagang unang ipinakita na himala ng ating dakilang Diyos, ang sakit sa puso ng kanyang beloved lola, mga minamahal. At nung gumaling ang puso, mga minamahal, ang kanyang beloved lola at ay talagang yung mga ibang beloved loved ones ng ating beloved kapatid ay talagang sunod-sunod ang kagalingan na talagang ipinakita ng ating dakilang Diyos upang lahat sila ay talagang sumampalataya at maniwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, no debate, no confusion, na talagang ipinakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang dakilang kapangyarihan, mga minamahal, upang tayo, bawat isa ay talagang tunay na magtiwala na talagang ang Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryong ito ay buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Kung ating titignan sa ating buhay, sa ating kapaligiran, mga minamahal, talagang marami pa rin ang mga tinatawag na albularyo o mga manggagaway. Ngunit may salita ang ating dakilang Diyos na sinabi sa bawat isa sa atin na tayo daw pala ay huwag sasangguni sa mga manggagaway o sa mga albularyo o sa mga espiritista dahil alam natin na talagang sila ay hindi sa Diyos, mga minamahal. Ngunit tayo ay talagang ang ating dakilang Diyos ay binigyan tayo ng isang propeta na talagang nangalaga sa bawat isa sa atin. Nag-ayuno, talagang ipinangaral ang salita ng ating dakilang Diyos at sa pamamagitan ng ating pananampalataya, ang ating mabait na Diyos ay talagang tunay na talagang pagagalingin ang ating mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Junaline Milan. At siya po ay sundan ng ating beloved brother Michael Fernandez. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagbalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon
na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa po ako sa kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus upang siya'y aking malulhati at mapasalamatan sa gabing ito mga minamahal. Una, mga minamahal, bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po, nung araw mga minamahal, may sakit po ako sa baga. Yan po ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na, mayroon din po, nung araw din mga minamahal, mayroon din po akong sakit na almoranas, tonsillitis, back pain, masakitin na ulo, may UTI din po ako mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, lagi po akong nakahiga at nangihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin na ako po ay kanyang nasharean at na-invite na dumalo sa gawain itong mga minamahal. Alam niyo minamahal, sa kanyang mga patutuo po na ipinatutuo po sa akin mga minamahal, ako po ay na-bless po mga minamahal kasi po ito sa aking pinanggalingang isang sekta mga minamahal, hindi ko po narinig doon na ang Diyos ay nagpapagaling mga minamahal, nagbabago ng buhay ng tao at naghihimala. Dito ko lang po yun narinig mga minamahal. At nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. Taong 1997 mga minamahal sa lugar po ng Sipnas, ako po'y dumalo doon mga minamahal after po ng ating banal na gawain. Ako po'y nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito mga minamahal, ang lahat po ng aking mga karamdaman sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, ito po'y gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang isa ko rin po salamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagbabago din po ng aking buhay mga minamahal, dahil dati-rati nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman noon pong araw. Dahil po sa mga problema, mga minamahal, natuto po akong uminom, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada. Nandyan din po na tumataya din po ako sa wedding, nagsusugal din po ako nung araw mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Binago Praise niya the po ang aking Lord. buhay. Ganyan po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala na ginawa niya rin po sa aking beloved husband na noon nagkaroon po siya ng karamdaman na pasma mga minamahal. Noong time po na namasada po ang aking beloved husband, umuwi po siya sa aming bahay ng pagod at naligo po siya mga minamahal nung kinabukasan po ng madaling araw. Hindi na po siya makalakad. At nagpadala po siya sa doktor, ngunit hindi po siya gumaling doon mga minamahal, bagos lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman na pasma. At naalala ko po mga minamahal na dalhin ko po siya dito sa ating banal na gawain na araw po yun ng Miyerkules. Nung dinala po namin dito siya, mga minamahal, nakahiga po siya sa isang kama. At that time po na kami po yung nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla po siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko po ang pagkakataong iyon, mga minamahal, na ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po sa ating mahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoon, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. At doon ko po nakita, mga minamahal, na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministering ito, mga minamahal, dahil nung binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at binitbit po ng ating mga kapatiran, nakaupo sa isang upuan, mga minamahal. After po na
siya po ay mailubog sa tubig at pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Kaya din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang paalala din niya po sa akin, mga minamahal, noong time po na hindi na po ako nakakadalo po sa ating banal na gawain, mga minamahal, nung umuwi po ako sa aming probinsya, mga minamahal. Ako po ay napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ako ng karamdaman, sakit po sa puso, mga minamahal. Bigla pong bumilis po ang tibok po ng aking puso, mga minamahal. Hindi ko po alam kung saan po ako pupunta, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal, aking nararamdaman. At kaya nung mga time na yun, naalala ko po na tumawag po dito po sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ang ating isang beloved worker, mga minamahal, at ako po yung nagpa-back up prayer po sa kanila, mga minamahal, at ang sabi niya po sa akin na magsisi yan po ang sabi po niya sa akin, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, dahil nga po sa talagang nawala na po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Hesus, sabi ko po sa aking mahal na tatay, tay, dalhin mo po ako sa ospital kasi hindi ko na po talaga kaya yung aking nararamdaman. Kasi po yung aking pong karamdaman po sa puso, mga minamahal, nagkaroon din po ako ng high blood, tumaas po yung aking blood pressure, mga minamahal, at nagkaroon din po akong lamig sa buong katawan, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal. Talagang hindi ko po alam kung anong aking gagawin po, mga minamahal. Kaya nung dinala po ako ng aking beloved tatay, mga minamahal, sa isang pagamutan, mga minamahal, doon ginamot nila ako doon, ngunit hindi po ako gumaling, mga minamahal. Kaya nag-decide po ang aking mahal na ama talaga na iuwi na po ako sa amin, mga minamahal. At nung on the way po kami, mga minamahal, pauwi na po kami sa aming bahay, mga minamahal. Sabi ko po sa aking ama, mga minamahal, tay, ibalik mo po ako sa ospital kasi hindi ko na talaga kaya. Sabi ko po sa kanya, mga minamahal, ngunit hindi na po ako ibinalik ng aking mahal na ama doon, mga minamahal. At laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung time na yun, tumawag po sa akin ang aking beloved husband at nakausap ko po siya. Sabi ko po sa kanya na sunduin niya na ako doon sa aming probinsya at iuwi na niya ako dito sa Pangasinan kasi dito nga po kami naninirahan, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung inuwi po ako ng aking beloved husband dito po sa Pangasinan, mga minamahal, talagang balot na balot po ako ng lamig, mga minamahal. Grabe po ang aking nararamdaman, ng hina po ang aking physical na katawan, mga minamahal. At dumating po yung point na hindi na po talaga ako makakain, hindi na ako makatulog. At grabe na po, mga minamahal, ang aking karamdaman. Ngunit nandyan po ang aking panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na bigyan niya pa ako ng buhay, mga minamahal. Dugtungan pa po niya po ang aking buhay, mga minamahal. Lumingi po ako ng habag sa kanya, mga minamahal. At ako po yung nangako po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Yun po ang pangako ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, tunay po talaga na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po ang mamanggawa. Ako po kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na binigyan po ako ng pagkakataon upang ako po makapanumbalik po sa kanya, mga minamahal. At alam niyo po, minamahal, nung sinikap ko po, mga minamahal, na dumalo ng 3 beses po sa ating banal na gawain, laging nagpupuri, nag-aayuno, humihingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking karamdaman na sakit sa puso, mataas na blood pressure at lamig sa buong katawan. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may layunin po pala ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ay isa sa kinahabagan naman na Panginoon na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan. Bagamat di man po karapat dapat, ay ginagamit po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, mga minamahal. Gayon din po ang aking mga anak, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kanyang kahabagan po, mga minamahal. Narito po ang inyong abang lingkod na napupurit na papasalamat sa ating mahal na Panginoon na taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang.
Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Junolyn Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuong mga minamahal na talagang imagine talagang napakaraming karamdaman ng ating beloved kapatid, ngunit talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, na kahit gaano o ilan pa ang karamdaman na yan ay talagang kayang-kayang pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, talagang hindi tayo lugi sa ating paglingkod sa ating dakilang Diyos, na kung ating titignan o kung ating iisipin ang mga karamdaman na yan, mga minamahal, na once na taglay natin ang karamdaman na yan, talagang napakahirap sa ating buhay, napakahirap kumilos, napakahirap magtrabaho, mga minamahal, at talagang mauubos ang ating mga budget sa talagang kaiinom ng mga gamot, pagpunta sa mga doktor, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil mayroong tayong talagang tunay na manggagamot na talagang ginagamot lahat, pinapagaling lahat ang ating karamdaman. Kaya hindi tayo talagang sumusuntok sa buwan, hindi tayo sumusuntok sa hangin, kaya talagang 100% na talagang ang ating dakilang Diyos ay totoo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Michael Fernandez. At siya po ay sundan ng ating beloved sister Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na ginagalang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Pastor Linal si Almeida. Ako po rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved pastors, workers, beloved brethren, and visitors. Una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon ako sa araw na ito at sa oras na ito, na ako po ay muling magpapasalamat. Noong October po ay ako po ay nakauwi dito po sa ating sa Pilipinas. Ako po ay galing po ng Saudi at ako po ay pinagpasting ko po na makapunta ng makadalo sa Talibaw to First Mission. Bagamat po ako ay nagpunta po ng ating gawain, 3 oras ko pong hinanap ang ating banal na gawain dahil po lahat na po ng aking matanungan ay hindi mo sila mapare na parang mga adik po lahat. Papasalamat ako sa mahal na Panginoon kasi kahit ganun po na 3 oras ko pong hinanap, may nakasabayan po akong beloved sister po na galing po ng Central hanggang sa ako'y nakapunta ng ating gawain. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil sa pangalawang buhay ng aking mga magulang. Sa una sa aking nanay, pinanganak po ang aking kapatid na panglima. Siya po ay bata pa po. Ang aking nanay po ay nawalan po ng alala. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon kasi siya po ay pinagaling at binalik ang kanyang alaala. Pinapasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon na sa akin din sa aking tatay na
Na-aksidente po rin po sa pagbabantay ng palasdaan sa Kalumbuyan po. Binigyan din po din sila ng pangalawang buhay. Pinapasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon. Ako po nakakilala dito po sa ating gawain. 2011 po, dito sa ating Sangka Rosa Outreach. At dati po ako bata pa po ako pinanganak po akong halos na laging gumupunta ng ospital dahil may hika. Ngayon po tinanggal ng mahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon dahil pinagaling din po ang aking kapatid na pangatlo po. Siya po ay nagkaroon po din po ng sakit na stone liver po. Naoperahan po, naoperahan yung kapatid ko na po. Siya po ay pinagaling ng mahal na Panginoon at siya po ay pinagpala at nandun na po sa Qatar na nagtatrabaho po. Pinapasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon na ako, nung pagpunta ko po ng Middle East po, July 12 po, 2023 po, ako po ay napunta doon at di po ako nakapunta ng gawain natin sa Riyadh ng 7 months hanggang sa nalipat po ako ng Jeddah ng 6 months, di rin po ako nakadalo. Hanggang po sa nalipat po ako ng Taif na doon po pinaalala na mahal na Panginoon na may gawain pala tayo at doon din po ako may bumulong sa akin na doon po pa ako gagamitin na mahal na Panginoon na bilang Penny Square. Pinapasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon dahil may kapatid po ako na panglima. Bata pa po siya po ay naglararo po sa aming bakuran. Na-aksidente po siya hanggang sa nagkaroon po siya ng sakit na hindi po malaman. Nakapunta po ng saan ospital sa Manila, sa Dagupan at sa dito hanggang sa lahat po ng aming kalahating lupa ay nabenta namin. Lahat ng aking baka ay nabenta rin po. At pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon kasi bagamat po ganun po siya, ang kanyang kamay po ay pag po nyo titignan po, tingnan nyo po yung kamay nyo, buo po, di ba? Habang siya ay dati, makikita nyo po ay parang natutuyo po na tatanggal-tanggal po. Kahit ganoon po na pagtitinang po siya ngayon, para siyang pinutol ng doktor, pero pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon kasi malapit na po siyang magtapos ng IT. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pupupuri at karangalan sa ating pinakamamahal na si Jesus. Lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Michael Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay na talagang pinagpala po ang ating beloved kapatid dahil talagang nariyan na talagang patuloy na talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos na talaga bagamat nandyan ang talagang mga karamdaman, ngunit talagang ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang pinapagaling ang lahat ng ating mga karamdaman, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil yan po ay sa pangkahalatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista, Pastor Willie Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Tracy Benitez. At siya po ay sundan ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulahati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na beloved Pastor Willie Estrada Almeida. At pagbati din po sa ating beloved parents in the Lord. Ganun din po sa
Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved Facebook viewers, beloved kapatiran, isa pong mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po na binigyan na naman po na pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kabutihan niya po. Sa aking buhay, andyan po na last 2 weeks ago, andyan din po na nagkaroon din po ako ng karamdamang pagkahilo po. Araw po ng Wednesday yan, hindi rin po ako dumalo dahil nga po na ako po ay nahihilo noong mga oras na yon hanggang sa sinundan po ito ng pagsusuka. Talaga pong ako po ay nanghihina na araw po nung gabi po ngayon, talaga pong grabe ang aking pagsusuka at ako po inilihans ng aking beloved husband sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat ng mga beloved pastoral workers. Humingi din po ako ng backup prayer dito dahil po grabe na po ang aking nararamdaman. Andyan po, ito po'y pinahinto po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagsisisi at kanyang kahabagan. Araw po ng Friday na naman po, andyan na naman po, sumigi na naman po ang aking pagsusuka, pagkahilo. Yung pagkahilo ko, grabe po, halos hindi po ako makatayo at umiikot po ang buong bahay. Halos grabe po ang pagkahilo ko, sumusunod na naman po yung aking pagsusuka. Halos buong maghapo po akong nahihilo, nakahiga, nagsusuka, andyan po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon na araw po ng Friday yon at nagpakumbaba po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sinabi ko po, mahal na Panginoong Isus, andyan po, ako po yung nagsusumamo sa inyo. Gusto ko po dumalo sa banal na gawain. Andyan po na alisin mo po itong pananakit ng yung pagsusuka ko at pagkahilo. Gusto ko po dumalo sa iyong banal na gawain. Andyan po no araw. Sa aking pagsusumamo at andyan po na sa pagsisisi sa kanyang kahabagan, ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po'y nakadalo ng overnight prayer. Andyan na naman po na araw po ng Wednesday na naman po yan. At yung araw po ng Wednesday na nung nakaraang October po, talaga pong andyan na naman po, sumigin na naman po yung pananakit na UTI. Araw po ng Wednesday yan. Talaga pong grabe po yung pananakit ng aking UTI. Bagamat andyan po na ako po'y dumalo at ako po'y may mga duties mo yung panahon na yon. Talaga pong nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon na sa aking duties na magampanan ko po na maayos. Nandyan po na grabe din po ang aking nararamdaman na yun at ako po'y napuspos din po at humingi ng kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagsumamo at humingi po ng kapatawaran. Andyan po na natapos po ang aking duties at humingi po ng kanyang dakilang kahabagan. Andyan po, ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan po, nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa aking buong sambahayan, andyan po ang proteksyon, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po yung kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po na sa aming araw-araw na pamumuhay, pinuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang aming mga pangangailangan at patuloy na nakakadala po sa kanyang banal na basan. At hiniling ko lang po sa mahal na Panginoong Jesus na patuloy na panghawakan sa aking paglilingkod ng aking beloved husband. At bagamat andyan po maraming pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po ang kanyang dakilang kahabagan. Amen. Praise the Lord. Sa aming buhay. Kaya nagpapasalamat po ako sa araw-araw na kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Magmula sa pagpapalang physical,
pinansyal, higit sa lahat sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Muli buhay na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yan po mga minamahal. Tinanggap natin libre mga minamahal, ibahagi din po natin ang libre mga minamahal. Ang sabi nga ni Haring David, mga minamahal, lagi akong pinarurusahan ng Panginoon mo't iniingatan niya ang aking buhay. Kaya kung dumarating po yung karamdaman natin mga minamahal, sumampalataya po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya ang sumusugat, siya nagpapailom, siyang kumukuha ng buhay at nagbibigay ng buhay. Mga minamahal, buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, didinggin po yung ating mga panalangin, mga minamahal. Yun po yung dapat malaman po ng ating mga minamahal na kababayan na hindi pa po nakakilala sa pamamagitan po ng ministeryong ito. Kapag talaga pong marami pong tao ngayon, wala nang pag-asa sa buhay, mga minamahal. Kaya yung patutuo natin, mga minamahal, yan po yung magbibigay liwanag sa kanila, mga minamahal. Kaya ipanalangin po natin sila, mga minamahal, sapagkat ang Diyos ay makabagin, mga minamahal. Sa nakikita na mahal na pa yung galing sa puso mo, mga minamahal, yung pinapanalangin mo yung ating minamahal na kapwa natin, mga minamahal na kapwa nating Pilipino o kapwa nating tao, mga minamahal. Nalulugod po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat siya may sabi niya, mga minamahal, na ang dati kong hindi niibig, iibigin ko na, sabi niya, mga minamahal. Ang hindi ko bayan, gagawin ko ng bayan. Gagawin ko ng bayan. Ang hindi ko kinabagan, ngayon kakabagan na ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya ipanalangin po natin mga minamahal nating mga kababayan, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, marami po silang pinuntahan na gawain, mga minamahal, nang dahil po sa kanilang mga karamdaman na walang kagalingan, mga minamahal. Yung asma kasi, mga minamahal, ay talaga kung wala pong kagalingan niya, mismong doktor nagsasabi niyan, mga minamahal. Ay, yung tatanggap lang tayo, yung mga binibigay nila mga gamot, pauupahin lang yan, mga minamahal, makatapos babalik din lang, mga minamahal. Mismong doktor nagsasabing walang kagalingan po, mga minamahal. Ngunit sa mahal na Panginoon, lahat ng bagay ay posible po, mga minamahal. Pananampalataya lamang kinakailangan nyo. Nga po, hinahanap-hanap nila, mga minamahal. Ayun po, maganda po yung ipapatuto natin, yung hinahanap-hanap natin sapagkat mayroon talagang katotohanan na gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nasumpungan mang katotohanan, yun po yung magpapalaya sa tao po, mga minamahal. Kaya mahal ating kapatid, mga minamahal, tumanggap ng habag at biyaya na mahal at ang kagalingan ng karamdaman. Bilang tayo na sa piskal na pangaton, dumarating po yung araw, mga minamahal, na tayo po nagkakaroon karamdaman, yung mga suliranin po natin, yung mga pangailangan natin. Mayroon Diyos na nagpapagaling, mayroon tumutugon ng panalangin. Mga minamahal, kung tayo nalulungkot, mga minamahal, puri lamang tayo, mga minamahal, at mapapalitan po ng kagalakan mula sa ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Mario Fernandez po. Beloved Brother Mario Fernandez po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Marta Tamundong. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko namang pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, minamahal,
na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yung lagi ang sabit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, aking po siyang hinatid dito minamahal sa banal gawain minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung Panginoon po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministrito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun pa ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal, sa aming pong barangay noon minamahal ay may kasiyahan po ng pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, tayo ay nagsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon. Itong mga darating na bukas minamahal, andyan na papasok pa na po yung isang super typhoon minamahal, na tayo po ay halos maapektuhan po minamahal. Kaya tayo ay magsusumamo sa ating pinaka-Panginoon na hindi tayo maganong maapektuhan minamahal. Kaya't andyan minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa kapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid sa pinagparang buhay na totoo ating beloved brother Mario Fernandez. For me, to live is Christ and to die is gain. Amen po ba mga minamahal? Mabuhay mamatay kay Kristo pakinabang. Dahil mga kapiling na po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mga kapiling na po natin ang ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na mga naunang mga mahal natin sa buhay, mga minamahal. Hindi naman patay mga minamahal, natutulog lamang mga minamahal. Andiyan po ang biyaya ng Diyos na pangako niya na kaligtasan buhay na walang hanggan mga minamahal.
Natural lang po mga minamahal kung hindi tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, yung misis natin, kung saan pupunta mga minamahal, hindi po ipapakaila po, may kakaila po sa ating mga lalaki. Siyempre, magkakaroon tayo ng masamang isip mga minamahal. Nung hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, yun po, mga minamahal, dahil doon sa pagduda na yun, mga minamahal, yun din po ang dahilan, mga minamahal, kung bakit ang ating kapatid narito nagpapatuto, mga minamahal. Siya din po, mga minamahal, hindi po na mahal na Panginoon. Yung pinupuntahan pala ng kanyang misis, mga minamahal, ay napakaganda, mga minamahal. Nakapakinig siya ng salita na mahal na Panginoon. At doon po, mga minamahal, tinubuhan po, nagkaroon po siya ng pananampalataya. Binigyan siya ng pananampalataya ng mahal na Panginoon. Ngayon, mga minamahal, bagamat kunting panahon na lang, mga minamahal, makakasama niya ang kanyang mahal na asawa, yung ating mga mahal sa buhay, na noon na po, mga minamahal, sa piling po na mahal na Panginoon, lalo po makikita po natin ang ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Mga naunang ating mga mahal sa buhay na nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya itong patutuon natin mga minamahal dahil kahabag-habag po talaga yung ating minamahal na kababayan, yun po yung nangyari dyan. Mga minamahal doon sa Bagyong Tino. Bali, yung update po mga minamahal kanina, 188 na namatay na po mga minamahal dahil po dyan sa hindi nila akalain yung lugar kasi nila mga minamahal, hindi naman po bahayin yun talaga mga minamahal. Kaya marami pong hindi nagsilikas mga minamahal. Kaya, hindi naman natin kasi baka, siyempre kung hindi tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, talagang sisisihin natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. 135 po yung missing pa, mga minamahal. Maaaring madadagdagan pa po yun. Napakarami mga minamahal. Magpapasko na po mga minamahal nangyari pa sa ating minamahal na kababayan. Maaaring yung mga andoon mga minamahal na hindi nakakalain sa buhay nila, maaaring nag-uusap-usap sila. Ay, si Kuya darating na. Pangako niya, itong Pasko, makakasama daw natin. Maaaring ganon, mga minamahal. Sinasabi nyo, ang daming mga namatay, mga minamahal. Ah, ganun ba? Kita niyo po yung mga minamahal, Pasko, magpapasko na, ganun pa yung nangyari sa kanila. Yung pala, mga minamahal, hindi na nila makikita si Kuya at si Kuya, hindi niya na makikita yung mga mahal nila sa buhay. Masakit po mga minamahal, yung mga pangyayaring ganyan. Lahat po nung namatay na yan, mga minamahal, ang pinag-uusapan nila Pasko dahil magkakaroon ng get-together, sama-sama, ng mga mahal sa buhay, pamilya, ano po yung nangyari. Mga minamahal, nakakalungkot na bagay po, mga minamahal, marami na nagpapatugtog para sa Pasko, mga minamahal. At yung nangyari niyan, mga minamahal. Ang dami pong nasalanta hanggang doon sa Palawan, mga minamahal. Ang dami pong nasalanta, mga minamahal. Ang daming namatay, mga minamahal. Yan po yun, mga update. Bali, ongoing pa po yung mga hinahanap-hanap nila, mga minamahal. Biro nyo, 188, 135 yung missing, mga minamahal. Ngayon, yung bagyong darating sa atin sa Central Luzon o kaya sa itong Northern Luzon, mga minamahal. Sabi nila, higanting bagyo daw, mga minamahal. Darating sa atin, ngayon, pumasok na sa area responsibility natin, mga minamahal. At ang lakas nito, ang sinasabi nila, super bagyo daw, baka hanggang signal number 5, mga minamahal. At napakalawak pa yung ulap hanggang Bicol, hanggang Bisaya, mga minamahal. Kaya grabe ito pong mangyayari ngayon. Manalangin po tayo mga minamahal sapagkat ang panalangin natin mga minamahal, kung kabagan tayo na mahal na Panginoon, alang-alang sa pag-ibig natin sa ating mga minamahal na kababayan na hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Kasi ang dami, paano hindi dadami ang salot dito sa atin mga minamahal. Ang daming Diyos kasi na sinasamba, mga minamahal. Kaya ang daming salot na dumarating sa atin. Isa lang po naman ang isang Diyos. Bakit ang daming sinasamba ng mga tao, mga minamahal? Diyan po yun, mga minamahal. Tungkulin po natin sa ating mga minamahal na kababayan yan. Kumilos na po tayo, mga minamahal. Kaya nasa uling araw tayo, yun po yung inuutos ng mahal na Panginoon na tayo magsikilos na, mga minamahal. Yung mga kabataan, mag-ayuno na po kayo, mga minamahal. Yan po yung panahon natin, mga minamahal. Wala na yung mga katitisuran, wala na yung kung sino-sino, ganyan-ganyan. Wala na po yan, hindi na po dapat yan.
kailangan mag-move on na tayo sa ating mga minamahal na kababayan. Kaya nga, kung uunawain natin mga minamahal, ang sinasabi ng banal na kasulatan, ang hindi ko iniibig ay iibigin ko na, ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan, ang hindi ko kinahaban ay kakahabagan ko na, mga minamahal. Sino ang kikilos niya mga minamahal upang makakilala sa mahal na Panginoon? Wag na yung mga bagay na hindi kinalulugdan na mahal na Panginoon. Pantay-pantay tayo. Ang pag-ibig, mga minamahal, siya magdadala. Mga minamahal, yung ating mga kababayan. Maniwala kayo sa hindi. Pag-ibig ang kailangan. Pagkakaisa, mga minamahal. Pagtangis, mga minamahal. Sapagkat siya din may ibig ang lahat ng tao, mga ligtas. Mga minamahal. Wala na yung tisod-tisod, mga minamahal. Wala na yung mga paninirang ganyan, mga minamahal. Wala na yun. Huwag na tayo magsalita ng laban sa ating kapwa, mga minamahal. Hindi na po nakakalugod sa mahal na Panginoon. Kahit dalo tayo ng dalo, mga minamahal, kung nabubuhay tayo sa paninibugho, mga minamahal, gawa ng sanlibutan yan, mga minamahal, yung pagkasira-sira, kung ano sinasabi, mga minamahal, imbis panalangin mo yung kapatid mo, gano'n ang sasabihin mo, ay wala na. Malabo ka na sa langit, mga minamahal. Maniwala po kayo. Ang pupunta natin pag-ibig, mga minamahal. Kaya huwag na tayo mag-isip. Mga minamahal, move na tayo. Yung kababayan natin, ang dami na namamatay. Darating na naman itong katakot-takot na bagyong ito, mga minamahal. Ayun, magkakaroon na tayo ng kung ano nang kategory ng bagyo bukas, mga minamahal. Kaya mag-prepare po tayo, manalangin po tayo ng gusto, mga minamahal. Hindi po biro itong bagyo. Dahil po dyan sa, aywan ko ba, yung pista-pistang patay. Kasi sinabi yung pistang patay, mag-iindakan yung mga patay, mga minamahal. Kasi pista, kung pista, mere yun, di ba? Magkakasiyahan. Yun, isa pang hindi kinalulukdan ng mahal na Panginoon. Yan nyo po, ito nagdaan lang, o nangyari po. At tapos yung pista-pista ng patay, nagsasayawan yung mga patay, kung ano nung ginagawa sa mga pista-pistang yan, mga ay ito po ang kabayaran. Hindi po ba, mga minamahal? Nasa banal na kasulatan po yan, mga minamahal. Kung sumusunod daw ang tao sa kalooban na mahal, aalisin niya mga salot na yan, mga minamahal, yung mga bagyo, lindol, wala po yan. Mismong nagsabi ang mahal na Panginoon. Kaya kumilos po tayo, mahal na mahal natin ang ating minamahal na kababayan, alang-alang sa pag-ibig na mahal na Panginoon sa lahat ng tao, mga kumilos po tayo, mga minamahal. Huwag nga na tayo mga tulog, mga minamahal. Huwag na yung sarili natin iniisip natin, ang isipin natin, mga kabag-abag na hindi pa nakilala na ating kapwa-tao, mga minamahal sa buhay, mga minamahal. Purin lang nakapagpaliwanag kasi ako, kasi nalulungkot pa ako talaga, mga minamahal, nakapagpaliwanag, kapag salita, habag na habag ako. Alam niyo ba, napapakinggan ko yung mga balitang yan, lumuluha ako, tumutulo ang aking luha, mga minamahal. Minsan, nasisisi ko pa ang sarili ko, ba't hindi ako umahayo? Bakit narito lang ako, mga minamahal? Kung may puso ka, mga minamahal, kung may puso ka, iiyak ka, mga minamahal, madadala mahati ka sa nangyayari sa ating minamahal na kababayan. Hindi biro po, mga minamahal. Magpapasko na, kawawa yung kababayan natin, mga minamahal. Kung namatay, saan pupunta yung mga minamahal? Di bali sa atin, mamatay tayo sa langit, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Malakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tumayo po tayo, mga minamahal. Alayan natin ang papuri ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusa doon sa malaking hukuman. Ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Napakaganda talaga, napakasaya.
saya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Napakaganda, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Laman tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, naman tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Kumikis-lakis-lak, bahay mo sa langit. Kumikis-lakis-lak, bahay mo sa langit. Kumikis-lakis-lak sa kalangitan. Bahay mo sa langit, kumikis-lakis-lak, bahay mo sa langit. Kumikis-lakis-lak sa kalangitan. Oh Jesus, oh Jesus, alalayan mo kami. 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 Amen. Praise the Lord. Pagpagdan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you gives me strength. Nothing is impossible. Through you blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible.
I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. Praise the Lord.
Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Buhay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless ating beloved Youth and Singles Choir sa papuring awit aling sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakagandang awitin, mga minamahal. Ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Amen po ba, mga minamahal? Kung makikilalaan lang ng mga tao ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa katotohanan, mga minamahal. Yan nila malalaman kung gaano ang pagmamahal ng Diyos sa lahat ng mga tao, mga minamahal. Hanapin natin ang katotohanan at ang katotohanan magpapalaya po sa atin, mga minamahal. Sa pamamagitan po nito, mga minamahal, na narito po anyaya ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Para mawalan na po yan salot, mga minamahal. Maniwala po kayo ay mga minamahal ating kababayan, ating kapwa-tao, mga minamahal. Lumapit po kayo sa gawain ito, mga minamahal. Mawawala na pa yung salot na yan, mga minamahal. Nasa banal na kasulatan po lahat yan, mga minamahal, yun nangyayari ngayon. At salamat sa mahal na Panginoon, narito po, mga minamahal, kinahabagan na mahal na Panginoon, nagtataas ng kanyang banal na pangalan, na tayo po ang ginagamit ng mahal na Panginoon upang maging liwanag sa mundong ito, mga minamahal. Mabagay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kung hindi po mabagay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, wala na po itong mundong ito, mga minamahal. Maniwala po kayo. Dahil sa dakilang kabagan pag-ibig ng mahal na Panginoon na magpasawalang hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Purihin po ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos sa buong sanlibutan, mga minamahal. For God so loved the world. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Marta Tamundong po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Brother John Sabangan. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buwan. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon
na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating mahal na Pastora Lina C. Almeida. At sa lahat po ng ating mga beloved childrens, Almeida Childrens, at sa lahat ng mga manggagawa na pinangungunahan po ng ating ordained preacher, at ganoon din sa kanyang mahal na anak, Sir Vines, at sa inyong mga minamahal na mga kapatiran na nandirito, magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, praise the Hallelujah. Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, at muli po akong nabigyan pagkakataon para pasalamatan ko po ang kabutihan na ginawa sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil dati-rati mga minamahal talaga po, ako'y napakaraming bisyo. Na ang bisyo pong yan ang nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Dahil adik po ako ng sugal, sigarilyo, mga minamahal. Hindi ako nawawalan po sa bulsa ng sigarilyo. At palaging nasa sugalan po ako, kawawa po yung aking mga anak. Dahil lagi ko silang iniiwanan, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa mga bisyo pong yan, mga minamahal, ang nagpahirap po sa akin na bagamat noon po, dati-rati, ang mahal kong asawa nakarating po ng Saudi Arabia. Subalit, hindi ko po naranasan na guminhawa dahilan po sa mga bisyong yan. At hindi pa ako nakuntinto, mga minamahal, sa mga padala niya, na isang lako pa po ang kanyang titulo ng lupa sa bangko na hindi po niya alam. Grabe po mga minamahal. At nung siya malapit na pong umuwi, talagang aburido po ko, mga minamahal, gulong-gulo po aking isipan kung paano ko po sabihin sa kanya ang aking mga utang na yan, mga minamahal, maging ang kanyang titulo ng lupa, kung paano ko po sabihin na bagamat buwan-buwan siyang nagpapadala, mga minamahal, subalit para ko lamang pong ipinapahingi. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Nung na-share po sa akin, mga minamahal, ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ng kanyang pamangkin, ng aking mahal na asawa, dahil na-save po sila sa dakon po ng Baguio. Alam niyo po mga minamahal, nung nasabi po sa akin, bakit ang lungkot mo, tita? Sabi niya, parang ang bigat ng problema mo. Nasabi ko po, mga minamahal, yung aking pong problema sa kanya. Sabi niya sa akin, tita, sumama ka sa akin sa gawain na mahal na Panginoon. Lahat ng binanggit mong problema, ito po'y lulutasin ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo mga minamahal, year 1994, nung makilala ko ating pinakamamahal na Jesus, kaarawan ng aking panganay na anak. Una ko pong pagdalo, mga minamahal, dahil napakahilig ko pa po sa kururete noon, mga minamahal, iba-ibang kulay ng aking mukha, napakahaba po aking hikaw. Nung una ko pong dumalo sa gawaing ito, ang sabi ko po, kung totoo ka, Diyos ko, sabi ko, kung totoo ka sa gawain ito, baguhin mo aking buhay. Lutasin mo aking problema, sabi ko mga minamahal. Nung tinanggap ko ating pinakamamahal na sa gawain ito, mga minamahal, at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, sa una't dalangin po ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Totoo, mga minamahal, ating Diyos sa gawain ito. Right, amen. Nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal, dahil sa kahabagan po ng mahal na Jesus. Instant po, inalis ng mahal na Panginoon ang aking bisyo. So, Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon.
At pinasasalamatan ko mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus, na aking mahal na tatay, mga minamahal, na noon po talagang siya po ay pag aking pong sabihan na siya'y dumalo, mga minamahal, sabi niya, anak, kung ano ang iyong napuntahan, huwag mo na akong isama. Sabi niya, dahil ang lolo mo ayaw kong may mga masabi sa akin. Sabi niya, dahil diyan ka na kung ano yung napasukan mo, sabi po sa akin, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus nung time, mga minamahal, na siya nagkaroon ng sakit. Na siya na po'y nagpapaalam na po sa amin, mga minamahal, dahil hindi na po siya makahiga ng pagmatulog, mga minamahal. Lagi na lang po nakaupo dahil natubigan po ang kanyang baga, mga minamahal. Talaga na nandyan na, sabi niya, lahat ng tinawagan na po kami, sabi niya, lahat ng tao mamamatay, siguro oras ko na. Kaya mga anak, huwag kayong mag-away-away, magmahalan kayo. Sabi po sa amin, balit, sabi ko, tay, gusto mo pang mabuhay, sabi ko. Sabi niya, kung dugtungan ng Diyos aking buhay, salamat. Sabi po niya na napakaliit po ang kanyang busis, mga minamahal. At hindi na po sila nakakakain. Talagang nandyan po na nakaupo lamang po sila. Alam niyo po, mga minamahal, nung nasabi ko po yun, tay, sumama ka sa akin na sabi mo, ayaw mong sumama sa akin dahil ayaw mong may masabi yung inyong mga magulang. Subalit, sabi ko, tay, kung gusto mo pang mabuhay, sumama ka sa akin dahil ang aking pinaglilingkuran, Diyos, nagdudugtong ng buhay ng tao, sabi ko, mga minamahal. At sabi niya, sige, sasama ako sa'yo, pero dalhin mo ako sa Dr. Galvez. Sabi niya, alam niyo mga minamahal, hindi sa doktor ko po sila dinala, kundi dinala ko po sila sa gawain na mahal ng Panginoon. Nung matapos na po mga minamahal, yung gawain po, talaga na sinabihan po ng ating mga manggagawa na sila po'y magpabautismo at tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi niya, kung magpabautismo ako sa tubig, sabi niya, hindi na ako naliligo ng malamig. Sabi ko, tay, babautismoan ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Yan ay holy water. Diyan mo matatanggap ang kagalingan. Sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan na malapay Jesus, nung pumayag po aking mahal na tatay, na siya'y magpabautismo, mga minamahal, tinanggap ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, pagkalubog po sa tubig, nung pinaupo na po sila para patayuin, sabi niya, ayoko pang tumayo, kaya kong isang oras dito. Ayaw pong umalis, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sa oras na yon, na bagamat aking tatay ay hawak-hawak po namin na dinala po dyan po sa gawain. Subalit pagkatapos po ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, bagamat mahinang-mahina po sila, subalit sa kahabagan na malapay noon, instant po silang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. At sabi niya, anak, sabi niya, alam niyo po, dahil dinala po namin silang mahinang-mahina, nakalong po agad po aking anak, mga minamahal, na talagang naglakad na po siyang mag-isa, na hindi na po siya hinawakan. Grabing himala, mga minamahal. Purihin ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa malapay na dugtungan pa
ng mahigit 10 taon, mga minamalang buhay ng aking tatay na yan. Purihin ating pinakamamahal na pa Jesus, na bagamat pagdating po nila sa bahay, nung ihinatid po namin sila, mga minamahal, alam niyo po, sabi po ng aking mga tita at aking mga asawa ng kuya ko, alam niyo po, sabi nila, saan kayo pumuntang doktor, tay? Bakit bigla kayong lumakas, bigla kayong nakalakad? Sabi po, mga minamahal, alam niyo po, hindi po makaimik aking mahal na tatay na yan. Subalit, nung tanong na po sila ng tanong, sabi po nila, dinala ko sa Dr. White. Sabi po, mga minamahal, kaya bagamat ganun po ang isinagot, purihin ating pinakamamahal na pa Jesus at natamo nilang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na pa Amen. Jesus Praise the Lord. sa kahabagan ng mahal na Panginoon. At pasalamatan ko rin po, mga minamahal, ating pinakamamahal na pa Jesus, ang kagalingan din po, mga minamalaking mahal na po. Dahil ang apo ko, mga minamahal na anak na iniwan po sa akin ng mahal ko anak dahil nasa Hong Kong po siya. Siya po yung natrangkaso, mga minamahal. Hallelujah. At nilagnat po yan, mga minamahal. Grabing lagnat, grabing ubo, sipon. Hindi po siya kumain, mga minamahal. Bali, 2 araw na po na ayaw po siyang dumede, ayaw ang gatas, ayaw kumain, lahat ayaw. Sabi ng mahal ko, asawa, i-confine mo na yan. Dahil hindi kumakain. Sabi niya, alam niyo po, sa pangatlong araw, nung gabing yun, ako pinanalangin sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, saan mo kami nasumpungan nagkulang sa'yo? Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Ayaw kong makonfine itong apo ko. Kahabagan mo kami, kahabagan mo siya. Sabi ko, kayo pong magpagaling sa kanya. At mahal na Panginoon, pakainin mo na po yung aking mahal na apo dahil sinasabi na po sa akin na dalhin ko na po ng ospital. Kaya alam niyo po, ako po'y nagpuri sa mahal na Panginoon, nagsumamo sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Pagkagising po ng umaga, mga minamahal, tinimplahan po ng kanyang papa ng didi. Siya po'y uminom ng gatas. Purihin nating pinakamamahal na pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya maraming salamat at hindi na po siya na-confine, mga minamahal. Siya na pinagaling ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ang lahat-lahat ng mga pagpapala ng mahal na pa Jesus. Na dati-rati, mga minamahal, grabing kahirapan. Maging aming tahanan, talagang kung umuulan, mga minamahal, tumutulo. At maging sa mga pang-araw-araw, talagang problema, mga minamahal. Subalit, mula po ng aming nakilala ating pinakamamahal na pa Jesus, at nagbigay ng may katapatan, mga minamahal. Sa kahabagan na mahal na Panginoon, lahat ng aming pangangailangan, ito po'y ipinoprovide ng ating pinakamamahal na pa Jesus sa kanyang kahabagan. Sa dalangin po ng ating po mga magulang sa Panginoon. Mahal na Panginoon na po nagbibigay, nagpro-provide ng aming mga pangangailangan. Right, amen. Na bagamat paisa-isa na po dahil matanda na rin po aking mga asawa, ay sa aking na pong mga anak po yung kanyang trabaho na pagpo-photographer. Subalit mayroon pa pong mga ilan po na kumukuha rin po sa kanya. Paisa-isa na lamang po, mga minamahal. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus dahil pinakaluban din po, mga minamahal, dahil
ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi sa pagmamalaki mga minamahal, kundi bilang pasasalamat po sa ating pinakamamahal na Pinoon. Totoo po ang pagbibigay mga minamahal dahil ang mahal na Pinoon po nagbigay mga minamahal ng puhunan sa aking mga anak at binigyan din po ng aking mahal na asawa ng puhunan na kasama na rin po sa kanilang negosyo. At ganun din po sa kahabagan ng mahal na Pinoon sa aking mga anak na binibigyan din po ko mga minamahal na bagamat paunti-unti po na iniipon ko mga minamahal na talaga bago ko po ipunin talagang inaalis na po ang ikaputhandog para sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa kahabagan po niya ay napalaki ko rin po at sabi ko kung bibili kayo ng sasakyan isama nyo rin po itong pera ko para mayroon din akong hati. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil doon po ako mga minamahal kumukuha ng mga pagpapala na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon. Kung nakabinta na po sila, mayroon din po akong hati. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala niya. Magmula ng pagpapalang physical, financial, material, at higit sa lahat, ang spiritual na pagpapala. At pinasasalamatan kong higit na ako'y binalik na mahal na Jesus na bagamat ako hindi karapat dapat, muli akong ibinalik bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Purihin ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos. Tunay po na napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating mga kapatid, sa kanyang pasalamat. God bless you, beloved Sister Marta Tamundong, sa yung pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Tunay po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pangako ng Diyos, mga minamahal, susunod po sa atin ang lahat ng mga pagpapala, kagalingan ng ating mga karamdaman, pagbabago ng ating buhay, ay tunay po mga minamahal na darating po sa atin yan mga kapatid. At ang pagpapala ay mag-overtake po sa atin mga minamahal kung tayo po ay susunod na maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Puri nating dakilang Diyos. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating mga patutuo. Ating pong tinatawagan ang ating pong mahal na kapatid na susunod na magbabahagi ng kanyang pasalamat. Ating beloved brother Romel Morante at ating beloved brother June Sabangan. At sundan po siya na ating beloved Sister Princess Joy Solomon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako rin po ay nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan na nung una talagang hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na ako sa kanilang mga patutuo dahil napaka-imposible po yung mga kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila. Ngunit sila po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po sila gumagamit ng anumang uri ng gamot. Kaya ako po nagtaka at talagang nandyan na
grabe yung mga pananampalataya ng mga taong ito. Sabi ko sa akin sarili hanggang sa sinundan ko na ng sinundan tong gawain na to. At hindi nagtagal at naglaon ay ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nandyan na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala rin sa gawain na to. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At dumating din ang araw na ako rin po ay nanghina sa ating pananampalataya at ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil kabilin-bilin po ng ating beloved pastor na tayo'y dumalo ng 3 beses sa linggo, ito po lamang po ay ginawa ko ng 1 beses. Sabi ko, tama na itong 1 beses, nagsandi Christian na lamang po ako. Dahil ang katuwiran ko po ay ako po may trabaho, ngunit yun po ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan ang paalala agad ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2012 po nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP, talagang nandyan po na umabot din ako sa ospital, halos ilang linggo rin ako sa ospital na nakaratay. Ngunit pagtataka ng doktor dahil habang ako'y nilalapatan ng gamot, ngunit hindi nagno-normal po yung aking BP hanggang sa minunghahin ko na lamang po na sa bahay na lamang po ako nagpagaling. Ngunit bago po ako umalis sa ospital na yun, ako po'y binigyan na ng gamot na aking i-maintenance. Sinabihan ako ng doktor na itong gamot na yung inumin mula umaga bago ka matulog, inumin mo yan kasi baka sa susunod na atake mo yan ay baka ikakitilan na yung buhay. Sabi sa akin, sa takot ko noon na mawala rin sa mundo dahil naalala ko yung aking mga anak, talagang malilit pa sila. Nag-take din po ako ng gamot na yon, ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa tuwing take ko yun ng gamot na yun, talagang nandyan din po yung sumasakit ng aking dibdib. Sa tuwing ako po'y humihiga, talagang nandyan din po na ang gusto lang na pwesto ay nakatiyaya ako. Pag nakatagilid po ako, talagang parang sumisikip ang aking dibdib. Kaya bumalik po ako doon sa doktor na nagbigay sa akin ng reseta na minungkahin niya uli na baka hindi na raw akma yung gamot na aking iniinom, kaya gusto niya taasan ng dosage at saka baguhin yung brand ng aking inumin ng gamot. Ngunit bago niya yun ibigay sa akin, talagang nandyan na rin na ako rin po yun na kapag isip-isip na ng aking sarili dahil kung bibilin ko to, sabi ko sa aking sarili, ay medyo may kamahalan na sa pag kino-compute ko sa abutin ng sa isang buwan, mayroon ng talagang may halaga na, sabi ko sa aking sarili. Kaya naisip ko na itong banal na gawain natin, ang pangaral na ating beloved pastor. Sabi ko, ano kaya kung bumalik na lang ako sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung ibalik ko yung dati kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang Miyerkules ng una kong dalo, talagang nangako ko ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sabi ko sa ating mahal na Panginoon, sabi ko sa aking sarili na paglilingilin mo lang yung aking pisikal na katawan, muli akong maglilingkod sa iyo ng 3 beses sa linggo. Magamat sinabihan ako ng doktor na bawal na akong magpuyat dahil nga sa taas ng aking BP, baka daw bigla akong manghina, ngunit hindi ko po yun ininda. Ang inaalala ko lagi yung turo ng ating beloved pastor. Pag mag-alay tayo ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at manalangin tayo, magpuri, humingi ng tawad kung saan tayo nadapa. Yun po ang aking ginawa. At hindi nagtagal ay ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy ko yun ang ginagawa hanggang sa umabot ng ilang buwan. Nandyan na hindi na ako umiinom ng gamot. Talagang tuloy-tuloy ko yung ginawa na ang pagdalo. Sige lang ang pagdalo.
hindi nagtagal at naglaon, ako'y pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa kasalukuyan talagang nandyan, tamasang-tamasa ko ang kagalingan na yan. Sa tuwing sinusumpong ako po ng high blood, talagang nandyan ang maintenance ko na lamang po yung pagdalo sa ating banal na gawain, at ako'y nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganung proseso uli, talagang nandyan na pinapagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung balik tanaw ko lang yung kung mga nakaraan kong nagdaan kong ano talagang hindi ko rin mapapasalamatan talaga natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya at nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakila niyang pag-iingat. Magamat nandyan po yung aking pamilya na hiwalay-walay kami. Aking beloved na asawa at aking anak ay nasa ibang bansa. Aking anak na isa ay talagang mayroon na rin siyang sariling pamilya. Ngunit lagi kong dinadalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sila rin po ay pag-ingatan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpapala rin po, nandyan din po na hindi nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, Nandyan lagi ang pagpapala na binibigay. Talagang nandyan na pag-iingat lagi sa magabat ako'y nag-iisa na lamang sa bahay. Talagang nandyan din ang pag-aalala ng aking pamilya. Ngunit ang kahabagan lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Talagang nandyan ang ating pinakahabagan lang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother John Sabangan, sa pinagpalang patuto na yan. Tunay po na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Habang tayo po nagpapakainit sa ating dakilang Diyos, tunay po mga minamahal, ang Diyos ay palaging nasa atin. Ang ating mahal na Panginoon ay lagi pong siya po nagpapalakas sa ating physical na pangatawan sa araw-araw. Tunay po mga minamahal ating mga kapatid, siya po ay talaga pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati po siya po ay labas-pasok mga minamahal na nung may karamdaman. Ang takbo niya mga minamahal sa ospital, sa mga doktor. Tunay po na napakabuti ng Diyos. Bakit mga minamahal ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay tunay po na dakilang manggagamot. Siya po mga minamahal ay ating pong sandigan sa bawat oras ng ating buhay. Naalala ko po mga minamahal, aking mga mahal na kaibigan, praise God. Tunay po na napakahalaga po ng ating pong paglilingkod sa Diyos sapagkat sa pamagitan po na ating pong pagpapakainit sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, unti-unti niya po pinapagaling ating mga taglay na karamdaman. At hindi po katulad mga minamahal yung mga taong hindi po naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sila po ay umaasa mga minamahal sa mga medisina, sa doktor. Ang aking kaibigan mga minamahal, tunay po na ako po ay awang-awa sa kanya mga minamahal sapagkat halos po sa araw-araw mga minamahal, meron po siyang maintenance. Magmula Lunes hanggang Linggo mga minamahal, nakahanda po ang kanyang mga gamot, mga minamahal, lahat po ng klase ng gamot, mga minamahal. At sabi po niya sa akin, mga minamahal, tulungan ko daw siya, mga minamahal, pag-inom mga minamahal ng mga gamot sapagkat mga minamahal, mayroon po siyang maintenance, mga minamahal, ng high blood, mayroon siyang maintenance, mga minamahal, ng diabetes, mayroon siyang maintenance ng arthritis, mga minamahal, at tunay po mga minamahal, na napakahirap po ng kanyang kalagayan, mga bagamat, masabi natin na mga minamahal, mayroon po silang mga pera na pambili ng gamot, subalit mga minamahal, at tunay po na tayo po ay napakapalad mga minamahal sapagkat ang ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal ay tunay Diyos na buhay. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po mga minamahal, tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos.
Ako na pong tinatawagan ang gusto na magbabahagi at sa katawan po ng ating beloved Sister Princess Joy Solomon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsasalamat, pagdadakilan na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus lamang. Doble paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa ating ginagalang Assistant Pastor Alena C. Almeda, sa ating mga beloved children at sa inyo po mga kapatid. Mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa himalang ginawa niya sa aming buhay. Balikan ko lamang po mga minamahal nung ako po'y nagdalang tao sa aking beloved bunsong anak. Ako po'y unang buwan pa lang po ng aking pagdadalang tao, ako po ay labas-pasok na sa ospital. Alam niyo po, hanggat sa nag-8 months po ang aking tiyan, andyan po na bigla po akong nanganak. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ng doktor, ang baby ko daw, kailangan na pong lumabas dahil siya po ay nag-aagaw buhay na po sa aking loob ng tiyan. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling sabi, ako po ay nasisaryan. Alam niyo po mga minamahal, nung nilabas ko na po ang aking bunsong anak, ayan po ay hindi siya umiiyak. Sabi po ng doktor sa akin, alam niyo, mami, ang anak mo ay 50-50 na po. Kailangan natin ilipat sa ibang ospital dahil kailangan po siyang masalpakan ng mga aparato. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na umiyak ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Humingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Alam niyo po mga minamahal, that time po kasi ako po'y nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, kahit hilong-hilo po ako po talaga'y nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na kahabagan niya po ang aking beloved son. Alam niyo po mga minamahal, habang nasa daan po ang aking beloved son, sakay po ng ambulansya, alam niyo po, nawalan po siya ng buhay. Alam niyo po mga minamahal, habang ako po'y nananalangin sa pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aking anak, binalik po ang kanyang buhay. Kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Andyan po na pagdating po nila ng ospital, alam niyo po mga minamahal, sinalubong po siya ng mga doktor. Alam niyo po, sinipr po siya. Alam niyo po mga minamahal, pinasok po siya sa incubator. Alam niyo po mga minamahal, unti-unti pong pinagaling ng mahal na Panginoon ng aking beloved son. Hallelujah, hallelujah. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, 7 years old pa lang po yung anak ko. Yan po ay hindi pa po siya nakakapagsalita. Alam niyo po mga minamahal, inuusig po siya ng kanyang mga classmate, mga kalaro. Ganon din po ang kanyang teacher. Alam niyo po, lagi po akong pinapatawag sa school dahil ang aking anak po hindi daw po maintindihan ang kanyang mga salita. Ngunit nung aking anak ay pinagamit ko po sa ating banal na ubasan bilang children's choir, ay unti-unti po siyang nakakapagsalita sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya lubos-lubusan ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, isang gabi po, kami ay natutulog na po galing sa aming tindahan. Alam niyo po mga minamahal, ako po inatake ng hika. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na nauubusan na po ako ng hininga. Andyan po na wala na po akong nararamdaman na pumapasok na hangin sa aking ilong. Alam niyo po mga minamahal, ginising ko na po ang aking beloved husband. Sabi ko, tulungan mo ako, hindi na ako makahinga. Alam niyo po, bumangon po ang aking beloved husband. Ang pinanalangin niya po ako agad. Alam niyo po, sa unat dalangin ng ating ginagalang mahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda, unti-unti po, hindi pa po siya tapos na nanalangin. Pagkalihan niya po sa akin, alam niyo po mga minamahal, ako po ay nakatulog sa unat panalangin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, dumadaan po kami sa matinding trials ang aking pamilya, pero andyan po na
pinanghahawakan ko po ang turot aral ng ating ginagalang mahal na pastor na magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na walang imposible. Alam niyo po mga minamahal, pinagbintangan po kasi ang aking papa na sa krimen na hindi naman po niya ginawa, pero andyan po na pinapanalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na linisin niya po ang kaso ng aking papa. Kaya hanggang dito kaya bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay na makalangit na awitin sa ating pinakamamahal. Praise the Lord.
Tinig mo ay aking hanap-hanap. Sa gitna ng bawat takot at paghihirap, sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, Diyos, tanging laan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mo, pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Panginoon, Ikaw ang kakapal. Kabutihan mo sa'kin di nagkukulang. Panginoon, Ikaw lang ang kayanan. Magpagkailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mo, pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo Panginoon, Ikaw ang kagabay. Kabutihan mo sa'kin di nagkukulang. Panginoon, Ikaw lang ang kayanan. Magpagkailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin,
po ang pinakamataas na papupuri, pasasalamat, pagdadakila na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord sa diyan. Kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit mong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri. Habang buhay, may sayang tunay. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri. Habang buhay, may sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tuho. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan tungkol sa malaking hukuman. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of that Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that Jesus, we have a sure victory. Power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved kapatid, beloved sister, Princess Joy Solomon, kanyang pinagpala. Amen. Na buhay na patutuo, bagi sa mga espesyal na papuring awitin, inialay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen.
At tayo na po magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Nais din pong pasalamatan ng inyong abang lingkod ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ay tunay na napakabuti mga minamahal sa bawat isa sa atin mga minamahal. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, isa inyong amang lingkod, mga minamahal, sa pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat mga minamahal, ang inyong amang lingkod noon, mga minamahal, ay miyembro ng fraternity, mga minamahal, amen, talamak sa bisyo, sa pag-inom, sa paninigarilyo, paggamit ng marijuana, mga minamahal, at kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay naabot ng panalangin ng man of God, mga minamahal. At nung ako'y makilala ang ating dakilang Diyos, nung ako'y dinala ng ating dakilang Diyos sa gawain na ito, ginamit yung aking beloved wife, mga minamahal, amen, lubos na binago ng ating dakilang Diyos yung aking buhay, mga minamahal. Totally, mga minamahal, lahat ng aking mga bisyo, inalis po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa unang dalangin po ng ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. At maraming pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, sa patuloy na pag-iingat sa amin, sampu ng aking mga mahal sa buhay, sa aking mga loved ones, nariyan yung pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Talagang triple blessings ang ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Pagpapalang pisikal, pagpapalang material, at higit sa lahat, pagpapalang espiritual, na ang inyong abang lingkod, mga minamahal, patuloy na kinakahabagan at patuloy na binibigyan ng pagkakataon, dakilang pribileyo na magamit sa kanyang banal na ubasan. Bagamat di karapat-dapat, subalit talagang kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapunan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Kailangan malakas po, mga minamahal. Amen. Kailangan sumigaw po tayo upang lumayas yung demonyo na antok, mga minamahal. Amen. Yung mga maliliit na nakalambitin sa ating mga mata, mga minamahal. Amen. Yung sa lukap ng ating mata, mga minamahal, nandyan po yung kaaway, mga minamahal. Amen. At kung ating pagbibigyan yung ating mga sarili, mga minamahal, amen, ay lubos tayo, mga minamahal, na madadaig ng kaaway, mga minamahal. Amen. Pag ang mahal na Panginoon, amen, nagbubuhos ng pagpapala, tulog tayo, wala tayong nasalo, mga minamahal. Amen. Pag uwi natin, mga minamahal, lulugo-lugo tayo, mga minamahal. Amen. Pumunta tayo sa gawain ng mahal na Panginoon, amen, lulugo-lugo dahil hindi tayo nagseryoso, amen. Natulog tayo, mga minamahal, hindi tayo nagsakripisyo, amen. Natulog tayo, ang mahal na Panginoon, nagbuhos ng pagpapala, hindi natin nasalo. Wala tayong nasalo, mga minamahal. Empty. Wala, mga minamahal. Uuwi tayo empty, mga minamahal. Lulugo-lugo, mga minamahal. Amen? Dahil kung tayo nagsisikap, mga minamahal, sabi ng man of God, mga minamahal, amen? 3 araw, amen, na kapangyarihan, 3 days fasting, ang katumbas, mga minamahal, ng pag-overnight, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At kung nakanda na po ating pong beloved sister Alma Milo, amen, atin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating beloved kapatid, amen, at sundan po ng ating pong beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen! Ako Praise po'y the Lord. nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga turo at aral na ating minamahal kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at din po sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa ating beloved Almeda family, sa ating pong beloved preachers, workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Isang magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa umagang ito muli ako po'y kanyang kinahabagan upang ipahayag ang lahat ng mga
kamangha-mangha at dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. May share ko lamang po nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, dyan na napakagulo po ng aming buhay, wala po itong kapayapaan dahil hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na Ama ay dyan na talagang siya po'y talamak na lasinggero sa aming barangay po mga minamahal. Andyan na siya rin po ay palaging lasing, nanghahamon po siya ng gulo. Andyan po na isang araw po mga minamahal, siniran po siya ng aming mahal na uncle. Siya po yung unang nasave dyan po sa dako ng Maynila. Alam niyo po mga minamahal, ito po pinaunlakan po nila mga minamahal. Sila po tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, kahit na ganun po mga minamahal na nakatanggap na rin po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, patuloy pa rin po ang aming mahal na sa kanyang bisyo po mga minamahal. Andyan na talagang walang araw, gabi na talagang lasing po yan mga minamahal. Talagang lahat ng kinikita niya po ay talagang inuubos po niya. Subalit, patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga patotoo na naririnig po ng aming mahal na ina. Andyan na talagang sa aming buhay talagang amin ding mararanasan lahat ng mga mabuting gawa at kamangha-mangha na ating pinakamamahal na Panginoon sa amin. Alam namin walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, isang araw, napakadagal po na panahon, alam niyo po mga minamahal, andyan na, dumating po yung paalala sa aming mahal na Ama na bigla na lamang po nanikip po ang kanilang puso, nahihirapan po silang huminga sa sobrang sakit na nararamdaman na talagang hindi po nila makaya mga minamahal. Kaya itinakbo po namin sila sa hospital upang ipa-check up po mga minamahal. Subalit ang gusto po ng doktora ay i-confine dahil ang findings po ay mayroon po silang sakit sa puso mga minamahal. Doon lamang nalaman namin na mayroon po silang karamdaman na ganun mga minamahal. Alam niyo po, dahil sa kakulangan po ng pinansyal, dyan na talagang hindi po namin sila ipina-confine. Subalit ang ginawa ng aming mahal na magulang, dyan na ang turo ng ating pinakamamahal na ang turo po ng ating mahal na pastor ay manampalataya, magpuri at mag-ayuno. Andyan na, nung mga panahon na yon talagang nagtungo po sila dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po nilang mag-ayuno ng 3 days straight at andyan na sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa pangunat panalangin po ng ating ginagalang at mahal na pastor, andyan na yung karamdaman nilang sakit sa puso. Ito po yung instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po mga minamahal, yung kanilang bisyo po na talagang nagpahirap at nagkaroon ng trauma sa aming murang isipan nung kami po yung mga bata pa. Andyan na yung pag-iinom po nila, andyan na talagang ito po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Kaya lubos-lubos po namin yung pinagpapasalamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako po'y bata pa, andyan na mayroon din po akong karamdaman na allergy sa aking katawan na talagang yung kamay ko po, pasintabi po sa mga kumakain, ito po yung nagtutubig. Andyan na kung ano po yung natuluan po niya, talagang kumakalat po yan hanggang sa umabot po sa aking mukha at sa aking ulo na humantong po yun na ako'y kinalbo at naghuminto po ako ng 1 taon sa aking pag-aaral dahil nahihiya po ako sa aking itsura po mga minamahal. Noong mga panahon na yon, pina-check up din po ako ng aking mahal na ina. Subalit, ang mga gamot na inireseta po ng doktor, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, noong panahon na yon, dyan na ang ginawa na lamang po ng aking mahal na ina ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sila po'y nagpatuloy na dumalo at nag-ayuno po mga minamahal hanggang sa hindi na lamang po na malaya ng aming mahal na ina at ko rin po ay talagang unti-unti nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa karamdaman kong yan. At dyan din po na bagamat hindi rin po ako karapat-dapat, ako patuloy na kinakahabagan natin pinakamamahal na Panginoon bilang isang mangawit sa kanyang banal na ubasan. Bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng mga makalangit na awitin. Praise the Lord. Hallelujah.
Subalit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Nagbilang pasasalamat ang ihalong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aming awitin. Hindi ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Puso ko'y nagagalak at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong mawit. Mawit ng pasasalamat sa aming Diyos na tagapagligtas. Ito lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Para sa iyo ang aking awitin. Para sa iyo ang aking awitin. Holy Spirit, hold on me now. I need your anointing, come in your power. I love your Holy Spirit, you captivated my soul. And every day I love to grow you more. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love your Holy Spirit, you captivated my soul. And every day I love to grow you more. I'm
reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Come, Holy Spirit, follow me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You've captivated my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagsasalam, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Islam. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalapatungan yan at papuring awitin na natin pong bila Sister Alma Milo. Amen. Palakpakan natin ating Panginoon. Praise the Lord. Mga minamahal, bago natin ibigay ang bupatong sa ating pong Brother Romel Burante, magkaisa tayong manalangin mga minamahal para sa ating pong pag-take ng ating pong coffee break po mga minamahal. Amen. Tayo manalangin, halda kilang palang Diyos, mga para sa pangalan mo Malapay Jesus. Narito kami Panginoon, nagpapasalamat sa mag-iisang linggo nito Panginoon, na kami pinag-ingatan Panginoon, tinugon sa mga dalangin, binigyan ng pagkakataon na kami makadalo sa balagaway, mag-sakripisyo sa buong magdamang na ito pang pag-usapan ng iyong kabutihan, papurihan ka Panginoon sa dagong ito. At upang kami makapatuloy Panginoon, aming talangin na aming pupagtig ng cover na ito Panginoon, langisan mo maging kaparaanan na manatiling gising ang mga diwa Panginoon. At tuloy-tuloy mo pag-usapan kung gaano mo kami pinagpala Panginoon, kung gaano kakabuti sa iyong mga buhay. Higit sa lahat sa paghinig ng ibang kaligtasan sa umagang ito Panginoon. Pagpalain mo Panginoon sa nagkalugtong mo sa naghanda na ito Panginoon. Ibalik mo palang ito Panginoon, higit pa sa kanilang pangailangan. Ito po ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus
Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating pong binabit choir. Amen. Sa ating pong binabit nag-assist po. Maminamahal tayo po yung muling patuloy sa ating pong panghihingi ng mabuhay, pinagpalang patuloy. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Romel Morante. Amen. Ating pong pakinggan ko para po siya pinagpalang ating pinakamamahal po yung Jesus at baghati ating pong Pastor Nida Bakuyag. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeida
at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeida family, bride preachers, bride workers, at sa aking pong mga minamahal na kapatiran, sa ating pong bisita. Madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay. Na dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain po ng mahal na Panginoon, ay isa rin po akong napagulo ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Isa rin po akong lasinggero at palamura, at nandiyan din po ang ako po din po ay nakapagsisinungaling, at ako rin po ay yan din po ang aking mga kahinaan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, ay isang araw na rin po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung tinanggap ko po ang mahal na Panginoon, hari ng aking buhay, ay ang aking mga masamang gawa ko po noon, ang aking mga bisyo ko po ay yung po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na sa aming pagsama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay minsan po ay nakakalungkot po dahil sa aming pagsama po namin ay hindi po kami magkaunawaan, hindi po mabilang ang aming awayan po namin. At umabot pa po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko na po ito sa pisikal dahil po sa yung init ng ulo. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade, ay yung aking mga hindi kaaya-ayang magawa ko po ay yung po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po ay ako po ay nagkaroon po ng problema sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal pong asawa ko po. Ang aking ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon nung ako po ay nanalangin at nagpuri, yung aking problema ko po yun po ay nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa aming sa pag-ingat po sa amin ng aking mamahal ko sa buhay sa pang-araw-araw po ng pangailangan. At hanggang dito lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay naukol lang po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pinagpalapatuloy at pong Brother Romel Morante. Tunay nga maminamahal ang ating Diyos, maminamahal sa ministeryo ito ay Diyos na tumutugon sa ating mga dalangin, maminamahal sa oras na tayo po ay tumawag sa ating mahal na Panginoon. Diyan natin makikita ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Diyan natin makikilala ang mahal na Panginoon sa paglutas, maminamahal sa ating mga problema. Amen. Sa pag-iingat ng mahal na Panginoon sa atin, sa pagpapagaling ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At talagang hindi man tayo karapat dapat maminamahal, tayo po ay tinawag at kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating pong sinasagawang maminamahal na buong magdamag na pagpupuyan na ito, maminamahal, ay talagang hindi po basta-basta. Amen? Sapagkat tayo ay nagsasakripisyo at tunay na ang mahal na Panginoon maminamahal ay nalulugoy sa bawat isa atin maminamahal. Amen? Sapagkat sa oras na ito maminamahal, talagang alam natin napakasarap ng tulog maminamahal ng karamihan maminamahal. Subalit tunay nga maminamahal ang turo sa atin ng ating beloved pastor, well-decided Assistant Pastor Lina Almeida, ay ito yung mga bagay na siyang kinalulugdan ng mahal na Panginoon, sapagkat tayo ay tinuruan maminamahal na talagang huwag natin kalimutan na papurihan, pasalamatan ng mahal na Panginoon. At sabi ng Biblia, tayo maging mapagbantay, magpuyat tayo maminamahal, amen,
nung ang malapay ng mga minamahal lang siya bago mga minamahal at dakpin mga minamahal na mga pariseyo mga minamahal sa duseyo mga minamahal ay talagang humingi siya mga minamahal sa kanyang mga alagad ng kahit isang oras na sila mga minamahal ay manalangin mga minamahal sapagkat napakahalaga sa mga pagharap mga minamahal sa mga maaaring sakuna na darating sa mga pagsubok ay talagang ang mga Kristiyano ay talagang may paghahanda mga minamahal spiritual sila talagang nagsusumamo at talagang nanalangin, nagpupuri, nag-ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yung ating ginagawang ito mga minamahal talagang ito'y masasabing paghahanda mga minamahal. Amen? Itong darating mga minamahal na Lunes mga minamahal. Amen? At Martes mga minamahal ay talagang sabi nga ng Pag-asa ay talagang yan po yung talagang pananalasan itong bagyong Uwan po mga minamahal. Amen? Na talagang hindi natin alam kung gaano kalakas yan mga minamahal, pero talagang ang sentro mga minamahal na daanan dyan sa Isabela mga minamahal, sa Ilocos Region mga minamahal. Talagang tayo mga minamahal ay kinakailangan magsama-sama na ipanalangin mga minamahal na tayo sa araw na yan mga minamahal ay talagang gawin ng malapay noon ang bagyo mga minamahal ay tulad nung panalangin nating malpastro mga minamahal na talagang sa taas po mga minamahal ang bagyo mga minamahal. Amen? Upang tayo mga minamahal talagang hindi po ganun mga minamahal masalanta, mapinsala yung ating mga tahanan, yung ating mga bakahan, mga ari-arian mga minamahal. Amen? Talagang hindi po biro ang pagdating ng mga unos sa kalamidad, walang magagawang tao, mga minamahal. Amen? Pero ang mga taong may Kristo at naglilingkod, nagsasakripisyo para sa malapay noon, isang tiyang na bagay, makaasa tayo sa pag-iingat, pagliligtas ng malapay noon. Praise the Lord. Amen. At atin ang pong ibinibigay ang bumataw sa ating pong Villaster ni Dabagoy ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpalang ating malapay noon at maghanda ating pong beloved Brother Petty Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ang mga turo-taral ng ating kagalang-galang na mahal Pastor Weldes Chad Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa lahat ng buong Almeda family at sa lahat sa ating sa mga preachers, workers at sa inyo mga kapatiran na magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil isa rin po ako mga minamahal na kinahabagan ng Panginoong Yesus na mapabilang pa sa gawain ito po mga minamahal. Dahil po dati po mga minamahal talagang nandiyan din po na talagang hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain po mga minamahal. Bagamat ako sinishiran po mga minamahal nandiyan na binabaliwala ko lang pong ito po mga minamahal. Ngunit isang araw po mga minamahal na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po'y dinapuan ng sakit na galis sa buong katawan niya po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal dito po sa San Lazaro Hospital na specialist ang doktor na po ang tumitingin. Ngunit andiyan po mga minamahal na pansamantalang kagalingan lamang po ang natamo ng aking beloved kong anak. Andiyan po mga minamahal na ginawa ko po lahat ng kaparaanan upang gumaling po ang aking anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal. Andiyan na hinanap ko po ang kagalingan ng aking beloved kong anak. Alam niyo mga minamahal, isang araw po mga minamahal, naalala ko po itong nag-share po sa akin po mga minamahal na dito po sa gawaang ito po kahit anong klaseng karamdaman ay kayang
pagalingin ng mahal na Panginoong Amen. Yesus. At alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko pong dumalo po mga minamahal dahil ang akin lamang po mga minamahal, mag-observe po mga minamahal, ngunit talagang nansan po mga minamahal. Ako po ay dumalo po sa banal na gawain ito po talaga. Nansan na sa papuring awitin po lamang po mga minamahal, nansan na talagang ramdam mo po ang mga papuring awit na inaawit po mga minamahal na talagang nansan na kakaiba po yung aking nararamdaman po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nansan na hanggang sa mga patotoo po mga minamahal ay talagang nakinig po ako mga minamahal. Natunay po mga minamahal ng mga patotoo dito po mga minamahal sa gawain ito po ay talagang kamangha-mangha po. Dahil po mga minamahal ang mga cancer po dito po sa gawain ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ansan po yung mga maging angketong na napakinggan ko pong nagpatotoo po mga minamahal ay ansan po mga minamahal ay talagang sila po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon mula nung sila po'y nabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal sa aking pakikinig ng mga patotong ito po mga minamahal. Nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon, Diyos at Hari ng aking buhay, tagapagligtas po mga minamahal. At pagkatapos po tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Ansan po mga minamahal na pagkatapos ko pong tinanggap ang bautismo po mga minamahal, nagkaroon po ako ng kagaanan sa aking sarili po mga minamahal at nandyan na nagpatuloy po akong dumalo po sa banal na gawain ito po ng 3 times a week po mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito pong aking beloved kong anak po mga minamahal na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Sa kahabagan na sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldes Almeida. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At alam niyo mga minamahal, nandiyan din po mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa gawain ito po. Maging ang pagbabago ng aming buhay po mga minamahal, lalo na po ako mga minamahal dahil noon po mga minamahal, gustong-gusto ko pong baguhin ang aking sarili dahil isa rin po ako mga minamahal na hindi nagpapasakop sa akin. Sa lahat talagang nandyan lumalaban din po ako, talagang nandyan yung mga pag-uugali kong hindi kahaya sa harapan ng mahal na Panginoong Yesus. Maging yung pagmumura po mga minamahal, hindi ko po maalis-alis to na gustong-gusto ko po itong alisin. Ngunit simula nung ako po ay nabautismon sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, ang lahat ng yan, ito po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganyan din po, andyan yung mga himala na pinakita ng mahal na Panginoon sa buhay ko po mga minamahal dahil ako rin po mga minamahal. Isa rin po ako mga minamahal na talagang masasabi ko pong himala yung nangyari din po sa akin dahil ako po'y nakunan po ako mga minamahal, ngunit ansan niya, talagang nag-bleeding po ako mga minamahal na alos isang linggo po ito mga minamahal. Ang pitos po mga minamahal ay nasa sinapupunan ko pa po. Hallelujah, Jesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagkat yung mga panahon na yun po, hallelujah, bagaman ako po'y nagbe-bleeding na po mga minamahal, hindi ko po naisip na ako po ay pumunta sa ospital. Hallelujah, praise God. Talagang nanampalataya po ako. Nagtiwala sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpuri, dumalo po sa banal na gawain po, mga minamahal. Alam niyo po, yung pitos na yan po na bulok na po sa aking sinapupunan, ito po, sa kahabagan ng mahal na Panginoon sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldes Almeida, ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
Nalala ko rin po, mga minamahal, yung nangyari sa aking anak. Hallelujah. Nung 2 taon pa lamang po yung buso ko po, mga minamahal, siya po ay nakuryente po, mga minamahal. Na talaga, nandiyan po, mga minamahal, na buildingan po ito, mga minamahal, talagang hinawakan talaga na yung, siyempre po bata po, mga minamahal, hindi niya po alam. Kasi, nakasaksak pa po yung buildingan po nila dahil pumunta po ako doon at ang aking anak dahil may kapilyuhan nga kasi po, mga minamahal, sumunod po sa akin na hindi ko po alam na pagkapasok niya po, mga minamahal, talaga hinawak niya kaagad yung kamay niya doon sa buildingan na open wire po, mga minamahal. Yung aking anak po, mga minamahal, nakita ko po na nagsasabi niya po yung may-ari ng buildingan, yung anak po, nakukuryente. Sabi niya, alam niyo, mga minamahal, nakita ko po, paglingon ko po, nangingisay na yung bata at talagang nasambit ko po ng hallelujah Jesus name, hallelujah Jesus name. Ganun po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, ng paghablot ko po, mga minamahal, talaga iniligtas po kami ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, sabi ng may-ari ng buildingan talaga, sabi niya, totoo ang Diyos mo, sabi niya sa akin. Dahil sabi niya, kung hindi, 2 kayong lalamayin, sabi niya sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, talaga, nakita ko po talaga, grabe kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Alam niyo po talaga, napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Amen. Saan man tayo, mga minamahal, nandiyan lagi at pinakababal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sambitin lang natin ang hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Tunay na ang pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, napasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung nakaraang mga buwan lamang po, mga minamahal, itong kamay na hawak-hawak ko po, mga minamahal, pinaghawak ko ng mic po, mga minamahal, talagang ito po, mga minamahal, talagang hindi po ito makataas po itong kamay ko po, mga minamahal, talagang ito po ay talagang nandiyan yung napilay po ito, mga minamahal, na dislocate po yung aking braso po, mga minamahal. Pero sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Halos hindi ko nga po ito, mga minamahal, maitaas. Sa talagang kapag itinataas ko noon po, mga minamahal, talagang ito po nahuhulog po ito. Umiiyak po ako, mga minamahal, na sabi ko, hindi ko na po alam ang gagawin ko noon. Ngunit talagang nandiyan po, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, nandiyan na nag-alay din po ako ng pag-aayuno po talaga. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil ibinalik niya po sa normal po, mga minamahal. Hallelujah, talaga napakabait. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa mga Panginoong Jesus dahil po itong mga nakaraang linggo po, mga minamahal, sa aming bahay po, mga minamahal, nagkaroon po ng mga sipon. Talagang nansan po, mga minamahal. At alam niyo po, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mga Panginoong Jesus dahil nung nakaraan araw po, mga minamahal, nakaramdam po ako ng kakaiba sa aking sarili po, na talaga nangangati rin po yung aking lalamunan. Nandiyan din po yung para na rin akong uubuin at para akong tatrangkasuhin po, mga minamahal. Ngunit alam niyo po ang ginawa ko po, mga minamahal. Umaga, gabi po, mga minamahal, nagpupuri po ako sa pinakamamahal na Panginoong Jesus at nililihans ko po yung aking sarili po, mga minamahal. Alam niyo, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung trangkaso po, talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, din na po ito natuloy. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya papasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Jesus
sa mga biyaya at pagpapala niya po na talagang patuloy din po ako sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, sa patuloy din po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal lubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patong yan. Ating pong Sister Nida Bakuyag, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at tunay nga mga minamahal ng ating Diyos, mga minamahal sa Diyos na nagpapagaling po mga minamahal. Amen. Talagang sa mga panahon mga minamahal tayo ay may karamdaman mga minamahal at talagang nariyan tayo ay tinuruan ng ating beloved parents of the Lord na magtiwala sa ating mahal na Panginoon na tayo ay talagang humingi ng tulong gabay sa ating mahal na Panginoon na siya po mga minamahal ang talagang ating pong siguradong maasahan mga minamahal. Siya ang nagpapalakas sa ating mga minamahal na resistensya mga minamahal, siya talaga sa pamagitan ng kanyang salita, mga patutuon nating napakikinggan mga minamahal ay talagang yan yung mga bagay na yan ang nagpapalakas ng ating pananampalataya at nagbibigay sa atin ng positibong pananaw mga minamahal na sa Diyos mga minamahal na ating tinatawagan, pinagkakatiwalaan, pinaglilingkuran mga minamahal ay talagang mayroon po mga minamahal, mayroon po tayong matatanggap na biyaya po mga minamahal at kahabagan galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. At aking samantalin na rin po mga minamahal in behalf sa ating pong beloved Lord and preacher mga minamahal. Nais ko rin pong batiin mga minamahal ng happy birthday mga minamahal at aking pong beloved wife po mga minamahal. Amen. Salamat sa ating malapay nung sa isang taon mga minamahal idinagdag sa kanyang buhay at talagang ngayon po ang kanyang karaw mga minamahal, napaka buti ng mga Pinoon na talagang yung ating mga birthdays mga minamahal talagang sumasakto sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Bago tayo mga minamahal talagang mag-celebrate, pumunta saan man mga minamahal, kumain ng mga minamahal, talagang ang una-una nating talagang napagdadausan ng ating kaaraw mga minamahal sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Bihirang mangyari mga minamahal at magsaktuhan ang mga ganung bagay mga minamahal. Amen. At dapat nating talagang alalahanin at pasalamatan ang mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan. At aking samantarin na rin mga minamahal, pasalamatan ng mahal na Panginoon na ako talaga mga minamahal ay talagang pinalalakas ng mahal na Panginoon at talagang tinutulungan ng mahal na Panginoon. Gaya nga ng aking patuto sa inyo noon nakarang buwan, October 12, mga minamahal, talagang grabe. Masabi ko mga minamahal na talagang pinapasalamatan ko sa mga Panginoon. Yan kapahintulot ng mga Panginoon dumating ang ganong uri ng sabi nga sa atin ay paalala. Amen? Sa ating mga Kristiyano, itinuro sa atin ating mga pastor, mga minamahal na kapag tayo may pagsubok, may mga pag-uusig, may kahirapan, may karamdaman, mga minamahal, ay i-take natin itong mga minamahal as pagtapik ng mahal na Panginoon. Amen? Na tayo mga minamahal ay talagang pinaalam ng mahal na Panginoon, nais ng mahal na Panginoon, huwag tayo makalimot. Ang nangyari talaga noong October 12, mga minamahal, that was Sunday, mga minamahal, nung umaga mga minamahal, talagang ako mga minamahal ay talagang nagulat mga minamahal nang after kong maligo mga minamahal ay napaghiga ko mga minamahal, talagang may kung anong nandito na liquid mga minamahal sa aking lalamunan. Yung una mga minamahal, nilunok ko pa dahil akala ko parang sipon lang, bigla ang lumabas nandito sa aking lamunan. Tapos nung sumunod mga parang mayroon uli. Nung tumayo ako, bumangon mga minamahal at dinura ko mga minamahal, talagang nagulat ako. Aplema na may bahid ng dugo mga minamahal. At nung linggo yan mga minamahal, ang gawain natin mga minamahal habang tayo nagpupuri sa mga Panginoon, talagang kapag ako ay sumisingaw mga minamahal, may bahid ng dugo. Nagtaka ako mga minamahal dahil ang sabi ko, ang naalala ko kasi mga minamahal, ako lamang mga minamahal ay minsan lamang dumura na may dugo mga minamahal nung panahon ng 2018 na kung saan ako ay mayroong karamdaman mga minamahal na TB mga minamahal. Kaya sabi ko, ang pinagkaiba nung time na yung mga minamahal, hindi naman ako inubo, hindi ako nilalagnat mga minamahal dahil ilan yun sa mga sintomas mga minamahal na talagang may diferensya ang bagang mga minamahal kapag pagdating ng hapon, nilalamig mga minamahal, tapos gabi pag natulog, basang-basa ang likod. Ganyan yung mga sintomas na yung mga minamahal, madaling hingalin, magbula dito hanggang dyan, pagbalik dito mga minamahal, hiningal mga minamahal.
ubo ng ubo mga minamahal, ang plema ay kadalasan puti mga minamahal dahil ang plema na green, virus yan. Yan yung common colds na tawag. Pero pag sa may case mga minamahal ng pneumonia o TB, madalas yung plema puti. Alam niyo mga minamahal, talagang sabi ko ay baka kung bumalik yung aking TB mga minamahal. Kaya nung October 13, 14, 15 mga minamahal, ako'y nanghina talaga mga minamahal na talagang masakit ko dito mga minamahal sa aking likuran. Pag ako'y nag-discuss mga minamahal, parang hinihingal ako mga minamahal. Pag naglakad ako nung time na yung mga minamahal, parang madali akong hingalin mga minamahal. Kaya sabi ko parang halos pareho yung mga ilang sintomas mga minamahal. Kaya nung time na yung mga minamahal talagang nandyan na, ang kaaway ay yung nagsimula na, ang bagbagi ng aking puso sa aking pag-isip ng kung ano-ano mga minamahal. Noong October 15, mga minamahal, naalala ko, na ako nag-drive mga minamahal, ramdam ko yung sakit sa likod mga minamahal, binuhat ko lang 3 bag po mga minamahal, yung sling bag mga minamahal. Pagdating ko dito mga minamahal, dumura ako dyan sa likod mga minamahal ng instrumentalist area mga minamahal. May dugo mga minamahal. Kaya grabe yan sabi ko. At alam niyo mga minamahal, ang pinapasalamatan ko sa Panginoon ay nung ako mga minamahal ay talagang nagpa-check ang mga minamahal na nakita mga minamahal doon sa aking baga na wala namang pagbabago. Pati yung result sa aking sputum mga minamahal, yung plema sa bulingit mga minamahal, nung ibinigay sa akin nung October 21, sabang ng Malapino, negative mga minamahal sa TB mga minamahal. Salamat sa Malapino. Pero alam niyo mga minamahal, magmula nung araw na yun, hanggang sa mga bago itong pumasok ang Nobyembre mga minamahal, talagang nandyan sa aking isip mga minamahal, ako'y binabagbag ng kaaway, pinapaisip na baka may ibang karamdaman. Na hindi yun. At sa iyang bagay na yung mga minamahal, talagang yan ang ng kaaway, pinaghina ko mga minamahal. May times mga minamahal na maya-maya kung ano aking naisip, sa bahay ako, nasa school ako mga minamahal, may mga pumapasok sa isip na nagkukos mga minamahal na parang ako mga minamahal, hindi ako makafocus mga minamahal. Minsan pumarating mga minamahal, yung bag-alala mga minamahal. Pero alam niyo mga minamahal, pinapasalamat ko sa Panginoon, ay sabi ko nga mga minamahal, naalala ko ang mga patutuo dito, ang mga pangaral mga minamahal, ang ating mga pastor mga minamahal, ang ginagawa nila mga minamahal. Sabi ng mga pastor, kapag tayo ay may nararamdaman, tayo ay nanghihina, natatakot, ang sabi ng mga pastor, ang kinakailangan magpuri. Magpuri sa mga Panginoon. Ang sabi ng beloved assistant pastor, sa halip na matakot ka, mabalisa ka, mag-isip ng i-convert mo yung kabalisahan into pagpupuri sa mga Panginoon. Amen? May sabi ng Filipos 4:6-7 ay kinakailangan na manalangin ng may daing, magpasalamat, dahil ang mga bagay na ito ay maaring kaparaanan ng Diyos upang tayo ay makaalala sa Kanya mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang yan ay tinuro ng mga Panginoon mga minamahal na talagang magbasa na salita ng mga Panginoon. Nung nakarang linggo mga minamahal, pag may meditate na salita ng mga Panginoon, amen, pag-upuri mga minamahal, bago matulog, pag sa umaga, amen, bulay-bulay na salita ng mga Panginoon, magpahalaga sa bawat banal gawain ng mga Panginoon mga minamahal, dahil nga mga minamahal, yan palang mga bagay na yan na itinuro ng mga pastor mga minamahal, yan pala yung mga minamahal, yung magpapatibay sa atin o maghahanda sa atin sa mga posibleng mangyari na hindi natin inaasahan. Amen? Na kung mga minamahal, sabi nga mga minamahal, kapag ang tao, mga minamahal ay, sabi nga ng beloved assistant pastor, kapag tao, walang pagsubok, walang pinagdadaanan, ay pag yan ay nagpuri, hindi 100%, nandoon yung best niya pagpupuri. Amen? Pag sabi, everybody shout, praise the Lord. Walang praise the Lord. Kaway lang ng kamay. Pero yung mga pagsubok, yung mga karamdaman, pag-uusig, ay kahirapan, kalamidad, pagbubanta, mga minamahal, ay minsan niya pinapainturo ng mga Panginoon upang tayo ay matuto muli mga minamahal na umasa, magtiwala sa mga Panginoon, gawin natin yung mga unang natutunan natin gawin mga minamahal na siyang magpapalakas. Sa totoo lang mga minamahal, ay talagang yung aking naramdaman nung time na yung mga minamahal, talagang masasabi ko mga minamahal, sabi nga, nasa kategoryang anxiety mga minamahal, overthinking mga minamahal, maraming estudyante ko mga minamahal sa aming paaralan, ganyan hindi siya pumapasok dahil nadidepress siya. Bigla siyang iiyak mga minamahal sa kalungkutan na hindi niya alam kung anong kalungkutan niya, basta naramdaman niya na malungkot siya. Subalit talagang narinan, sabi ko
salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, na talagang alam naman natin ang nangyayari sa bawat paligid natin. Alam niyo mga minamahal, yung anak ng isang kilalang artista mga minamahal at yung nagbibigay ng mga trivia, information mga minamahal, yung kanya panganay na babae mga minamahal, amen, sa ibang bansa, ay nagpatikwakal mga minamahal, at ang sabi mo dahil sa depression mga minamahal. Kaya hindi po biro mga minamahal, itong bagay na ito mga minamahal ay talagang kinakailangan na talagang ating kumbaga mapaghandaan, dahil isa ito sa maaaring gamitin ng kaaway upang tayo i-distract mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lubos natin pinapasalamatan ang mahal na Panginoon na kung sabi ko nga, sa tuwing ako mga minamahal ay talagang sa time na kung anong naisip, pumapasok sa isip, pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung wala ka, kung wala ang iyong salita, kung wala ang mga patutuong napakinggan namin tungkol sa pagiging totoo mo, ay hindi namin magagawang mapaglabas ang mga bagay na mayroon kami. Pero salamat sa iyo, mahal na Panginoon, totoo ka sa aming buhay. Totoo ang turo ng aming mahal na pastor, ng aming beloved assistant pastor. Ang mga bagay na tulad nito, mga minamahal, pagpupuyat, pagdalo sa mahal na Panginoon, ay mga bagay na kinulog ng mga Panginoon. Dahil kung hindi ito totoo mga minamahal, walang Diyos na tutulong, walang Diyos na tutugon sa ating mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alat magsabi ng praise the Lord. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong ibinibigay ang buwan tao sa ating pong beloved brother Peddy Castillo, at maghanda po ating pong beloved Ate Vines. Amen. Para sa kailang sila rin po ay magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Atin na pong ibinibigay ang buwan tao sa ating pong beloved brother Peddy Castillo, ating pong pakinggan kung paano sa pinagpa-ating mahal na Panginoon, at sundan po ng ating pong beloved Ate Vine Senior. Amen. Palapakan natin, misana pa ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kung wala po ating pong beloved brother Peddy Castillo, ating pong beloved brother Harrison Marquez. Amen. Ating pong, siya po muna mga minamahal, ating pong tawagin, ating bigyan ng pagkataong mga minamahal. Napapasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Amen. At sundan siya, after na ating po beloved brother Harrison, maganda po ating po beloved Ate Vine Grace here. Amen. Praise the Lord! Palakpakan natin yung sana pang ating mahal na Panginoon. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Napakasarap mga minamahal at talagang ating sariwaing mga minamahal ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon sa ating mga buhay. Na ito mga minamahal ang talagang nagsisilbing paraan ng mahal na Panginoon para tayo mga minamahal ay lumakas mga minamahal, lalong magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, na kung paano ang mahal na Panginoon ay talagang tayo tinulungan ng mga nakaraang panahon mga minamahal, ay hanggang ngayon mga minamahal, ay kayang-kaya pa rin tayong tulungan, ingatan na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Atin na po ibinibigay ang bota sa ating beloved brother Harrison Marquez. May ating pakinggan kung paano sa pinagpa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, maluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamalapong po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda children, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po, minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Simula po nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal po ni Jesus. Dati-dati po ako po ay palamura, addict po sa mga online games, sa mga, hindi po nagsusuot ng may kabanalan. At simula po nung ako po ay nakakilala sa ating pinamamahal po ni Jesus, nung ako po ay dinala ng aking beloved pinsan po sa gawain ito, mga minamahal. Simula po nung ako'y dinala po dito, mga minamahal, una-una po, mga minamahal, di ko po muna tinanggap ang bautismo sa ating pinakamamahal po Jesus, kasi po ako po ay namulat sa dambuhalang relihiyon ng aking
kinagisnan, mga minamahal. Simula po nung ako po ay tumanggap po, yung aking beloved pinsan na po yan, mga minamahal, hindi po siya tumigil na ako po ay shirahan po, mga minamahal. Hanggang sa ano po, mga minamahal, yung aking beloved pinsan na po yan, ay hindi ko na po, iniiwasan ko po, mga minamahal. Pero kay buti ng ating pinakamamahal po yung Jesus, at pinaisip sa akin ng ating pinakamamahal po yung Jesus, sa oras na iyan, mga minamahal, ang kabutihan niyo po, mga minamahal, ako po ay nanumbalik po dito po, mga minamahal, at ako'y tinanggap ko po ang bautismo sa ating pinakamamahal pong Jesus noong time, mga minamahal. At noong oras na po ngayon, mga minamahal, lahat ng mga ano ko po sa akin, mga minamahal, ako'y binago na ating pinakamamahal pong Jesus. Praise the Lord, amen. That time, mga minamahal, una pong binago sa akin ng ating pinakamamahal pong Jesus ay yung ano po, mga minamahal, yung aking pagsuot ng hindi po kabanalang, mga minamahal. Ako po ay, nung ano po, mga minamahal, labis ko po yung pinapasalamat sa ating pinakamahal po Jesus. That time po, mga minamahal, lubusan po akong binago ng ating pinakamahal po Jesus. Praise the Lord. Nais ko din po i-share sa inyo, mga minamahal, nung ako po ay may alagang aso po, mga minamahal. Yung aso pong iyan, mga minamahal, kinagat po ako sa aking kamay. Sabi nila po, mga minamahal, pag kinagat ka ng isang aso, yung aso po ay under observation po ng 14 days po, mga minamahal. Pag yung asong yan po, mga minamahal, ay namatay po ng within 14 days po, ito po ay wala pong rabies, pero po ito ay namatay ng wala pa pong 14 days, ito po ay may rabies po, mga minamahal. Yung nakagagat po sa akin, mga minamahal, yung aso pong, alaga ko pong asong yan po, mga minamahal, namatay po yan ng 7 days po, mga minamahal. Labis po kung natakot po ng mga minamahal. Akala ko po ay may rabies na po kung mga minamahal, pero kay buti ng ating pinakamamahal po yung Jesus. At sa oras na yun po, mga minamahal, ako'y pinag-ingatan natin pinakamamahal sa that time po, mga minamahal. Nais ko din po i-share, nais ko magpasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sa pag-ingat niya po sa akin sa araw-araw sa aking pagdadrive, sa mga biya pagpapala na binibigyan niya po sa akin, mga minamahal. Labis ko po yung pinapasalamatan po, sa mahal Panginoon Jesus. Hanggang dito lang po, mataas na pagpuri, pagsamba, malawalhati, pagdadakila, at ang sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang pautunayan. Tunay nga po, mga minamahal, napakahalaga na talagang ang mga Kristiyano na nakakilala sa ating mahal na Panginoon ay tawagan ng mga sanlibutan ng salita ay makulit. Pero sinasabihan tayo, mga hindi makulit yon. Ang tawag doon, porsigido, na mag-share ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay nga po, mga minamahal, napakahalaga talaga na talagang hindi tayo nagsasawa na ating i-share ang mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Amen? At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at na pong binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Vines Near, sa kanyang pasalamat. At siya po sundan ng ating beloved brother Peddy Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. And nagpapabot din po ako ng dobling paggalang at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Ganon din po ang pagbati sa buong beloved Almeda family, sa inyo po, aming mga beloved brethren, dito man po sa dako ng San Carlos o mga nanonood, sumusubaybay sa ating webcast. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil mga minamahal, alam ko pong hindi lingid sa ating lahat yung nangyari po dyan sa dako ng Cebu. Alam niyo po, mga minamahal, sa totoo lamang po, way back 4 months ago po, mga minamahal, talagang ang inyong abang lingkod po at ang aking kasama, mga minamahal, ay talagang nakabook po kami papunta dyan sana this November 10, mga minamahal, yung aming original flight. At alam niyo po, mga minamahal, sa hindi inaasahang pagkakataon, talagang sabi nga po ng mga pinag-aaralan natin dito sa banal na pulpito na talagang sabi,
ang mahal na Panginoon ay always on time, mga minamahal. Talagang hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon. Hindi tayo hahayaan ng mahal na Panginoon na mapahamak. Dahil kung 4-6 months ago pa po namin na-book yung flights namin, mga minamahal, alam niyo po, 2 months before ngayon, mga minamahal, nagtataka po ako, 2-3 months, talagang patuloy na paulit-ulit na nagka-cancel, at yung cancellation ng flight namin, mga minamahal, hindi po kami ang gumagawa, kundi yung mismong airline namin, mga minamahal. Wala pa pong nangyayari na kahit ano doon, mga minamahal. So, nagtataka po kami, ngunit hindi ko po kinwestiyon yon. So, sabi ko po dun sa aking kaibigan na sabi ko, sige, i-cancel na lang muna natin, hayaan na lang natin. Dahil alam niyo po, mga minamahal, talagang kinancel na po namin. Ngunit balak po sana namin i-rebook within this month din po. Ngunit sabi nga po, ang kaisipan ng mahal na Panginoon ay hindi natin kaisipan. Talagang mahal na Panginoon ang nakakaalam. Kaya alam niyo po, mga minamahal, sumunod po kami at talagang pinagpaliban na lang po namin muna yan. At ang himala ng mahal na Panginoon, hindi ko po sa ikinatutuwa yung nangyari dyan sa dako ng Cebu. Ngunit talagang alam ng mahal na Panginoon na pinag-ingatan niya po kami, hindi po natuloy yung flight namin na yan. At alam niyo po, mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon dahil hindi nga rin po lingid sa ating lahat na ang aking beloved father po ay nandun po sa dako ng Mindanao. Talagang maging sila man po ay patuloy na nakakaranas ng mga paglindol ng mga nakaraan. At hanggang ngayon, mga minamahal, yung bagyo, mga minamahal, talagang nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil wala pong malapit o walang malayo. Dahil ang aking beloved father, wala pong ibang sinabi kundi salamat sa mahal na Panginoon. Pinag-iingatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nais ko rin pong sabihin sa inyo na miss na raw po tayo ng aking beloved father, at ipag-pray po natin na sooner ay talagang makasama na rin po natin. Ganun din po, nais ko na rin pong pasalamatan sa mahal na Panginoon ang lahat-lahat ng mga pagpapala, ang mga biyaya. Alam niyo po, mga minamahal, kung nakinig po tayo last Sunday sa ating preaching, talagang totoo po yung sinabi ng ating beloved preacher last Sunday, dahil maging ang inyong abang lingkod 2-4 years ago, mga minamahal, talagang nakaranas din po ako ng grabing kalungkutan. Hindi po ako nagpa-consultant sa psychiatrist, ngunit grabe, mga minamahal, grabing masasabi kong nasa doon na po ako sa dako ng mild depression, dahil alam niyo po, mga minamahal, talagang kung ano-anong masasamang kaisipan na po yung naiisip ko. At alam niyo po, totoo po yung sinabi nating beloved preacher na talagang yung sikat na vlogger na yon, mga minamahal, ang kaibahan po noon, siya wala po siyang Kristo sa puso. Ngunit tayo, nandito po tayo sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil alam niyo po, mga minamahal, that time talagang wala po akong ibang ginawa kundi nagpatuloy lamang po akong dumalo, nag-ayuno, mga minamahal. At alam niyo po ang himala ng mahal na Panginoon. Sabi nga po nung isang nagpatotoo last Talipaw, ang mahal na Panginoon ang great psychiatrist natin, dahil alam niyo po, mga minamahal, every time na dumadalo po ako sa banal na gawain, talagang nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon, dahil bawat pagpasok sa banal na gawain, bawat pag-aawitan, talaga ang comfort ng mahal na Panginoon ay talagang nandiyan, mga minamahal. At alam niyo po, totoo yung sinabi nila, dahil kung iniisip ko po, kung magka-consult po ako sa doktor, maybe aabutin po ako ng 1,000 to 5,000 consultation lamang po. Iba pa po yung mga medicines noon, iba pa po yung kung ano. Ngunit tinuruan po tayo ng ating beloved pastor na talagang manampalataya tayo at umasa sa mahal na Panginoon. At nagpapasalamat po ako dahil after so many years, mga minamahal, kahabagan lang po ng mahal na Panginoon, nandirito po ako sa inyong banal na harapan. Talagang pinag-ingatan at iniahon ng mahal na Panginoon sa depression na yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Talagang gaya nga po ng sinabi ko kanina, talagang ang pagpapala ng mahal na Panginoon magmula po noon, magpasa hanggang ngayon, ang pag-iingat niya, ang lahat ng mga pagpapala niya sa amin, hindi po nagkulang sa oras, kundi always on time ang mahal na Panginoon. Kaya bilang pasasalamat, mga minamahal, nais po sana naming alayan ng mga papuring awitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. That's right, amen. Palagpakan po natin ating mahal na Panginoon, amen.
for you and me. Come on, ring those bells. Everybody say, Jesus, we remember it's your birthday. Celebrations come because of something good. Celebrations we love to recall. Mary had a baby boy in Bethlehem, the greatest celebration of them all. Sing it. Come on, ring those bells like the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells. Everybody say, Jesus, we remember it's your birthday. Celebrations come because of something good. Celebrations we love to recall. Mary had the baby boy in Bethlehem, the greatest celebration of them all. Oh, come on, ring those bells like the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells. Everybody say, Jesus, we remember it's your birthday. Come on, ring those bells like the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells. Everybody say, Jesus, we remember it's your birthday. Come on, ring those bells like the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells. Everybody say, Jesus, we remember it's your birthday. Happy birthday, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Happy birthday, Jesus. Happy birthday, dearest Jesus. Happy birthday, Jesus. Oh, happy birthday, Jesus. Happy birthday, Jesus. Happy birthday, dearest Jesus. Happy birthday, Jesus. Oh, Jesus, we remember it's your birthday. Jesus, we remember it's your birthday. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
was lost in the water, but I never went under. You were always on time, Jesus. When I went through the fire, you were right there beside me. You were always on time. I remember how you carried when I couldn't take a step. I remember how you loved me when I couldn't love myself. Jesus, I was lost in the water, but I never went under. You were always on time, Jesus. When I went through the fire, you were right there beside me. You were always on time, Jesus. I was lost in the water, but I never went under. You were always on time, Jesus. When I went through the fire, you were right there beside me. You were always on time. You were always, always, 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 always on time. Praise the Lord, praise the Lord. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in it. There's never been a time that you didn't see me through, God. So I worship you. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in it. There's never been a time that you didn't see me through, God. I worship you. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in it. There's never been a time that you didn't see me through, God. So I worship you. There's never been a day, never been a minute, there's never been a moment that you weren't in it. There's never been a time that you didn't see me through, God. I worship you. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in it. There's never been a time that you didn't see me through, God. I worship you. There's never been a day, never been a Praise the minute, Lord. there's never been a moment that you weren't in it. There's never been a time that you didn't see me through, God. I worship you, Jesus. Praise the Lord. I was lost in the water, but I never went under. You were always on time, Jesus.
always untouched. Jesus, let my soul to the water, but I never went under. You were always untouched. Jesus, when I went through the fire, you were right there beside me. You were always untouched. You were always, always, always untouched. You were always, always, always untouched. Pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal na talagang ang buong mundo ay talagang Pilipinas, mga minamahal. Nag-aaburido sila mga minamahal dahil sa pabarating na bagyong napakalakas. Amen. Pero sabi nga, wala ka naman magawa eh. Ang tanging gawin mo lang mga minamahal, purihin mo ng may kagalakan ng ating mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung panahon ni Haring Usapat, mga minamahal, ay talagang sabi nyo, kinubkub sila, napaka-imposible. Talaga sila sigurado'y mapapahamak, mga minamahal. Anong ginawa ng mga Kristiyano? Walang ginawa, kundi magpuri sa Diyos. Kaya ngayon, mga minamahal, kayo, apag-apurido. Ang gawin natin, mga minamahal, pupurihin natin ang buong puso ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas. Lahat ng nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo muna bibigyan natin po pagkataon sa ating pong beloved choir. Amen. Mawait muna tayo na habang ating inintay yung ating pong ibang mga kasama beloved choir. Amen. Great is the Lord and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, cannot be. Come feel my world. Come feel my life. Take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Minamahal, I was instructed na hanggang 4:20 tayo. Okay na? Okay na tayo? Go na tayo sa choir? Sige po. At atin na po ibigay mo pagkataon sa ating mga minamahal na mga awit. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Patuloy mo tayo bawat mga minamahal at pamula. Tayo lang tayo magsisi. Napakahalaga na ating parating kausap ang Diyos. Kung sa oras nito, akala mo napakalayo ng Diyos sa'yo. Try to talk to Jesus. Subukan mo kausapin ng Diyos. Mangusap ka na bumara sa iyong puso. Naghihintay ang mahal na Panginoon ng iyong paglapit sa Kanya. May mga takot tayo sa ating mga puso. May mga pangamba, problema. Ngunit ang Diyos natin ay makapangyarihan. Ang Diyos natin ay may kakayahan. Tumugon ng lahat ng panalangin ng Kanyang mga anak. Sa oras nito mga minamahal, tayo dumalangin. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Talastas mo ang bawat puso na iyong mga anak. Ang ilan naaburito, ang ilan natatakot. Ngunit alam namin ikaw ay Diyos na makapangyarihan. Hindi mo pababayaan ang iyong mga anak. Laging nakatuon ang iyong mga mata sa iyong mga banal, mahal na Panginoon. Sa oras na ito, humihingi kami ng kapatawaran sa panalangin ng aming ginagalang at pinamanabagis na Will Estrada Almeda ay pumaminaman na mamanggagawa. Tulungan mo kami maging mainit sa paglilingkod sa iyo. Tulungan mo kami maging masunurin sa iyong mga salita. Mga pagkasabawat isa sa aming mahal na Panginoon. Lubin mo sa uling awitin, maramdaman namin muli ang iyong banal na presensya. Maging pagpapala nawa ito sa aming pumaminaman ng kapatid ni Panakadama. Itong aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Lahat ng demonyong hadlang aming sinasaway sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Kasawat in Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala ko, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na busog sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart as we express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po napakabuti ng Diyos. Amen. Amen. At tayo na po dadako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa buong magdamag na ito. Ibang po lahat, muli sa magandang umaga, aking pinaabot sa ating pumaminamahal ng mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan.
ay ito po pinanguna po natin pong iginagalangan, minamahal evangelista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Likewise, ang ating pong mga minamahal na beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po yung aming pong welcome at magpatuloy po kayo mga minamahal sapagkat sabi nga namin mga God is able, may kakayahan ng Diyos na tumugon sa lahat ng panalangin ng kaniyang mga anak. Palakpakan po natin muna ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. And ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers sa present morning, sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan na nga natin palakpakan ng gising na palakpak ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo dadako mga minamahal sa pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob. At sabi nga dito sa Nehemias, ang kabanata ay 10, talatay 35 hanggang 37. Sabi niya, at upang dalhin ang mga unang bunga ng aming lupa at ang mga unang bunga ng lahat na bunga ng sari-saring puno ng kahoy, taon-taon sa bahay ng Panginoon. Gayon din ang panganay sa aming mga anak na lalaki at sa aming hayop, gaya ng nasusulat sa kautusan, at ang mga panganay ng aming bakahan at ang aming mga kawan upang dalhin sa bahay ng aming Diyos. At sa mga saserdote na nagsipangasiwa sa bahay ng aming Diyos at upang aming dalhin ang mga unang bahagi ng aming harina, ang aming mga handog na itataas, at ang bunga ng sari-saring punong kahoy, ang alak at ang langis sa mga saserdote, sa mga silid ng bahay ng aming Diyos, at ang ikasampung bahagi ng aming lupa sa mga Levita, sapagkat sila na mga Levita ay nagsisikuhan na may kasampung bahagi sa lahat ng aming mga bayan na bukiran. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi dito mga minamahal, ito'y napaka well noted mga minamahal, sapagkat dito'y hindi natin masasabi na ang pagbibigay ay talagang naisip lang ng mahal na pastor at kanyang sariling kagustuhan lang. Amen? Ito'y pangaral at ginagawa ng mga tunay na anak ng Diyos. Even from the very start, na nagsimula ang mga tao na naglingkod sa ating mahal na Panginoon, ang sinasabi diyan, ang mga unang bunga at may ikasampung bahagi at handog, ito'y dinadala ng mga anak ng Diyos sa bahay. Okay? Sa bahay sambahan, kung saan nandoon ang ating pong mga minamal na mga manggagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamal, sabi ng Deuteronomio, ang kabanatay 12, talatay 5-6, sabi niya, kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon yung Diyos sa lahat ng inyong mga lipi na paglalagyan ng kaniyang pangalan sa makatuwid bagay sa kaniyang tahanan na inyong hahanapin, at doon kayo paruroon, at doon nyo dadalhin ang inyong mga handog na susunugin, at ang inyong mga hain, at ang inyong mga ikasampung bahagi, at ang handog na itataas ng iyong kamay, at ang iyong mga panata, inyong mga kusang handog, at ang mga panganay ng inyong mga bakahan, at ang inyong mga kawan. So there is that thing, mga minamahal, o place wherein ang mga anak ng Diyos ay magdadala ng ikasampung bahagi handog. Yan ay kung saan mga minamahal nandoon yung mga tinawag niyang mga manggagawa. Sabi niya, sila namumuhay sa tabernakulo, araw at gabi na nanalangin, naglilingkod sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Iniwanan ang kanilang mga profesyon, iniwanan ang kanilang pamilya upang sumunod sa katawagan nila sa ating mahal na Panginoon. In the modern days, ito yung ating po mga minamahal na mga manggagawa. Kaya nakita niyo mga minamahal, ang pagbibigay ay para sa kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pagiging manggagawa is sabi nga mga minamahal, is the highest profession. Serving God is the highest profession. Amen?
Kaya nga mga minamahal, ang mga anak ng Diyos, wini-welcome. Sabi na, halika na, maglingkod ka sa kapag ikaw tinawag ng Diyos, mapalad ka sa lahat ng mapalad. Amen? Sapagkat nasa iyo parati ang mata ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng Korinto, Kabanata 4:7, unang Korinto, sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi at anong nasa iyo na hindi mo tinanggap? Ngunit kung tinanggap mo, ay bakit mo ipinagmamapuring tulad na sa hindi mo tinanggap? Ito po'y katotohanan, mga minamahal, ang mga Kristiyano, kapag sila po'y pinagpala, ay akala nila kanila yung mga natanggap nila mga pagpapala sa Diyos. Amen? Amen? Basahin niyo yan, mga minamahal. It is a, kumbaga sa kwan, great reminder sa mga anak ng Diyos na mga pinagpapala. Ang sabi dyan, ulitin ko, sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi? Itaas ka. Yeah? At anong nasa iyo na hindi mo tinanggap? Huh? Ngunit kung ito'y tinanggap mo, bakit mo'y pinagmamapuri na tulad sa hindi mo tinanggap? Kapag tayo pinagpala ka, ay akin to, it's my decision. Pero hindi Hindi yan iyo. Ibinigay lang sa iyo yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sinasabi niya, mga minamahal, sa mga Kristiyanong pinagpapala, ay huwag nating ariing atin yan, sapagkat klarado tayo, mga minamahal, na we made as an outlet para maipabot sa kanyang mga anak na mga manggagawa na nanatili sa katawagan nila, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, at sa gagamitin nila ito upang maabot ang mga kaluluwa pang ililigtas ng Diyos. Ikaw dapat ang magbigay ng ikasampung bahagit handog. Hindi mo dapat pinakikialaman ito. Sapagkat sabi diyan, mga minamahal, yan ay tinanggap lang natin. Hindi yan talagang atin. Lahat po ng nakakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, kapag tayo po daw po, mga minamahal, ay maglilingkod sa ating mahal na Panginoon, kinakailangan klaruhin natin na itong pagsaganap natin ng ating pagkakaloob na ikasampung bahagit handog, ito po'y way para tayo pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Aklat ng Marakyas, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12. Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na magpo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos. Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa, sapagkat inyo kung ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? We keep on reminding this at patuloy nating binabasa every time na tayo po'y mag-exhort ng pagbibigay. Sapagkat upang ipaalaala natin sa mga nakakalimot na ito po'y bagay na kung saan napakahalaga na dapat sundin ng mga anak ng Diyos. Sapagkat kaya tayo pinagpapala, tayong mga outsider. Amen? Although matasabi natin kamanggagawa ng Diyos, pero hindi tayo full-time. Amen? Kung tayo po, mga minamahal, ay nagtatrabaho, for example, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kaya ka itinaas ng Diyos dahil gusto kanyang gamitin sa pagbibigay. Kaya ibinigay ang pagpapala na yan dahil gusto kang gamitin upang maipabot sa kanyang banal na gawain, sa kanyang mahal na anak, mga Kristiyano, kapwa Kristiyano natin na tatawagin pa ng ating mahal na Panginoon ang pagpapala na para sa kanila. Amen? Kaya nga, mga minamahal, kapag tinanggap mo ang sahod, for example, o yung mga mahal mo sa buhay, nagpadala, napulot mo yan habang ikaw ay naglalakad o maging yan ay bigay ng taong hindi mo kilala. Everything, sabi ng Ecclesiastes Kabanata 5:19, lahat yan galing sa ating mahal na Panginoon. Amen?
Ang inyong bakahan, ang ating mga tupa, lahat, maging yung ating pong mga inaani, palay man yan, vegetable man yan, prutas man yan, yan ay ikasampung bahagi, tandog, yan ay para sa mahal na Panginoon. Huwag nating gagalawin yan. Anong ikasampung bahagi? Tithes. Ito yung 10% of all the blessing. So, ibig sabihin mga minamahal, for every 1,000 mga minamahal, ang tithes natin, yung 10% niyan, ay 100. Ibig sabihin mga minamahal, huwag mong gagalawin yan. Amen? Sabi ng Leviticus 27:30, yan ay banal sa harapan ng mga Panginoon. Pero kung titingnan nyo yung Malakias, Kabanata 3, talatang 8-9, hindi lang pinag-uusapan ay yung tithes. Meron tinatawag na, may tinatawag na handog, mga minamahal. Mayroong tinatawag, kung yung ating binasa ng una, balikan natin mga minamahal. Ang sabi niyan mga minamahal, yung ating pong mga tinatangkilik, no? Sa dakilang pipili ng Diyos, paglagyan sa mga katuwid bagay sa tahanan, doon kayo paroon at doon nyo dadalhin ang inyong mga handog na susunugin. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Inyong mga hain, inyong mga ikasampung bahagi, inyong mga handog na itataas ng inyong kamay, at ang inyong mga panata, inyong mga kusang handog, at ang mga panganay ng inyong bakahan, at ang inyong mga kawan. Hindi lang pala pinag-uusapan tithes, mga minamahal. There are so many na kinakailangan pag sinabing yan ay ipinanata mo o handog mo yan o yan ba'y yung bunga ng kawan, mga minamahal. Dadalhin lahat yan sa ating mahal na Panginoon. Kaya tinatawag na tithes yan, pero may tinatawag na handog. Sabi ng mga Kristiyano, mahal na pastor, pag sinabing handog, ilan naman yan? Sabi ng mga pastor, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi, yung tithes. So, meaning it's another 10%. Pinakamababa, ngunit katanggap-tanggap within the standard na mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, for every blessing that we receive, that 20% nandun na kaagad ang iyong ikasampung bahagi at iyong handog. So, magkano ba yan? For example, nakatumanggap ka ng sahod, 1,000 times 0.2 kagad, i-multiply mo kagad yan. So, lalabas dyan yung 200. Hindi pinag-uusapan ng 200 mga minamahal, kundi kung anong lalabas, depende sa tinanggap ng isang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag tinanggap mo 100 times 0.2, that is 20 pesos. Hindi yan 200. Amen? 20 lang yan. Bakit? Kasi 100 lang ang natanggap mo. Amen? Kung 10 lang ang napulot mo, times 0.2, 2 pesos. Amen? Kapag yan natanggap mo, huwag kang mahiya. Yun na natanggap mo eh. Pero I don't believe na yan lang ang pag-blessing na meron ka. Kung kukwentay natin mga minamahal ang ating ginagamit araw-araw. Sabihin mo lang sa 1 linggo. Sabihin mo lang in everyday mga minamahal. Hindi lang yan 10 piso. Hindi lang yan 100. Hindi lang yan 1,000. Amen? Magkano naman? Basta ano man ang dumating sa iyo, kunin mo kagad ang ikasampung bahagi at handog, 20%. So kung dumating sa iyo 10, di 2. Amen? Kung 1,000, di 200. Paano kung 1 million? Huwag mo sabing 200 pa rin. Sabi kasi ni Brother Joven, 200 eh. Di, ang lakas pa ng loob mo. Amen? Hindi po ganoon, mga minamahal. Kunin mo pa rin ang 20%. No? Ang tawag diyan, mga minamahal, pagtatapat. Amen? Katapatan ang tawag diyan, mga minamahal. So kung ano ang binigay sa iyong pagpapala, ang ikasampung bahagi tandog na 20%, kunin mo at ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? At yun, gagamitin yan. Aabutin ang ating mga kababayan di pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Because yan ay isa sa mga tanda na dapat mangyari, may paabot sa lahat ng dako ng buong mundo na ang salita ng mahal na Panginoon kanilang mapakinggan. Paano gagawin yan kung walang halaga na gagamitin? Amen? Paano nakarating sa Amerika, sa Africa, ang ating banal na gawain kung walang halaga na ginamit pamasay ng mga manggagawa para pumunta doon?
Ibig sabihin, napakahalagang ginagawa natin dito. Amen? So, ang pinag-usapan diyan, kung gaano kalaki natanggap mo, yun, ikakunin mo ikasampung bahagi handog. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag ginagawa daw natin yan, mga minamahal, amen, sabi ng talatang 10, doon sa malakas ang kabanata ay 3, sabi ng talatang 10, sabi diyan, dalhin mo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabing pagpapala yan. Amen. Ito pa, aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang bunga ng inyong mga hayop o ng inyong lupa, ni malagasan man ng bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang. Ang bagyo ay isa sa mga mananakmal. Amen. Baha ay isa sa mga mananakmal. Pero sabi ng Biblia, sa matapat na Kristiyano, iingatan ang iyong mga ari-arian, iyong pinagkakakitaan, pag-iingatan yan ng ating mahal na Panginoon. Sa pagtulog mo sa gabi, may mga angin nagbabantay upang ang masamang loob, anumang gawa ng kaaway, hindi makapasok sa iyong tahanan. Bakit? Matapat kang Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga may mga patutuo tayo naririnig, mga minamahal, iniwanan na dahil hindi pa tapos ang kanilang tahanan, maraming appliances sa loob, walang pintuan. Pero pagdating ng Biyernes, umaalis sila, nilalagyan ng plywood ang pintuan nila. Balak pagnakawan, ang pinagtataka ng mga magnanakaw, bakit merong mga kumakantang napakarami dyan sa loob? Mukhang maraming tao dyan. Amen? Tataka sila mamina, itong mga tao dun sa bahay na yun, nandito sa Jesus Miracle Crusade, nag-overnight, pumapalakpak sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Binabantayan ng Diyos. Pinag-iingatan ng Diyos ang ari-arian ng isang matapat na Kristiyano. Amen? If you want to experience that, simulan mo magtapat sa Diyos. Gawin mo ang ginawa namin mga naunang mga Kristiyano at siguradong tiyak kung paano kami pinagpala, pagpapalain din kayo ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon at tayo pinadako sa ating pong pananalangin, sa ating pong pagkakaloob, ating hawakan na po ang ating kasamang bahagi handog. Narito ang ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Salde de Guzman. Pangunahan po tayo sa ating pong panalangin at upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo na po mga minamahal ay tumayo. Tayo tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dati natin po minamahal mga ngaral, ating beloved elder, Brother June Amaro. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved preacher. Juwin Ferrer, tayo po'y manalangin mga minamahal. Upo, nagilat, mapagpalang manamin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa umagang ito. Sa kalayaan, mahal na Panginoon Jesus, na ikay sama-sama pa namin purihan, pasalamatan sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa paglangis mo sa bawat yugto ng panambahan, magmula po sa opening prayer, pag-iimsi, pag-awitan ng joyful at solemn songs, sa mga pagpapahayag ng mga buhay, pinagpalang mga patotoo ng iyong mga anak, mahal na Panginoon Jesus. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na hindi mo po ipinagkaite, padama ang iyong matamis at banal na presensya sa mga awitin ng iyong mga beloved choirs. At ganoon din po, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa katapatan ng iyong mga anak. Hallelujah. Sa pagbibigay ng ikaputhandog na ito po ay susi ng pagpapala. At mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, kami po ay humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan po kayo, mahal na Panginoon Jesus, ngayong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. At buksan mo po, hallelujah, isipan ng iyong mga anak sa mga live webcast viewers, hallelujah. At mahal na Panginoon Jesus, sa ganang akin, wala akong magagawa. Ako'y basahan lamang. Alikabok lamang sa iyong banal na harapan. Ngunit, minarapat mo akong tumayo upang magdala ng mensahe, maghili ng kaligtasan sa bagay ito. Hallelujah. At hallelujah, kahabagan mo po ako, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tulungan mo po ako, mahal na Panginoon Jesus. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway ang lahat ng mga uri ng mga hadlang, gawa ng Diablo, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, glory to God. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ganoon din po ang dobling pagrespeto sa ating beloved parents in the Lord. At atin din pong inaalaala ang kanilang mga gininto ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comod Almeida. At papaabot din po ng bati Almeida family. Sa ating po mga beloved elders, kasama natin yun. At sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinier, at sa kanila pong mahal anak, Vice Dean. Sa mga live webcast viewers, saan makayong dako naroon mga minamahal, praise the Lord. At ganoon din po, hallelujah, sa ating mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa overnight service po mga minamahal. At sa inyo po, mga beloved ko po, kapatiran, baguhan manodatihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God, mga minamahal. Huwag po tayong manghinawa, mga minamahal. Hallelujah. Sa pagpupuri, sa pagpapalakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil nakaraang buwan niyanig ng lindol ang ibang dako ng Cebu, mga minamahal. 6.5 intensity, mga minamahal. Nariyan, grabe din ang pinsala. Sumunod, 7.4 doon sa Manay, Davao Oriental, mga minamahal. At itong bago lang, mga minamahal, yung bagyong Tino, mga minamahal, na grabe po, hindi po inaasahan ang ganong kalamidad, ganong pinsala, mga minamahal.
Maririnig mo, hallelujah, sa mga in-upload na mga video, hallelujah. Wala kang marinig. Diyos ko, Lord, tabangan mo ako, tulungan mo ako, tulungan mo kami. Ngunit, hallelujah, yan ang mga sakuna na yan, pinahintulutan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nakatala na yan sa Biblia, mga minamahal. Kaya sabi na ating mahal na pastor, hallelujah, ang mga anak ng Diyos, ang mga membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, kailangan ipakita natin, hallelujah, na huwag tayong manghinawa, hallelujah, na maglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lagi nating bulay-bulayin ang kabutihang ginawa niya sa ating buhay, mga minamahal. Hallelujah, kapag nandito tayo, sabi na ating beloved preacher, mga minamahal, hallelujah, last Sunday, hallelujah, nung Miyerkules, mga minamahal, sabi, kailangan kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, huwag tayong manghinawa, mga minamahal, na pumalakpak, purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil hindi naman tao ang ating pinunta dito, kundi ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ibigay ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi na ating mahal na pastor, hallelujah, sa pagpupuri, mayroong kapangyarihan. Sa pag-aayuno, mayroong kapangyarihan. Hallelujah, sa panalangin, hallelujah, na walang patid, may kapangyarihan. Kaya, nung 50 years church anniversary, nandiyan nagko-cover yung mga minamahal. Walang ibang sinasabi yung mga reporter, mga minamahal sa telebisyon. Nandito tayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sila ay nag-celebrar, hallelujah, sa ika-50 years na anibersaryo sa kanilang gawain ito. Hallelujah. Dito nakikita natin wala silang ibang ginagawa dito kundi ang mag-aawitan, mahabang aawitan ng joyful, pag-aawitan ng solemn song, pagpapahayag ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. Dahil yung mga patotoo na yan, yun ang prueba at ebidensya sa mga pagpupuri natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Huwag natin kalimutan ang mga pagpapala na ginawa bawat isa sa ating buhay. Lagi nating bulay-bulayin, mga minamahal. Hallelujah. Ang mga kabutihang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Hindi, mga minamahal, yung nandyan na tayo sa mga pagsubok, nandyan na tayo sa mga malubhang karamdaman, nandyan na tayo, hallelujah, sa grabing kalamidad. Tsaka pa natin maalala ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huli na, mga minamahal, mintras, hallelujah, maaga, hallelujah, wala pa yung mga kalamidad na yan, hallelujah, habang nandito pa tayo, binibigyan pa tayo ng kalayaan upang sama-sama tayong magpuri, luwalhatiin nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Huwag na tayong manghinawa, mga minamahal, hallelujah, lalo na mga minamahal na mayroon na namang, hallelujah, bagyong parating, mga minamahal. Yan, hallelujah. Huwag tayong magpaligoy-ligoy, hallelujah, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bawat magkaisa ang bawat anak ng Diyos, hallelujah, manalangin upang ilihis, hallelujah, gunawin yung bagyo na yan, na huwag tayong tamaan, mga minamahal, hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Terrible, mga minamahal. Hindi basta-basta ang mga sakuna. Ngunit sa mga anak ng Diyos, hindi na ito bago, hindi tayo, hallelujah, magugulat, mga minamahal, dahil ang lahat ng ito ay nakatala na po, hallelujah, sa Biblia, mga minamahal. Kindly po, pakibasa po, hallelujah, sa Gawa, Kapitulo 17, versikulo 28. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Gawa, Kapitulo 17, ang talata po ay 28. Ganito po sinasabi, sapagkat sa Kanya ay nangambubuhay tayo at nagsisikilos at mayroon tayong pagkatao na gaya naman na sinasabi ng ilan sa inyong sariling mga manunula sapagkat tayo na may Kanyang lahi. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa pagkabasa. God bless you po, Bible reader. Praise the Lord. Napakahalaga po, mga minamahal. Sabi ng ating mahal na pastor, hallelujah,
ang mabuhay tayo nakasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang buhay natin ay galing sa mahal na Panginoon. Amen po ba? Mapalakpakan ba natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus? Lahat ay sumigaw na praise the Lord. Hindi tayo magsakripisyo mga minamahal. Yung iba sa atin nagtatravel ng mga 40 kilometers, 30 kilometers mga minamahal. Hallelujah. Gabi na instead matulog tayo doon sa malamig nating mga tahanan. Hallelujah. Ngunit kung wala ang mahal na Panginoon Hesus na nag-udyok bawat isa sa atin, hindi tayo makarating dito mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya samantalain natin mga minamahal. Hallelujah. Habang sama-sama pa tayong makapagpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, huwag kang tumingin dyan sa kanan, huwag kang tumingin sa kaliwa mga minamahal. Bagkus, wala kang ibang pinunta dito, hindi yung katabi mo. Hallelujah, walang iba. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Lahat ng mayroon tayo mga minamahal, yung buhay natin, kaisa-isang buhay natin, yan ay galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung kalakasan natin ngayon mga minamahal, ito ay pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa Kanya, dahil kasama natin siyang naglingkod, hallelujah, tayo'y naglingkod, hallelujah, sa ministeryong ito, nakasama natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, yung kagalakan natin mga minamahal, na dati-rati napakagulo po ang ating isip, yan ay nagagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Walang kapayapaan sa ating puso't isipan noon. Ngayon, binigyan tayo ng kapayapaan sa ating mga puso't isipan, mga minamahal. Yan ay galing sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat yung hangin na ating nanalanghap, yung tubig na ating nainom, nagagamit, hallelujah, sa bawat araw, yan ay nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat-lahat ng meron tayo, mga minamahal, mga trabaho o ano man yan, hallelujah, knowledge, wisdom, and understanding, mga minamahal. Lahat yan ay nagagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya walang dahilan upang manghimagod tayo mga minamahal na purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dati-rati, bulay-bulay natin ang kabutihang ginawa niya sa ating buhay. Hallelujah. Mamamatay na tayo. Hallelujah. May taning ng ating mga buhay. Ngunit, hallelujah, nung nasiran tayo, hallelujah, nakatanggap tayo ng pulitos, hallelujah, subukan mong dumalo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Supposed to be, mamatay ka na noong 1998. Ngayon, nung sinunod mo, ang utos na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ang mga turo at aral na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, hanggang ngayon, buhay na buhay kapakasama pa namin naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dati-rati, hallelujah, hindi magkaanak. Sabi ng doktor, may problema, hindi na kayo magkaanak. Ngunit, ang ginawa nila, patuloy na nagpakainit, dumalo sa banal na gawain, nag-aalay ng pag-aayono, namuhay ng may kabanalan, nagbigay ng may katapatan. Ngayon, binigyan sila ng mga baby sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung sa tao imposible, sa Diyos walang imposible. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kulang pa ba yan mga minamahal? Yung mga pagpapala na yan. Dati-rati, tinutuya tayo. Hallelujah, dalo kayo ng dalo dyan. Wala na nga kayong makain, naglalakad na lang kayo. Yung bahay ninyo, mga kubo-kubo. Dumadalo pa kayo dyan. Ano bang mayroon dyan? Ano bang pagpapalang mayroon? Ngunit hindi namin tinitingnan yan, hindi tinitingnan ng ating mga kapatid. Ngayon, hallelujah, nung sinunod nila, hallelujah, nagtapat sila sa piso-piso pa lang, hallelujah, hanggang sa malaking pagpapala. Ngayon, dati-rati naglalakad, binigyan sila ng sarili nilang service, masakyan, papunta sa ating banal na gawain. Ganon din po yung kanilang mga tahanan, hallelujah, na dati-rati mga kubo-kubo. Ito ay pinagpala ang lubos, ginawang bato ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, grabe po mga minamahal, kung minsan tayong tao, hallelujah, nariyan yung sobrang kasiyahan natin, magdesisyon tayo, kapag sobra namang kalungkutan,
magawa nating magdesisyon mga minamahal. Ngunit magpasalamat tayo sa ating mga mahal sa buhay. Hallelujah, na nandyan. Gusto mo nang sumuko. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na may mahal ka sa buhay. Hallelujah. Mga kapatid, hallelujah, nagpapaliwanag sa iyo. Hallelujah. Bakit naisipan mo pang umatras? Hallelujah. Nakalimutan mo na ba ang mga pagpapala na ginawa ng Diyos sa iyong buhay? Kaya maraming salamat, hallelujah, nariyan sa mga pagsubok, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kung minsan gusto na nating umatras, ngunit sabi ng ating mga ngaral, hallelujah, last Sunday mga minamahal, hindi ang mahal na Panginoon nalulugi. Tayo ang nalulugi doon mga minamahal. Hindi tayo kawala ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil siya sobra-sobra na ang mga pagpapalang ibinigay niya sa atin. Ngunit tayo, hallelujah, nariyan pa rin ang ating pagmumurmur, nagre-reklamo pa rin tayo mga minamahal sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Grabe po, hallelujah. Nung na-aksidente ako mga minamahal, hallelujah, kaya nasabi ko kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, ibigay natin, sikapin natin na madama natin ang kanyang matamis at banal na presensya mga minamahal. Grabe po, hallelujah, ni pagbakod, ibangon ako, kailangan na ibangon ako na aking beloved wife. Pag itagilid ako, nariyan itagilid din niya ako mga minamahal dahil hindi ko na makaya. Akala ko kamatayan ko na yun mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nahulog ako dyan, 10 feet yung taas dyan mga minamahal. Hallelujah. Nung hallelujah, nasagi ko lang mga minamahal yung urukan na yun. Hallelujah. Nandyan matalas yung plastic. Hallelujah. Kinapa ko yung aking kaliwang pigi mga minamahal. Nariyan, hallelujah, parang gulaman yung pagkapa ko. Nadugo talaga mga minamahal, basang-basa yung aking pantalon. Ngunit, hallelujah, sabi ko sa aking beloved wife, dahil nag-istihin siya nung araw na yun. Dahil biyernes yun mga minamahal nung ginawa namin dyan. Pakitingin mo nga yung aking kaliwang pigi kung gaano malaki ba yung sugat dahil paghawakan ko napakahabdi. Ngunit sabi na aking beloved wife, ni galos, walang galos, ni sugat, wala kang sugat. Palakpakan po natin ating bilang umama pa Jesus. Ngunit, nilaban ko po yung kaliwa kong paa mga minamahal. Kaya grabe po ang bugbog. Kahit ngayon, hallelujah, nandyan yung pakaang-kaang pa akong maglakad. Ngunit ang grabe po pong naramdaman yung aking bewang mga minamahal. Ngunit nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung hindi siya totoo at buhay, hallelujah, sa ministeryo ito, walang nag-iingat sa akin yung mga kapatid nga natin na dulas lang. Nabalik na yung kanilang mga binti, mga minamahal. Yung iba, nadulas lang, bumagsak, naupo, hallelujah, pagkadulas, nag-crack na yung spinal cord, mga minamahal. Ngunit ako, nahulog ako ng 10 feet, mga minamahal. Gaano katotoo ang Diyos sa ministeryo ito, hallelujah. Nung nagpa-x-ray ako, hallelujah, last Friday, sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, walang bagong pilay, walang fracture. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, kailangan, hallelujah, sa ating paglilingkod, kasama natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At pasalamatan natin siya mga minamahal. Hallelujah. Instead na umatras tayo, hallelujah, bulay-bulay natin, hallelujah, ang bawat kabutihang ginawa niya sa ating buhay. Tayo ay pumunta dito mga minamahal, hallelujah, walang ibang pupurihin kundi ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Glory to God. Kindly po, pakibasa po sa Ecclesiastes, Kapitulo 2, versikulo 8 hanggang 11. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Ecclesiastes, kabanata po ay 2, talatay 8 hanggang 11. Nagtipon din ako sa ganang akin ng pilak at ginto at ng tanging kayamanan ng mga hari at ng mga lalawigan. Nagtatangkilik ako sa akin ng mga lalaki mga awit at mga babaeng mga awit at ng mga kalayawan ng mga anak ng mga tao, mga sari-saring instrumento ng musiko.
iya'y totoong marami. Sa gayoy naging dakila ko at lumago ako ng higit kaysa sa lahat na nauna sa akin sa Jerusalem. Ang akin namang karunungan ay namamalagi sa akin, at anumang ninasa ng aking mga mata ay hindi ko ipinagkait. Hindi ko pinigil ang aking puso sa anumang kagalakan, sapagkat nagagalak ang aking puso dahil sa lahat kong gawain, at ito ang aking bahagi na mula sa lahat kong gawain. Nang magkagoy, minasdan ko ang lahat ng mga gawa na ginawa ng aking mga kamay, at ang gawain na aking pinagsikapang gawin. At narito, lahat ay walang kabuluhan at nauuwi sa wala, at walang pakinabang sa ilalim ng araw. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po. Beloved Bible. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Mga minamahal, sa nabasang mga talata, napakahalaga po, mga minamahal, ang mabuhay tayo sa dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil kapag wala ang Diyos, mga minamahal, walang nag-iingat sa atin. Amen po ba, mga minamahal? Kaya, kailangan, mga minamahal, huwag na nating gawing biro. Hallelujah. Kailangan, nandito tayo, sundin natin ang mga pangangaral ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina Comon Almeida, mga minamahal. Sa kanilang mga pangangaral, mga minamahal, lahat po ay totoo. Tayo lang ang lumilihis, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng ating mahal na pastor, hallelujah, kailangan ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sikaping magpuri, mag-ayuno, at manalangin upang tayo ay pagpalain ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tulad na lang, mga minamahal, ni Haring Solomon. Sa Ecclesiastes, Kapitulo 2, 8 hanggang 11. Grabe po, mga minamahal. Maginhawa ang kanyang buhay. Marami siyang mga awit. Marami siyang mga servants, mga minamahal. Pero sa huling talata, ang lahat ay nawalang kabuluhan, mga minamahal. Kaya, kapag ang tao ay mamatay, lahat ng bagay, mga minamahal, anumang mayroon siya, ay iiwan niya sa mundong ibabaw na ito. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi natin may pagmalaki yung ating mga sarili, mga minamahal. Bagkus pasalamatan natin, magpanalanginan tayo, mga minamahal, na magmula dito sa aming mga tumatayo, hallelujah, sa pulpito, hallelujah, maging sa mga instrumentalist, sa lahat ng mga choir member, sa inyo po, mga minamahal ko, mga kapatiran, sa nangangasiwa sa atin dito, mga minamahal, ating beloved ordained preacher, Kuya Winner, ating vice chair, magpanalinginan po tayo, mga minamahal, na maging maayos po ang lahat, hallelujah, ating ipanalangin, hallelujah, yung mga sakuna na yan, na ilihis, hallelujah, lusawin yan, mga minamahal, yung bagyo na yan sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Dahil hindi biro, mga minamahal, ang nangyari sa Central Visayas, mga minamahal. Doon sa Mindanao. Grabe po, hallelujah. Ilang taong pinaghirapan yung mga istruktura, kanilang mga bahay, yung mga negosyo, mga minamahal. Ilang taon na pinaghirapan. Ngunit, nung dumating yung kalamidad, napakasandali lang, mga minamahal, lumubog yung bahay, nawalan pa sila ng mga mahal sa buhay. Hallelujah. Ngunit tayong mga anak ng Diyos, magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nasabi na ating mahal na pastor, hallelujah, sa pagdating ng mga kalamidad, anumang problema, hallelujah, purihin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagpupuri, mayroong kapangyarihan, hallelujah, at banggitin mo ang salitang hallelujah.
dahil yan ay mas lalong makapangyarihan. Kaya, ganon mga minamahal, papasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na yung ating chapel doon, hallelujah, hindi po gaanong nasira mga minamahal. Ganon, hallelujah, mag-ingat ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus at nagagamit pa rin mga minamahal, hallelujah, sa kanilang pagpupuri, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat ng mga walang kabuluhan, mga minamahal, dapat yan ay atin na pong iwasan mga minamahal. Dahil kapag tao ay namatay, lahat ng bagay ay iiwan niya sa mundong ito. Ano man, gaano man, naiisip mong gaano katibay yan, gaano katatag. Wala yan kapag ang Diyos ang kukuha niyan, mga minamahal. Kaya, lagi nga nating pinapaliwanag dito sa pagbibigay na pinapanalangin tayo na magkaroon tayo ng kabuhayan. Ngunit maganda yan kung kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, upang hindi mo gagawing second priority ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil oras na ikaw ay pinagpala, lagi nating isipin, mga minamahal, ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito, mga minamahal, ay Diyos na pagpapala, great provider, great physician. Ngunit kung ginawa siya nating second priority sa ating paglingkod sa Kanya, mga minamahal, yung mga pagpapala na yan, anumang mayroon ka, siluso ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Unti-unti niyang kukunin yan sa iba-ibang pamamaraan, mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya kapag pinagpala ka, hallelujah, gayahin natin yung ating mga kapatid dito. Ano mang narating nila sa buhay nila, mga minamahal. Ngunit nariyan, hallelujah, nakakausap pa natin silang libre, mga minamahal. Hindi tulad ng ibang mga tao diyang matataas na hindi na natin basta-basta makakausap. Ganon ang mga anak ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Yung pride, mga minamahal, talagang ibinaba yan. Dahil sabi na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kapag ikaw ay nagmamataas, ibababa ka na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit kung ikaw ay nagpakumbaba, ikaw ay itataas na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Lagi nating tandaan, mga minamahal, ang madadala lamang ng tao sa panahon na siya ay sumakawilang buhay na, yung kanya lang ginawa, mga minamahal, na namamalagi sa kanyang buhay sa kamay ng ating makapangyarihang Diyos. Ang halimbawa dyan, mga minamahal, yung sinunod natin ang utos ng ating dakilang Diyos, ang turo at aral ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Huwag magliban sa banal na gawain, sikaping dumalo araw ng Miyerkules, araw ng Biyernes, araw ng Linggo. Hallelujah, sikapin, huwag magliban sa kanyang banal na gawain at hallelujah, mamuhay ng may kabanalan at magbigay ng may katapatan. Hallelujah. Yun lang, mga minamahal. Hindi yung nandito tayo na banal tayo sa ating mga kasuutan. Ngunit paglabas natin, mga minamahal, balik na naman tayo sa kasuutan nating makasanlibutan, mga minamahal. Huwag pong ganon para hindi tayo paluin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kung hindi naman tayo naglaan ng oras para sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, tatayo tayo, mga minamahal, sa judgment. Hallelujah. Antay natin, hallelujah, kung ano ang maging hukom ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, naumpisahan na natin ito, mga minamahal, ipagpatuloy na natin. Hallelujah. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa sa paglilingkod. Sabi pa ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair, hallelujah, ibigay ng tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pagdating mo sa banal na gawain, hallelujah, itaas mo ang iyong kamay, ipikit mo ang iyong mata, hallelujah, purihin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, kung kapalugo-lugo kang papunta rito, hallelujah, kapag nadarama mo ang kanyang matamis at banal na presensya,
pag-uwi mo, lahat ng mga problemang mayroon ka, karamdaman, hallelujah, anumang kahilingan mo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nakita niya ang iyong 100% pagpupuri, hallelujah, walang dahilan na hindi niya ibigay. Lahat yan, mga minamahal, ng iyong kahilingan, yan ibigay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. At kindly po, pakibasa po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, versikulo 13 hanggang 14. Praise the Lord. Kindly po, maghanda po ating beloved instrumentalist. Amen. Ganito ang pagkakasabi, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po. Ito ang paglaanan natin, mga minamahal, na panahon. Sa araw-araw, dapat, mga minamahal, huwag tayong manghinawa para sa gawain na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Paulit-ulit, mga minamahal, hallelujah, laging ini-encourage ang lahat, mga minamahal, na magpakainit na, hallelujah, dahil malapit na ang pagbabalik na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, magpakainit tayo, hallelujah, magpuri sa Kanya, manalangin, hallelujah, at ating ipanalangin, mga minamahal, na tayo'y protektahan sa lahat mga gawa ng Diablo, mga minamahal, lalo na yung parating na bagyo na yan, hallelujah. Panalangin natin yan na manlusaw yan, hallelujah, lumihis yan sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. At sa atin pong mga kapatid, hallelujah, na nahipo para po, hallelujah, sa banal na gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ipanalangin natin sila, mga minamahal. Naingatan sila, kanilang mahal sa buhay at sa kanilang trabaho upang patuloy pa silang gamitin, hallelujah, para, hallelujah, sa kaayusan ng ating banal na gawain. Hallelujah. Bagkus wag natin silang kainggitan, mga minamahal. Hallelujah. At lahat tayo magkaisa, hallelujah, kung ano man ang dapat na gagawin, hallelujah, sa banal na gawain ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Gawin natin ito, mga minamahal, hallelujah, dahil itong gawain na to, hallelujah, dito tayo, mga minamahal, hallelujah, kumakain ng espiritual, hallelujah. Ano mang problemang mayroon tayo, karamdaman, kahilingan na mayroon tayo, mga minamahal, hallelujah, araw at gabi, hallelujah, nandyan yung ating mga pangalan sa poste na yan, hallelujah. Kasama tayong ipinapanalangin na ating mga beloved pastoral workers. Kaya dapat lang, mga minamahal, na masiayos ang ating banal na gawain ito, hallelujah. Para po, hallelujah, bawat isa sa atin, hallelujah, na tayo po ay magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na maayos, hallelujah, at atin pong madama ang kanyang matamis at banal na presensya, hallelujah. Kapag nandito tayo, huwag na po tayo, hallelujah, hallelujah, tumingin sa kaliwa, tumingin sa ating kanan, bagkus, hallelujah, bulay-bulay natin, ang mga minamahal, ang kabutihang ginawa ng Diyos sa ating buhay, hallelujah, bulay-bulay natin, hallelujah, ang mga turo at aral na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Huwag tayo, mga minamahal, mamili. Tingnan natin yung mga tumatayo dito. Kung sintonadong magpaawit, hindi marunong mangaral, hallelujah, mamili tayo. Huwag ganun, mga minamahal. Dahil alam niyo po, kaming tumatayo dito, mga minamahal, sa totoo lang po, hallelujah, kung kami lang siguro, kung tayo-tayo lang dito, mga minamahal, hindi kami maglakas na loob na tumayo dito, hallelujah, nadala pa ang Ebanghelyo na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi kami mag-inartista dito, mga minamahal, hallelujah, na magpaawit, na hallelujah, tumutulo ang iyong luha, tumutulo ang aming luha dito dahil binubulay-bulay namin ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa aming buhay, hallelujah, na mamatay na lang, hallelujah, ngayon, hallelujah, kasama niyo pang nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi lang kami, mga minamahal, kayo din, mga minamahal, dati-rati maging mga pasaway, hallelujah, mga, hallelujah, walang silbi, hallelujah, sa lipunan ito. Ngunit, hallelujah, anong sinunod?
hallelujah, ang katapatan, namuhay ng may kabanalan. Ngayon, pinagpala na tayong lubos sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hindi ba natin mapasalamatan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus? Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa huling versikulo mga minamahal, ang Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 7 hanggang 8. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 3, ang talata po ay 7 hanggang 8. Ganito po sabi, gayunman ang mga bagay na sa akin ay pakinabang, ay inari kong kalugihan alang-alang kay Kristo. Oo nga, lahat ng mga bagay ay inari kong kalugihan dahil sa dakilang kagalakan ng pagkakilala kay Kristo, Jesus na Panginoon ko, ay naalang-alang sa Kanya'y tiniis ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inari kong sukal lamang upang tamuhin ko si Kristo. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Yun nga, mga binamahal, bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang katawagan. Hindi yung nandito lang tayo mga minamahal para umupo. Nandito tayo upang purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya mintras kumpleto pa ang ating mga kamay, kumpleto pa ang ating mga paa, hallelujah, kumpleto ang ating paningin, ating pandinig, yan ay pasalamatan natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at gamitin natin yan sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus habang malakas ang iyong pagpalakpak, paglasmas lalo kang pagpalain nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, habang kaya pa natin gawin natin mga minamahal, hallelujah, tulad ko ngayon gusto ko mang hallelujah tumalon, gusto ko mang pumalakpak ng malakas, hindi ko magawa-gawa pa mga minamahal dahil sa aksidenteng nangyari. Ngunit yan ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ganun man ang nangyari. Hallelujah. Ngayon ay nakakatayo na ako, makakabangon na akong mag-isa. Hallelujah. Makakatagilid na akong mag-isa. Hallelujah. At kahit paika-ika akong maglakad, sinisikap ko, hallelujah, upang pumarito sa banal na gawain, upang masunod ko ang kanyang tungkulin. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya anumang mayroon tayo mga minamahal, talinong mayroon tayo, mga property na mayroon tayo mga minamahal, yan ay pasalamatan natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong magmalaki mga minamahal. Huwag natin antayin mga minamahal na ito'y bawiin pa sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bagkus ang gawin natin, mas lalo tayong magpakainit sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang tayo ay kanyang pagpalain. Sikapin natin sa bawat pagdalo ng ating banal na gawain. Hallelujah. Huwag tayong pintas ng pintas dito sa mga tumatayo, mga minamahal. Bagkus ipagpanalanginan tayo, mga minamahal. Hallelujah. Dahil ang ginawa natin dito upang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At akin na po tinatawagan ating beloved preacher, Juben Ferrer, sa altar call. Praise the Lord. God bless you. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up, yes, so Lord, until I lay my head, oh, I will sing of the goodness
of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able. Hallelujah, hallelujah. Of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest. Praise the Lord. Hallelujah. You were close like no other. I have known you as a father. I've known you as a friend. I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. Praise the Lord. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. Thank you so much, Lord. Hallelujah. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Maminamahal, simple lang ang mensahe ng Diyos. Sa bawat araw, may mga bagay na talagang we became off guard. Gumagawa ang kaaway para sirain tayo. Pero sa bawat pagbagsak ng anak ng Diyos, ang kamay ng mahal na Panginoon parating nakahanda upang tayo alalayan. Kung walang Diyos na nag-iingat sa ating mga kapatid, mahulog ka sa napakataas. Sabi nga niya, parang mahihiwalay na yung aking buhay. Pero dahil sa kabutihan ng Diyos, siya pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na yan, di siya makalakad. Dahil talagang grabe ang pagbagsak ng kanyang likod. Pero meron bang imposible sa Diyos? Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Sa bawat araw, mga minamahal, meron tayong mga takot sa buhay. Ang daming problema. Sabi ko nga, buong Luzon ngayon ay namumroblema. Natatakot sapagkat sunod-sunod ng mga pangyayari sa buhay. Ang ilan nawawalan ng bahay, ang ilan nawawalan ng buhay, kanilang mamal sa buhay. Ang ilan, yung kanilang mga pinaghirapan ng maraming taon, nawawala na lamang sa giglap dahil sa mga kalamidad. But the God that we serve this moment is the same God during the time of King Jehoshaphat, na kanyang kaharap ay napaka-imposibleng talunin, na malalakas, na napakarami. Pero ang ginawa ni Haring Jehoshaphat, mga minamahal, hindi siya nakipaglaban dahil wala siyang magagawa. Amen? Hindi tayo dapat kinakailangan harapin kung anumang unos na yan dahil wala tayong magagawa. Pero may isang bagay na tayo pwedeng gawin. At yan ay ang pasalamatan at purihin ang Diyos. Habang nagkakagulo sa kaliwat kanan, habang sila mga minamahal nagkakaproblema, ang anak ng Diyos payapang nagpupuri sa Diyos.
Ang sabi ng Biblia, sa kabila ng kakilabutan ng gabi, magtiwala ka sa Diyos mong nagmamahal sa iyo. Hindi ka niya pababayaan. All you have to do is hold on unto God. Sing this song. I love you, Lord, for your mercy never fails me. in all my days. I've been held in your hands from the moment that I wake up until I lay my head. I will sing the goodness of God. We worship the Lord, and all my life you have been faithful. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. And all my life You have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. with every breath that I am able. Even praise the Lord. Oh, I will sing of the goodness of God. Let us pray. Heavenly Father, talaslas mo bawat nararamdaman at naiisip ng iyong mga anak sa oras na ito. Ngunit buo ang aming tiwala sa iyo na hindi mo kami pababayaan, hindi mo kami iiwanan. Dumarating ang pagsubok sa aming buhay. Lumuluha kami, natatakot kami, nasasaktan kami. Pero ikaw pa rin ang Diyos na aming paghahawakan. Aming aasahan sa bawat hinarap namin sa buhay. Patuloy mong ipadama sa amin ang iyong pagmamahal. Bagamat kadalasan kami nagkukulang, alam namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Dinadalangin namin sa iyong kalakasan ng iyong mga anak. Mapagtagumpayan lahat ng gawa ng kaaway sa aming buhay. Patuloy namin mapaglingkuran ka. Mahintay ang iyong pagbabalik. Makasama ka namin dyan sa kalangitan. Pagpalain mo po kami lahat. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen. To our beloved visitors, newcomers, ating beloved viewers, saan man kayo naroon ngayon, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, mga minamalayang pananampalataya. Kailangan manampalataya sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Ang pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tao ay nagkasala. Minuminuto, segundo, nagkakasala tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Ngunit ang sabi ng Biblia, mga minamahal, mayroon tayong karapatang tumawag sa Kanya kapag atin siyang napaglingkod at tinanggap. Sapagkat siya ay Diyos na mapagpatawad. Ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name so that sins may be forgiven and you will receive power. Yan po mga minamalayang pangako ng Diyos. Mapapatawad ang iyong kasalanan at gagaling ka sa iyong mga karamdaman, magbabago masamang buhay. Diyos na magpapala sa iyong. Pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Gampanin naman na Panginoon. Ang kailangan mo lang, kapatid, magpatuloy ka. Hindi ito una at huli, kundi simula pa lamang nawa ito upang ating mapaglingkuran sama-sama ang ating mahal na Panginoon. Tanggapin mo, mahal na Panginoon, lahat ng aking sasabihin sa mga kapasang ka man naroroon. Sabihin mo, mga kapatid, taas mo yung mga kamay, ipikitan yung mga mata. Sabihin mo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po
sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan 10 ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano, sa isip, salita at katotohanan. Pagpalain mo kami lahat, manapay noon. Patawarin mo kami. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen. Kami na lamang po mga minamahal, dakilang Diyos sa mambana sa iyong pangalan, pinakamamanapis na rin yung mga anak, saan man sila naroroon, tumanggap sa iyo. Bilang pagtitiwala sa iyong mga salita, na sila iyong patatawarin, sapat ikaw ay Diyos na mapagpatawan. Sa oras tumanapay sa pandalangin ng aming ginagamit ng Maraming Cristo with Estrada Almeida, patawarin mo sila sa kanilang mga pagkasal at ang kanilang mga karumiang nagawa, alisin mo sa kanilang buhay. Gawin mo silang tunay Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa kanilang buhay, 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Na malapay hindi una tuloy-tuloy kanilang paglilingkod, simula pa ang nawa ito malapay noon, upang sila ay aming makasama sa paglilingkod ng kanilang pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal pangangailangan. Dumalangin tayo sa ating mahal na Panginoon. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas, walang imposible sa Diyos. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santo Espiritu, kami ipagkapay ng blessing na lahat ng gawa ng kaaway. Source ito sa pandalangin ng aming ginagamit ng Maraming Cristo with Estrada Almeida. Ay po maminaman na mga manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, high blood, leukemia. Kasaut in Jesus' name. Ang bilipan doubts, trangkaso, lahat ng gawa ng kaaway, stroke, high blood, kasaut in Jesus' name. Pneumonia, kasaut in Jesus' name. Mga ubo, kasaut in Jesus' name. Pagkababag sa iglesia, palulupaypay, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness. Be healed. Sickness and disease be healed. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal. Amen, praise the Lord. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. To God be the glory. At yan po natatapos mga minamahal ang ating pong pagkaroon sa salita ng Diyos. At tayo na po mamaldadako sa ating pong announcement. Narito ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Joben Ferrer. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po manimahal, dadako na po manimahal sa mga ilang mga mahalaga po announcement. Hallelujah. At lagi pong binibili ng ating magulang sa mahal na Panginoon at lagi pinapaalala na huwag umabsent sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Laging dumalo 3 times a week, mahal, upang tayo lubos sa pagpalain natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang laging sa paalala natin ng man of God na huwag talagang kalimutan mo na mahal. Lagi talagang dumalo mo na mahal. At maging sa ating mga minamahal na kapatid, huwag din talagang kalimutan mo na mahal na laging humayo, lalo na sa ating mga minamahal na kapatid na matagal nating hindi nakapiling, ating paalalahan na minamahal, maging saan man tayo pupunta minamahal. Huwag nating kalilimutan minamahal, hallelujah, yung at tayo makapag-share minamahal, ating ibahagi minamahal ang kabutihan ng ating dakilang Diyos minamahal. Bawat makasalubong natin minamahal, huwag nating ikahiya minamahal. Yan ay lagi hinahanap sa atin natin dakilang Diyos na talaga makapagbahagi minamahal. At sa gayon din bagay minamahal, atin ding tinutulungan talaga ang ating mga sarili minamahal. Grabing pagpapalayan sa atin minamahal ng dakilang Diyos. Kaya huwag din kalilimutan minamahal, laging mag-share, humayo minamahal,
Saan man tayo mapunta, sa inyong mga workplace, sa inyong trabaho, saan man kayo mapunta, minamahal. Maging saang lugar, minamahal. Talagang ang bukang bibig talaga ng Kristiyano dapat minamahal ang kabutihan ng pinakamamahal ng Panginoon. Upang sila din minamahal ang ating mga, hindi lang tayo makaranas sa mga grabing pagpapalang ito, maging sila din minamahal. Ay talagang makahilagpos minamahal. Andun sa mga pahirap ng kaaway minamahal. Gaya din natin dati noon minamahal. Talagang grabing tayo pinahirapan, ngunit salamat sa ating dakilang Diyos tayo kinahabagan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kababayan, saman tayo naroon, minamahal, sa aman lupalop ng mundo, minamahal, may gawain na po dyan ng Jesus Miracle Crusade. Kaya tayo po'y tumanggap na po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng banal na kasulatan, hindi pinangako ang bukas sa ating mga kaligtasan, ang kaligtasan ay ngayon. Kaya humanap na po kayo ng banal na gawain dyan ng Jesus Miracle Crusade at tanggapin niyo ang dakilang Diyos. Tumanggap na po kayo ng bautismo upang talagang inyo masiguro ang inyong kaligtasan, minamahal. Hallelujah. At para po sa rin mga minamahal na kababayan din na malapit dito sa dako ng San Carlos dahil ang gawain dito, minamahal, ay regular po na nagdadaos ng banal na gawain dito sa Barangay 157, Barangay Palaming Road, Barangay Bamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Ang schedule po ng services, minamahal, ay every Sunday ang ating general worship, alas 9 po ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang ating Sunday worship, minamahal. At ang ating Wednesday, minamahal, midweek service, tuwing Miyerkules, minamahal, alauna po ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. At ang Friday overnight worship, minamahal, kagaya po nito, minamahal, kahapon ay Friday, tayo nag-overnight, minamahal, ng buong magdamagan, minamahal. At tayo po nag-umpisa ng alas 9 ng gabi hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Alas 9 ng gabi po ng Biyernes hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer, minamahal. At yan po ay laging pinagbibilin din ng man of God na talagang huwag din kalimutan, talagang laging gawin. Ang pagdalo, lalo na sa overnight, minamahal, talagang dumalo talaga upang talagang grabing pagpapala ng Diyos. Sapagkat lalo ng overnight din, minamahal, ay talagang, sabi nga ng man of God, 3 days. 3 days fasting sa kapangyarihan ng katumbas niya, minamahal. Hallelujah. Kaya grabing pagpapala, minamahal. At ganoon din, minamahal, huwag natin kalimutan, minamahal, idaan ang ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information at lagi nating suportahan yung ating radio at TV program. Tunay po, minamahal, talaga marami pong natutulungan dyan dahil lalo na, marami sa ating mga minamahal na kapatid na niligtas lang dahil sa ating TV at radio program, minamahal. Lalo na sa ating mga kababayan na grabing kabalisaan, lalo na sa mga pangyayaring ito, minamahal, lalo na sa mga lugar na kung saan sinalanta, minamahal, talagang tulala ang mga yan, minamahal, sa grabing sakit ng pangyayari, minamahal. At sa grabe, hindi sila makatulog kapag kailang buksan ng radyo at TV, minamahal, kailang mapanood ang gawain ng pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Sila ay mahipo ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Kaya lagi natin suportahan ang ating radio TV program. At huwag din kalimutan, minamahal, manood sa ating TV program every Saturday po sa PTV 8, minamahal. Alas 10:30 ng gabi ng Sabado hanggang alas 12 ng hating gabi. Ang nangangaral po dyan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida, ganoon din ang ating Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Tayo lubos sa pinagpala talaga dahil sa kanilang mga dakilang aral, minamahal. At ating laging masasariwa ang mga kanilang mga pangaral. At ganoon din, papanood sa ating mga anak upang sila din makita nila kung gaano lubos na pinagpala ng pinakamamahal Panginoon upang sila din man talaga ay mahipo na ganoon tayo kapalad sa kanilang mga pangaral. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatid na nais maliwanagan sa mga bagay-bagay may problema, hallelujah, ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede pong sumangguni sa ating beloved sisters information at handa po nila kayong paglingkuran. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, na may guys na panalangin, right after po ng closing prayer, meron pong lay hands, minamahal. At ganoon din sa ating mga beloved adult choir, meron pong practice right after po ng ating closing prayer. Ating beloved adult choir, may practice po right after ng closing prayer, maging ating beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At kung ating meron pong karagdagang announcement, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
At tayo po tumayo na po, minamahal, upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Ang kapurihan pagpapasalamat tanging sa pinakamamahal Panginoon po lamang sa tagumpay ng ating magdamagang pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon upang pasalamatan ng dakilang Diyos sa mga bagay na ito, minamahal, ating beloved elder.